Hello, hello, hello. Mega love shout out everyone. Today is Sunday. Happy Sunday everyone sa ating mga tugangers, sa ating mga katimdungaw, sa ating katim BLDG. Ayan, salamat sa inyong pagpunta ngayong araw or gabi dyan sa Pilipinas. Saan man ang sulok ng mundo kayo naroroon. Ayan, happy Sunday. At ngayon may iba ang ating live stream tonight. And ano, ating live stream ay isang konsyerto na para sa ating Charity Foundation ng Tindungaw. Ayan, pangungunahan ng ating kaibigan or katimtugang natin na si Tugang Kuya Aigen Amazing Mami. Yung mga katindungaw natin na gustong umakyat para maging co-host, pwede at welcome kayo kung nandyan na yung ibang mga katim natin dyan na tindungaw. Pwede and welcome kayo sa taas. Sampo pwede. Ayan, pwedeng maging co-host. Ayan, mag-uumpisa. Ikaw na. Ayan. At, okay. Basa ako. Thank you guys sa mga nandyan sa Tindungaw, Tuntugang, especially sa Tindungaw. At itong konserto na ito ay para sa ating foundation. Pinagsanib ang Tintugang sa Kaantin Dungaw Foundation. Ayan. Alam nyo guys, talagang ninenervyos ako. Nervous ako. Hindi kasi ito first time kong charity concert o pura-pura ang gagawin natin. Ayan. Sige, Tugang Boss Glide. Ayan. Ang magiging natin, co-host din si Kuya IG, ang ating Tugang from Team Tugang. Yahoo! Thank you so much sa guys, pa-share ng aking live stream sa ating team, sa Team Dungaw. Ayan, wait lang. At kailangan natin ma-share natin yung ating live stream sa GC. And share guys sa mga community ninyo para mas marami tayo, mas maganda. Ayan. Alam ko tulog pa si Tugang Kakusa, ang ating founder sa Team Dungaw. Kung sino ang representative na pwedeng akyat kayo guys. May nakapin dyan na ayan. Ating mananalangin muna tayo sa ating event na to. Nakamute ka, Ate Melinda. Melinda Lozon. Alam manay. Hello, mega love shout and welcome. Ay, tigmute ko kasi pumasok siya na may echo. Ayan. Sorry po, napindot ko kasi akala ko yung YouTube name, yung pala StreamYard na pala. Okay. Lolo ko yung umpisa tayo, Tugang Amazing Mami, sa ating panalangin. Mag-umpisa na tayo guys para hindi na tayo ng oras kasi ang tema ngayon is konsyerto para sa charity for a cause natin. Ayan. Paki-focus si Amazing Mom. Ladies and gentlemen, opening prayer by Amazing Mommy of Italy. Ayan, from Team Tugang. Ayan, guys, put ourselves in the presence of God in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord God, we praise and thank you, Lord God, for all the blessings na ipinagkaloob niyo sa amin. We thank you so much, Lord God, dahil isa na naman pong pagkakataon na kami po ay makakapagbigay ng tulong sa aming mga kababayan, Lord God, through this charity concert, Lord God, ni Manay Bicolana Española. Lord God, hinihiling namin na maging isang successful, na bigyan nyo kami ng lakas, ng strength and talent, Lord God, na ma-share namin yung talent and yung aming generosity, Lord God, sa kaibuturan ng aming puso, Lord God. Pagpalain niyo po, Lord God, ang lahat ng magbibigay ng kanilang blessings, na mag-share ng kanilang blessings, Lord God, para makatulong po kami sa beneficiaries ng concert na ito, Lord God. We ask this through your Son, Jesus Christ, our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen. Spirit. So, good morning sa lahat. Teka lang, palit ako na. Amen. May feeling lang yung ko, prayer. Para makapag-umpisa so, good morning sa lahat. Teka lang, palit ako na. Amen. Ayun, nagpi-feedback tayo. What's going on? All right. Stand by. Intro mo na. Presenting from the land of promise, the land of Mindanao, Team Tugang. Stand by. Intro mo na. May iko saglit. Presenting from the land of promise, the land of Mindanao, Team Tugang. Saglit mga kapatid ha, saan yung iko? Tingnan natin. May iko saglit. Okay, birada. Presenting from the land of promise once again, the city of Golden Principe, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, but born a pure Bulanon from the island of Panahon in southern Leyte, Philippines, ang iyong co-host for tonight, Kuya IG. Maganda. Gabi Pilipinas! Magandang afternoon Europa! Magandang hapon Middle East! Good morning America, Canada! Sa ngalan ng Team Tugang, Bicolana, Espanyola, RPTV Madrid, Super Friends, and Team Dungaw, this is your co-host, Kuya IG. Ayan. Thank you so much, Kuya IG. Amazing Mommy and Melinda Luzon. Mega lang shout out and thank you for coming and come here. Ayan. May isa na tayong bisita from, I think, from Dungaw. Melinda Luzon. Pwede ka pong magsalita. Ayan. Doon ko ata. Sabi po ni Sir kasi, si Sir Kako sa nung sinabi ni Sir Jabar, May nag-iiyak po. Wait lang po, Manay, Sis Melinda Luzon, bawal po kasing, baka masipa tayo, may umiiyak na bata. Mag-headset siguro po, Melinda, may headset ka? Marge TV, may galaw shout out and thank you. Ay, sa Team Dungaw, thank you so much for coming, guys. May headset ka, Melinda? May baby po, may umiiyak, bawal po yan. Oo, may background kasi na bata umiyak. Myla de los Santos, Tamsakdan, may galaw shout out. Guys, Krong, thank you. Guys, hindi ko maisa-isa. Lahat ng mga nagbabakas dyan kasi iba itong live stream na to. Ayan, nasaan na yung mga pre-representative ng ating Team Dungaw dyan na pwedeng umakyat? At wala pa naman tayong kakanta. Thank you so much, Myla de Luzon, watching from Kuwait. Thank you so much, Waka. Thank you. Okay na po? Okay na? Ayan. Sis Melinda Luzon, ano pong sabi? narinig niyo na po ako. Yan. Oh, Clara na. Sige, nalaglag. Nahulog siya. Nalaglag. Guards TV, nag-galap shout out. Thank you so much, guys. Siguro na muna, si Amazing Mommy muna siguro ang mag-opening ng kanta. At least nandyan ka na sa taas, Tugang. Ready? Ayan, wala pa tayong siguro yung mga singer natin. Wala pa ready. Pero maraming darating, guys. Kaya pakishare naman ng ating live stream. At Para sa mga kararating lang, Bicolana, ano ba itong LS mo ngayon? Kakaibang LS ngayong gabi. LS, guys, kasi is charity concert for a cause na may mapupuntahan ng ating ano yung malilikom natin. Mayroon kaming Gcash na nakalagay dyan sa sa screen. Kung ayaw nyong magpalipat, pwede kayo through by Gcash para may matulungan kami or tayo.
sa Pilipinas na nangangailangan. Maraming mapupuntahan itong ginagawa naming charity concert nito sa pangunguna ni Tugang Kakusa TV. At marami pang iba. Andyan marami kaming members, guys. Itong concert na ito, sana tuloy-tuloy ito para mas marami kaming matulungan. At yung mga may mabubuting puso na hindi naman sa nagsusupra, kung gustong mag-share ng konting sabi nga niyan, kahit piso, pag naipon, marami na. At maraming mapupuntahan, guys. Hindi kami, kumaga si Tugang Kakusa is yung sweldo niya sa YT, talagang tinutulong niya. Then, mayroon mga nag-aambag na hindi naman hindi naman sobrang sobra, pero at least makakatulong, maipon yon. Mayroon kaming mabibigyan every na may na lumalapit sa amin, sa grupo namin. Kasi is ni Tugang Kakusa TV is Dungaw Charity Foundation ang kanyang tinatag. Marami ng member. Kung gusto ninyong sumali sa amin, welcome po kayo sa amin. At kung ayaw naman, pwede kayong tumulong kung gusto ninyong tumulong. Yung sa loob nyo ba na pagtulong. Thank you. Ninenervous talaga ako, guys. Parang iba tong live ko. Sorry talaga. Sorry. Alam ko, tsaka masama talaga yung katawan ko ngayon. Kaya pagpasensyahan nyo na parang nawawala ako. Ayan. And alam ko, siguro natutulog pa yung sa Tindungaw. Yung mga officer, yung mga founder ng si Kakusa TV is from US. Alam ko natutulog. Pero yung mga nasa Pilipinas, guys, pwede kayong umakyat. At mayroon kaming dyan, guys, Dungaw Charity Foundation GCash, mayroon dyan sa screen namin, at pwede kayong magpalipad or members, ibibigay natin yan, guys. Yung maiipon ko dito or may palipad dito, members today na live stream, guys, ibibigay ko at wala akong kukunin dyan. Kahit kumuha si YT, ibibigay ko yan sa Tindungaw. All right. Yeah. Okay. Thank you so much ating presidente, secretary, treasurer, auditor, programmer, sergeant at arms, police, tanod, at saka lahat. Bicolana Espanyola, ikaw na. Yes. So, diba, sobrang malaking pasasalamat din ko, Kuya ID, dahil alam nyo, yung mga ganitong charity concert ay isang malaking bagay para makatulong sa, lalong-lalo na yung talagang sa mga beneficiaries, kasi iba-iba din naman yung mga beneficiaries ng mga ganitong charity concert. And sabi nga nila, the more you give, di ba, parang mas malalo kang pinagpapala, di ba? So, huwag tayong mahiya na mag-share ng blessings, maliit man yan, malaki, basta bukal sa ating mga kalooban. Talagang malaking tulong yan. Pag yan ipinagsama-sama, isang napakalaking tulong yan para doon sa beneficiaries ng mga charity concerts na to. So yun, Mami, si Twinnie Mom in UK, ayan, thank you, nandyan siya. Thank you so much, Coach Gapa. Thank you so much, guys, sa mga team ni Mami Snow Vlog. Hindi ko kayo maisa-isa kasi mayroon tayong mga bisita. Hindi pa lang dumarating, nakapila ang mga singer natin na magagagaling. Yes. At hindi ako kakanta. Normal na live ko, kakanta. Sabi ko lang kasi wala talaga kayong choice kundi kumanta ako. Pero ngayon, hindi na muna ako kakanta, nakakahiya. Yeah. So, nandyan si pasalamatan natin ang mga lahat na nandito. Nandito si Twinnie Mom in UK. Nakita ko to siya nag-LS kagabi. Nandito si Adorable, Ate Susie, Bibi Ko, Boss Gloet Channel, Brian Pacquiao, Connie B, Guards TV, Jenelyn Kurt Vlog, Jerry Rariza, Jover Alquiza Vlog, Kakusa TV, Krong Vlogger, Myla de los Santos, wala pang jacket si Mama May Cares Vlog, Melinda Luzon, Mylene Angelo 18, Myra, asan ako? Merna Labajo, and Victoria Montelia Morinho. Yan, at sa lahat ng mga nakabidyo dyan, thank you so much sa mga nag-share sa ating kakaibang live streaming ngayong gabi. Thank you so much mga kapatid. Maya-maya po i-recap ko lang yung sinabi ni Bicolana na napakahaba pero ang ganda
ang ganda ng message, ang ganda ng layunin. Itong, kung may malilikom na donation para sa isang papuntahan nilang foundation, mga kapatid, kung saan sila ay maraming natulungan at marami pang tutulungan sa ngalan ninyo nating lahat, na ika nga sinabi na walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Joke lang. Oh, wala akong masasabi. Walang pumasok sa isip ko, mga kapatid. Yun na. Oh. So kung gusto nyo, awitan kayo maya-maya. Asa na yung mga natin nag-make up pa. Oh. Relax na kayo dyan. Makinig tayo ng mga magandang musika sa ating mga nagbo-volunteer na mga may talent na galing din sa itaas. Oo. Kasi yung talent nila, mga kapatid, hindi mababayaran ng pira, kundi mababayaran ng pagmamahal sa isa't isa. Amen? Amen! Oh, so hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa, mga kaibigan. Simulan na natin. Since nandito sa taas ang ating amazing mom. Siya ang mom. Kaibigan, usap tayo. Ay, hindi ko pala to ilis. Kaibigan, amazing mom, handa ka na ba? Uy, baby ko, BG Manay. Why, BG? Ayan, mayroon dyan, guys, mayroon dyan, mayroon dyan, StreamYard, hagdan, akyat kayo, yung mga aakyat. Ayan, thank you so much. Huwag kayong mahiya dyan, guys. Akyat kayo. Habang wala pa tayong mga bisita na first time na pupunta sa aking bahay, ayan, akyat na para ma-commute namin or ma-entertain namin dito sa taas habang wala pa tayong nakapila. Ayan. Thank you sa representative ng Team Dungaw, please. Akyat na kayo. Ayan. Thank you. Ayan, thank you sa mga new members. Ayan. Ang dami nagpa-members sa Salamat, guys. Sa Team Dungaw, guys, yung mga moderator natin, please, pakisip na lang. At bago kailangan kong makita natin. And thank you also, Miss Maylin Angelo 18, ang ating pambansang moderator na nag-moderate dyan sa baba. Nagbababa po siya ng mga bahay ng mga guys, pakisuportaan na lang din yung mga binaba niyang bahay. Amazing ma'am, handa ka na ba? Ikaw yung unang ikaw yung opening guest. Hindi lang sa prayer, kundi pala sa mga praises. Praises namin, pumalakpak kami, kagaya ni Nursery. Naku, pumalakpak yan. Pag Nursery, yung mga talents mo, mo dito, baka pwedeng pakatayin, kahit 2-3 kanta para sa isang concert for a cause. Ladies and gentlemen, ibalik ko kayo kay Amazing Mom. Tony, akyat. Ayun, thank you so much, Kuya IG. Ayan, ang aking mga Junakis andito na. Ayan, magiging ko din sila, viewers. Anyways, guys, sabi nga nila, kahit na, ayun, teka lang po, nalaglag ang aking camera. Pag natatouch, yun. Mahirap matouch. Sabi nga nila, guys, kapag tutulong ka ng bukal sa kalooban mo, pinagpapala yan. So, ano man ang ating kayang ibigay, maliit man yan, financial man yan, talent man yan, services man yan, basta buong puso nating inaalay sa ating mga kababayan or sa ating Panginoon, yung talent na ibinibigay niya sa atin, ay sinishare natin yan, lalo tayong pagpapalan. And I'm glad na makatulong sa paraan na kaya ko, in my own talent, sa aking paraan na sa pamamagitan nito ay makapag-share ako. Yun. Ang dami kong hanash. Pasensya na mga guys, pagpasensyaan nyo na rin yung boses ko ha, kung hindi ma-meet ng inyong standard. Hindi pa tayo professional. So, yun. Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan ang nilikha
Sulyap ng iyong kagandahan. Ika'y hanap sa tuwina nitong pusong ikaw lamang ang saya. Sa ganda ng umaga, nangungulila sa'yo sinta. Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan ang nilikha mong kariktan. Sulyap ng iyong kagandahan. Ika'y hanap sa tuwina, sa kapwa ko ika'y laging nadarama. Sa iyong mga likha, hangad pa ring masdan ang iyong mukha. Ikaw ang aking tanging yaman na di lusang masumpungan ang nilikha mong kariktan. Sulyap ng iyong kagandahan. Ayun, thank you so much. Yan, ladies and gentlemen, amazing ma'am. Amazing ma'am. Kasi Ha? iba yung nasa isip kong kakantahin ko. Tapos ito yung, kaya parang medyo nawindang ako. Windag Ito, ako. Ganon talaga ang buhay, kapatid. Minsan, mayroon tayong gustong gawin, pero may mga bumabagabag. Oo. Pero kung intindihin natin ang pagkanta mo sa simula, medyo hindi mo nakuha hanggang sa gitna, unti-unti mo nang naramdaman na tama ba yung ginawa ko? Ituloy ko ba ito? Hanggang sa dulo, nakuha mo ang tono. Ganon din sa buhay natin, mga kapatid. Sa Dungaw Foundation, nung nagsimula sila, sabi na, kaya pa kaya natin? May susuporta kaya sa atin? Maging successful kaya ang natin? May mga tuwad, may mga bash sa kanila, pero focus sila. Kagaya mo, focus, kapatid. Ganyan, mga kapatid. Kung sa tingin niyo ito ay ikagaganda, ikabubuti sa lahat, ituloy nyo lang. Amen! Amen! Oh, so hingang malalim habang paakyat pa si Jabarski, nandiyan na si Jabarski. Akyat na kayo, mga kapatid, mga team Dungaw, ha, na at least mayroon diyan sa taas na magsa-shout out sa mga nagpalipad ng GCash. Guys, wag niyong kalimutan. Yung iba kasi nahiya magpalipad ng ng mga dollar, mga mga currency nila. May GCash po tayo sa baba. Hindi nakakaltasan ni YT. Direct to the yan. Wag kayong mag-alala, mga kapatid. Lahat na iyan ay mapunta sa tamang papuntahan. Amen!
Amen. Oh, amazing ma'am. Hinga ng konti habang nag-antay pa tayo ng iba nating mga singers para sa next song mo, kapatid. Teka lang Kuya AJ, yung aking Ayan, sige, amazing. Mag-shoutout ako. Magsalita ka lang dyan, Tugang, ha? Thank you so much, Don Ryan. Thank you sa pag-share, guys. Pa-share naman sa Team Dungaw, Kadunga Vlog, Adorable Jabarski. Tugang, akyat sino sa mga representative dyan sa Team Dungaw, guys. At mayroon Gcash dyan sa screen. Hindi ko na ipipin. Ang nakapin dyan yung hagdanan na yung gustong umakyat, guys. Ayan, thank you so much. At yung mga hindi nakakaalam, guys, itong charity concert for ACOS, guys, ay sa pamumuno ni Tugang Kakusa TV. Ang dami namin. Hindi ko na maisa-isa. Basta si Tugang Kakusa ang pinaka-founder ng aming foundation, charity foundation. At hindi kayo, kumbaga, yung pera na ibibigay ninyo, pa-member man yan, or super chat dito sa aking live, ibibigay ko yan. At kahit kaltasan niya ni YouTube, ibibigay ko yan sa foundation. Kaya maraming salamat sa nagpa-member kanina. At yung gusto niyang Gcash, mayroon dyan number diretso na kay Carla. Pwede po kayo magpadala kahit konting pera, malaking tulong na po yan sa ating mga nangangailang at hirap sa buhay. Ayan. Thank you guys. All right. Wala pang ayan na, bumalik ng ating mga ganyan ako mag-warm up, mga kapatid. Kailangan mo hugutin galing sa ilalim. Huwag yung sobrang hugot, baka plima ang lumabas. talaga ako ganyan. Alam niyo ni Kuya IG na pagka kumakanta ako, talagang kinakabahan talaga ako. Alam nyo guys, ito si Amazing Ma'am, ang ganda ng mga kanta niya, yung mga kapanahon na natin, Lord's Rain, nung tayo ay nagsimulang nabasted. Yan, mga ganyan. Yan, thank you so much, Quintong Osesero. Tiguro taga Osesero siya ang taga Australia. Osesero from Team Tugang. Yahoo, guys. Thank you so much. Thank you. Oh my goodness. Ayun, nandyan na ang pinakagwapo natin kami. Salamat kasi hindi pa talaga ako nagbihis kuan, Eugene. Ang ating pinakagwapo Tugang, Yahoo. All the way from Basa Tagaluzon. Calabarzon, Eugene Paranyel! Oh my God. Ano nangyari? Kinabahan na ako. Hindi ko narating sa tagpuan natin, sabay ganon. Atakihin ako sa'yo eh. Ayan, Team ko! Shout out! Oh my God! Kahit hindi ko... Ay, salamat. Ito. Ito, may na tayo. Ay, salamat. Suporta lang po, suporta. Naku, ito taga Yuki ka, Betlog, no? Yeah. May nagpalipad UK. Tugang. Shout out muna natin si Mama May Cares. Mama May. Ayan, Mama Care. Mama Mi, taga ano yan manay? Taga sa amin yan manay. Pinsang ko yan. Pinapunta ko yan dito. Talaga. Ayan. Sige. Betlog, ikaw ba ay nurse? Hindi. Anong betlog? Betlog naman to. Hindi ako nurse. Kasi ang kinis kasi ng kutis mo parang sa mga medicine, mga ganyan. Alam mo, itlog talaga. Limang pagkain lang. Ayan, hindi na natin patagaling mga Tugang, mga kadungaw. Mayroon na tayong guest. Ayan, pasalamat tayo kay Bibitlog kahit na wala talagang formal na invitation. Pumunta siya dito sa aking live ngayon. Ayan, umakyat talaga. Yan ang gusto ko guys. Hindi na kailangan alukin. Mayroon na dyan, pindutin na lang. Shout out, Alfred Banga! Huwag ka mo nang bumaba, Amazing Ma'am. Kanta ka pa isa. Kasi nag-warm up ka sa baba kanya. Diyan ka lang, Amazing Ma'am. Diyan ka lang. 10 tayo dito, 10. 5 pa lang, kulang pa ng 5. 5 pa 5. Ako lang ang bababa host kasi
Hindi ko pa alam kung... Ako din, bababa din ako pagkatapos-tapos. Nagbabaan na. Sir Alfred at saka Jabarski, akyat na kayo. Private. Dear Manay. Manay, itong sabi niya, Dear Manay. Ha ha. Kumanta ka muna bago ka bababa, kapatid. Ha ha. Yung confident mo. Mamaya na lang siguro. Sige, pagbigyan natin. Kasi tayo ang magtatapos nito, one to sawa to eh. Alam mo naman, 12 hours to, 12 hours. Uy, dapat kumanta kayo dito ngayon, Vivitlog at saka Eugene. Tapos mamaya, kanta ulit kasi iba na naman yung pupunta mamaya, mga kapatid. Sige, sige. Kasi yung mga nandito, matutulog na to mamaya. Sige, mag-hide lang ako. Huwag kang mag-hide, Kuya IG. Huwag kang mag-hide. Diyan ka lang. Welcome natin ang ating kaibigan, Vivitlog from UK, guys. Ang ating bisita ngayon, ang unang, kasi si Amazing Mommy, always na yan sa aming mga channel sa Team Tugang, nasa Team Tugang yan. Ayan, pati yan si Eugene Paranyal, Team Tugang din yan. Tapos Team Dungaw, ayan. Bibigyan natin ng daan ang ating special na bisita din from UK, guys. At yung mga... Yahoo! Bitlog! Hindi, Bitlog talaga. Tawag ka... Sorry, mag-BB. Kuya IG Bitlog. Lolo ko talaga ito si Kuya IG. Hindi, ganun talaga ang tawag ko. Hindi mo na siya Bitlog eh. Hindi, ganun ang tawag ko sa kanya. Alam niyo, pag mag-LS ito siya, bigyan ko lang ng background yung mga nasa baba, baka hindi nyo pa nadikit ito si co-host. Co-host na lang yung tawag ko sa kanya. Ang hirap magsalita ng ito si co-host, mga kapatid. Pakibaba na lang din yung kung may kayo ha. Bikola na kung nasa nyo, nasa... Ito siya pag mag-LS, mga kapatid. Iba to siya. It's-a-challenge sa'yo nasa baba. Request kayo, guys. Ganyan siya. Wala siyang script kanta. It's-a-challenge mo. Request kayo, kakantahin ko. Hindi niya alam na nakikinig lang ako sa baba kasi doon ako nangunguha ng kanta, nakakantahin ko sa bahay ko. So palakpakan po natin, ladies and gentlemen, all the way from United Kingdom, Vivitlog. Narinig niyo ako, ha? Ayan, thank you so much. Yes, co-host. Yeah. Thank you. Mag-enjoy po tayo. Suportahan po natin yung mga ganitong foundation para makatulong po tayo sa kapwa. Yan. Fill up the door and turn the lights down low. And put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be a man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Lock the door and turn the lights down low. And put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be a man. Yan, shoutout po sa lahat ng nandito. Salamat po sa pagsuporta nyo kay Bicolana, Espanyola at sa pamilya nila. Thank you ever since po talaga nakasuporta ako dito sa channel na ito. Yan. Kahit walang imbitasyon, imbitahin mo sarili mo. Ain't nobody ever loved nobody
the way that I love you. We're alone now, you don't know how long I wanted to lock the door and turn the lights down low and put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt the feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Yeah! Sige ng sige. Salamat po sa mga dumikit sa akin. Babalikan ko po kayo. Yan. Thank you. Ayan. So much. Grabe. Salamat. Pwede Grabe, siguro parang one, kapatid, David Log, Ano? mga one more song or two. So, O sige, okay lang. Basta supportan naman ako eh. Guys, sa mga singer natin, ayan, 2 to 3 songs guys, kasi marami tayong mga bisita din. Ayan, O, salamat sige. sa mga Thank you, Tugang Alfred Banga. Welcome, Tugang. Shoutout po sa inyong lahat, Kuya IG, Sir Bibet Vlog, and Sir Eugene, at sa ating host, Yes. Manay Bicolana Espanyola. Shoutout po sa lahat po ng sumusuporta sa Dungaw Foundation po. Salamat po. Shoutout din sa inyo, Team Dungaw host, Alfred, at saka lahat dyan sa baba. Yung mga karating lang, standby lang po. Marami pang kakantahin ng ating mga guest ngayon. At saka sa mga hindi pa nakadikit kay Bebetlog ay dikitan na po natin. Asan na yung bahay niya? Saglit lang ha. Ibaba ni Kuya IJ yung bahay niya. Pinababa po ni Ma'am Maylin Anghelo. At yun, sa mga katim Dungaw ko dyan, huwag niyo pong kalimutan yung ating mga guest singers na dikitan po natin. Ano po? Yun. Bilang suporta rin natin sa kanila. Yes, pa-support. Sige, tuloy po natin Bebetlog, para... tuloy na. Okay, thank you. Shout out, Gainalin Saraga. Shout out. Ayan, thank you, Sharon Han, sa iyong palipad. Okay, para po sa inyo, pangalawang kanta. Ayan. Yan, huwag po natin kalimutan suportahan ang mga ganitong mga channel. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see that spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Sige na, sige, magdikitan lang po tayo. Enjoyin po nating araw na to habang ito po'y ginaganap. Concert for a Cause. Magdikitan lang po tayo. Dungaw Charity Foundation. Kung ayaw nyo po magpalipad, pwede po kayong magpadala sa GCash. Ayaw nyo po magpalipad, pwede po kayong magpadala sa GCash. Umi-echo. Fly me to the moon and let me play among the stars.
Let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. In other words, I love you. Ayan. Sige na, sige. Yan, ladies and gentlemen, Vivid Log. Wow. Lahat ng mga napansin ko kumanta ng mga ganyan, may mga itsura. No? Bakit naman? Siguro hindi ako bagay niyan kasi tingnan mo sila, The Leanings, sino ba yung kumanta dyan, nag-revise niyan? May mga ganyan. Oh, paano naman kami? Oh, fly me to the moon. Mawala ako. Oo, hindi to Yan. hindi to bagay sa akin mga ganito pag ako kakanta na ganyan. Siguro yan yung mga hinahanap ng mga ang daming pamalakpak. Parang naputol yung mga ano. Ay, may mga Sunny Boy channel, mag-love shout out. Mamaya baka akyat diyan si Sunny Boy. So, bago ka mag-last song, Bebetlog, or may last song ka pa ba? Sige, sige. May ano ka ba? Anyayahan mo rin yung mga tao sa sa kailan yung LS mo or promote your channel. Yan lang ang ibigay namin sa iyo, ang pagmamahal. Ganyan. Ayan, okay. Alright. Guys, niya guys. Ayan, yung mga nandun sa baba na binababa ng ating moderator na ni si Mylene. Pasensya guys kung hindi namin maisa-isa yung mga nagta-type dyan. Mag-type lang kayo to support sa amin o sa atin para sa atin itong guys na ginagawa namin. Ayan, hindi ito normal na live stream guys kasi may mga bisita tayo nakakanta kaya hindi na talaga ma-accommodate o shout out lahat ng ating mga bisita. Okay? Kaya pagpasensya, next time lahat nan babasahin. Standby lang, G. Santos ha. Yes, Yeah. ano po, invite po ako ni Ma'am Amazing Mami po. Ay, okay. Ay, salamat po, Sir Jay Santos. Thank you so much po. Diyan ka lang, G, ha? Okay po, no problem po, no problem. So, bago natin pasilitain si ang Team Dungaw na president at saka ano bang posisyon ni Eugene. Eugene, co-founder pala itong ganyan lang ang forma, transporter na co-founder pa. Ay, yabang. Oy, saglit lang, humaya na kayo. Tapusin natin si Bibitlog. Yes. Ayan. Okay, one more song guys para sa atin lahat. And promote your channel, please. Channel. Ayan. Yan. Okay. Maraming salamat po sa inyo. Suportahan po natin. Again, nire-request ko lang po sa inyo. Magsuportahan po natin yung mga ganitong klaseng mga channels na talagang sumusuporta sa mga foundation, sa mga nangangailangan. Katulad ng channel ko din, BVetlog, which is Best Vlog, Encourage, Trip, Love, Objective, and Giving. So, iyan ang ibig sabihin ng BVetlog. Ang channel na ito ay tumutulong talaga sa mga nangangailangan sa Pinas, yung mga nasalanta ng lindol, bagyo, nagkaroon ng COVID, nagkaroon ng cancer, kahit papano. So, lahat po ng kinikita ng channel ng BVetlog ay binibigay natin doon. Ayan. Maraming salamat sa inyo. This is my last song. Okay. Yun. Thank you so much, sir, sa mga adhikain mo. Yeah. Thank you so much po. Ano ulit yung ibig sabihin ng Bibitlog? Best? Ang ibig sabihin ng BVetlog ay kasi lahat tayo ay vlogger. So, naghahanap ako ng best na ipopost ko. Yung yung BV is vlogging.
Yung E is encourage kasi gusto ko yung mga tao, tinuturuan ko kung anong tama ang ginagawa sa pag-YT. And then trip, mahilig akong mag-travel dito sa UK, sa London. Yung L is love kasi lahat ng mga kinikita ng channel ko, ipinamimigay ko. Siyempre abono pa. And then objective, ang objective ng channel ko ay makapagpaligaya, makatulong at kung anong kaya. And of course, giving, kung anong kayang ibigay, please, wag po tayong mahiya. Hindi po yung palakihan ng pera. Kung ano lang po ang kaya. Yes. Tama po. Yes, tama. Wow, palakpakan natin. Yan. Uy, IG, shout out! Love lang yung nakuha ko. Love. Love you. Alright. Sige, repeat lang ko. Thank you, Bibit mo sa magandang aditain mo. Thank you so much. Salamat, Bicolana. Lahat tayo gustong tumulong sa malait man na paraan yan, hindi palakihan, di ba? Oo, tama yan. Hindi naman tayo Wag po. mayayaman. At least nagagawa natin mag-share ng blessings sa iba. Okay? Tama. Wag po tayong mahiya. Correct. Okay, salamat po. Ito po yung last song ko bago po ako magpaalam. Congratulations sa mga nag-organize nito. Hindi ako inimbita pero nakita ko lang na may plano ito si Bicolana na itong grupo nyo na mag fundraising concert for a cause. Kaya umakyat ako kaagad. Ay, thank you so much naman. Ayan. Yan. The best ka kasi invite talaga. Gusto ko talaga yung mga ganyan na kahit hindi i-invite dahil may Yahoo! Alright! You're the man, Daddy Clog! Kung meron tayong maitutulong, itulong na natin, huwag natin paghintayin yung nangangailangan. Ganun lang naman. Yeah, yun. shout out Pag ako wala, sa wala. TV! Ayan. Okay. Okay. Salamat po. Ito po yung last song ko bago ako magpaalam. Thank you so much sa inyong lahat, mga host, co-host, at saka sa mga bisita sa baba. Yan. Okay, gitara tayo. Wow. Thank you, Gainaline. I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. There are mirrors. I don't want to talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Mama, my heart. Oh, my heart. The sky in the sky don't mean nothing to you. There are mirrors. I don't want to talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer,
If I stay here just to live to my heart, whoa, my heart, my heart, oh, my heart. Yan. Enjoy lang po tayo ngayon. Yan. Huwag po natin kalimutan kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa BVatlog channel. Ayan po yung aking channel. Nasa taas po. Yan. Napakasarap po talagang tumulong kahit na sa maliit. I don't want to talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart, my heart, oh, my heart. Kahit na maliit na bagay lang, yan, itulong po natin kung hindi naman natin kailangan or extra naman po yun. Diba? Mapapalain tayo ng Diyos kasi maraming, yung maliit na bagay na yun, napakalaki na ng halaga sa iba. Kaya napakasarap kahit na maliit na bagay, makatulong tayo sa kapwa natin. Makakapagpasaya pa tayo, di ba? Sa sarili natin, luluwag yung ating buhay dahil maliit lang na bagay, ang laking galak sa ibang tao nun. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. That is my last song. And take it away. Ako po'y lilisan na. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you so much, BVatlog. Thank you. Salamat sa pagpaunlak. Thank you so much po, sir. Thank you so much, Sir BVatlog. Thank you so much sa inyong lahat. Ates, BVatlog. Okay, thank you so much. So guys, sa mga may mga talent kagaya ni BVatlog at saka sa mga nandito sa baba, kayong lahat ay inanyayahan naming share with your talent. At least siguro 2 to 3 songs just to ang maibigay lang din namin sa inyo ang pagmamahal ay ang pagdikit. Ganyan. So bago tayo magpatuloy, bago i-introduce ni Amazing Ma'am ang ating next guest, ay sino ba yung nauna? Si Jay pala, no? Tapos si Sunny Boy. So QQ lang tayo mga kapatid, ha. Huwag kayong mag-alala hanggang 10 ang pilahan dito. So Okay. ibigay muna natin ang mikropono kay Dungaw President Alfred Banga. Ayun. Baka may gusto kang sabihin, kapatid. Sige po. Ayan. Sis, may galaw shoutout sis, Tatoy's Vlog, awasawa ni Tugang ako sa TV. Ayan, may galaw shoutout and thank you for coming, sis. Ayun. May galabi shoutout po, Ma'am Eva. Yan lang ang Shout out sabihin. Tatoy Vlog. Ayun, at siguro, Ate Tits. Ayan, Juven Charity magsalita Adventure lang Vlog. po ako. Bilang presidente ng aming foundation, sa ngayon pa lang po, advance na ako nagpapasalamat sa lahat, sa lahat ng sumusuporta in behalf ng ating mga founder sa Sir Kakao sa TV, of course. Sir Eugene Paranyal, Sir Jabarski Vlog. Yan, at yung iba po, sila Tol Jober Alquesa, ang aming godfather from Taiwan chapter ng Dungaw Foundation. Thank you so much po. At sa lahat po ng mga nandito, sa mga guest singers natin, thank you so much po. At yun nga, yung sinasabi kanina ni Sir BVatlog, yung kahit yung maliit na paraan, yung pag-share ninyo ng talent at ng
malaking tulong po yan, malaking bagay sa ating adhikain. Ika nga, sabi nga, a small action can have a huge impact. Or shall I say, a small amount. Dahil yun nga, nandito nga tayo sa Concert for a Cause because we are collecting some dagdag na pondo o extra fund para kasi dumarami na yung ating mga tinutulungan. Ano po? Yun nga sinasabi ko kanina na ay kahapon pa Mga guest. na kahit 5 piso, 10 piso, napakalaking bagay po yan pag pinagsama-sama natin, ano. So maraming salamat po in advance po. Thank you so much. At sa lahat po ng mga nasa ibaba, sobrang salamat po sa suporta. Lalong-lalo na rin sa ating host. Yun lang po, Kuya IG. Salamat po. Thank you so much, President Alfred Banga. Now, co-founder Eugene, baka may gusto kang sabihin. Yahoo! Mga ganyan. Yahoo! Alright! Tapos na! Ay, tapos na? Ayan, siyempre bilang isang co-founder ng Dungaw Foundation, siyempre, ito yung hangad ni Sir Cacosa o nais ni Sir Cacosa na makatulong tayo sa ating mga sa kapwa natin dito sa Pilipinas, hindi lang dito sa Pilipinas pati sa ibang bansa. At katulad sa US, meron na rin siyang mga natutulungan. So ayun, at nagpapasalamat din ako kay Manay Bicolan Espanyola na ayan pumayag siya na dito ganapin yung isang araw na concert. Ayan, para sa mga supportive friends natin din sa Team Tugang. So ayan, Baka pwede yung yun lang. Baka pwede yung gawing siyempre, of course, Team Tugang eh. Hindi, kahit Bicolana lang. Kasi sabi ni Alfred na may godfather, baka pwede yung gawing fairy godmother si Bicolana. Fairy godmother. Pwede rin, pwede. Pwede naman na. Very good mother. Good suggestion, Kuya IG. Good suggestion. Tama, Pwede. Kuya IG. So Ikaw, gusto mo maging advisor? Ayun o. On the spot na lang, Kuya IG. On the spot. Dito na tayo. Ngayon, i-introduce ni Amazing Ma'am. Standby lang, Sunny Boy, ha? Standby lang, Sunny Boy. Thank you so much, Nord's Ray, sa pag-bit-bit kay pag-invite kay Sunny Boy. Si Nord's Ray yata ang nag-invite, diba? Nandito yan kanina. Wow! Ang Wow, thank you so much po. Yan. Ay, Auntie Codet! Auntie Hindi pa Codet kumanta Vlog, yung next. Auntie Codet, hindi pa kumanta yung Naku, babalik ka uli, magpalipad ka uli. Hindi pa kumanta yung 10 pounds. Pag-introduce Amazing Ma'am. Yung next natin. Next, Auntie Codet, pakiulit pag pagkanta nitong Auntie Kudet! Auntie Kudet! Ikaw yung walang narito, Auntie Kudet. Shout out, Auntie Kudet. Amazing Ma'am. Sige, go, Amazing. Paki-introduce ang Amazing, ma'am. MB Survivor, Manoy. Nag-love shout out. MB Survivor Vlog. Thank you so much, Manoy, for coming. Joven Charity Adventure Vlog. Shout out po, ha. Ayan, thank you so much po. Ayan. Ako po yung nagpapasalamat dahil yung ating isang guest singer is talagang nagpa-unlock. Nakakatawa na nandito siya. Kasi parang ilang beses ko lang siyang na-meet. Dalawa ko lang. Sabi ko, dinigyan ko man siya. Sabi ko, ay, nung nadikitan ko siya, sabi ko, ay, wala, singer pala siya, sessionista. Ayun, nag-ano siya, kumakanta-kanta talaga siya. Talagang isang professional singer na to si Sir Jay Santos. And sabi Wow! Ay, siguro kapatid siya ni Eric Santos. at saka yung ninong niya si Jimmy Santos. Pamangkin niya si Julian Santos. Alright. Pwede. Ang lolo niya taga Kuya IG, General pwede. Santos. Ano po yun? malamang taga-Santos clan siya. Alright, sige po. Alan Amoy, shout out Alan Amoy. Ang ending nun sa taga General Santos City. Ayun. Talaga siya, nagpa-unlock siya, and then sabi ko nga, baka pwede siyang ma-invite sa isang charity concert.
Tapos sabi niya, tingnan ko kung kaya daw ng ano niya. Tapos sabi niya, oo, okay daw. Tapos kahapon, chinat ko si Mami, si Twinnie Mom in UK. Ayan, pumunta siya dito. Ayan nga siya, nag-member siya kay Manay. Thank Yan, you, thank nakakatuwa, you. di ba? Napaka-supportive nila. Wow, thank you sa pa-member po. Thank you. Talagang sumusuporta sila dahil si Mami Twinnie din po is meron siyang charity, grand live stream naman na lahat Leslie Ligo, mega love shout out. pupunta sa kanyang beneficiaries na si John Ray naman may hydrocephalus, kailangan niya sa kanyang operation. Sana din makapunta tayo. Sa October pa naman yon. Makasupport din tayo sa kanyang grand live. Baba mo lang sa GC, Tugang. Okay po. And of course, ayan, dahil eto na nga, si Sir Jay is from Bahrain. Ayan, nakakatawa. Yes. Sir Jay, pakita ka naman. Ang gwapong-gwapo at machong-macho na si Sir Jay Santos! Ayan. Hello, Jay! Yahoo! Kumusta? Ikaw pala ay taga-Bahrain. Alright, yan. Shoutout po sa iyo, Sir Jay. Thank you so much Shout out po. po sa all of you guys. Thank you, Ay, thank maraming you. salamat po sa pagpaulap. Alright. Thank you, Sir Oh, Jay. it's And of our course, pleasure naman, Jay Santos, sa pagpunta sa aming live stream. Kahit hindi tayo pa magkakakilala, si Amazing Mommy lang ang Oo, kakilala wala ko. naman. Thank Wala you, pa thank problema you. po. At malaking tulong ito para sa amin. Ayan. Hindi Billy G Production. ang kailangan din namin. No? Ayan. So, share your Guys, thank you, thank you. yes. mm. Ibababa Guys, po dikitan natin din yung natin, bahay. guys. Oh, yes. Yung bahay ni Sir Jay, baka pwede namang dikitan natin. Tulong din Yes natin po, sa yes. Mga kadungaw, padikit naman po kay Sir Jay Santos. Okay. And so also with Auntie Codet Vlog UK. Binababa rin po yung kanyang bahay. Ano po? So Hindi, sana mama, madikitan po natin. Nagkamali Auntie pa Codet, si Mami Codet. lumang oh. dikit. Okay, so ladies and gentlemen, all the way from Bahrain, ang ating talentadong Pinoy na hindi lang sa pag-uwaiti, kundi sa pagkakanta din. Ladies and gentlemen, Jay Santos. Alright. This is all to all of you guys. I hope you like it. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Are really you try to fill that void? Or do you need more? In his heart, keeping it to a core. I'm falling. And all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I feel myself I would have been was it time I'll never be there right. Quest to the surface where they can hurt us, but from the shallow now. And the shine, shine, la la la, no. And the shine, shine, la la la, no. And the shine, shine, la la la, no. Far from the shallow now. Oh, why? Oh.
now. In the shine, shine, la la la, Lord. In the shine, shine, la la la, Lord. In the shine, shine, la la la, Lord. Far from the shine, la la, now. Thank you po. Wow, speechless kami. Oo. Grabe. Grabe pag Wow. ano. Oh. Wala Shallow. na. Uwian na daw sila. Oh, uwi na, may nanalo na daw. Intro, ano pa lang to ha? Wala Oo. pa lang ito sila. Wala Okay, pa lang. uwi. Ayan. At by the way, bababa, Manay Bicolana, bababa mo muna po ako ha. At para makakit yung iba nating mga guests. Mayroon pa Hindi, naman. hindi, dyan ka lang. Dyan ka lang. May Oh. tanong pa. Pwede. Oh, kasi ako magluto din ako, marinig yung yung bawang ganyan. Okay Ay, lang yan. Okay lang yan. bakit ako nagtatago? Tinan mo. Hindi ba ako kasi pa- sila Sir Jabarski, baka may sasabihin din si Sir Kako sa TV. Maya. Nandyan yung ano. Apo. Okay, Bababa muna ako, kailangan Kuya din- G, ha? Oo, No? kailangan din Sige umakyat lang po. yung naghawak sa number ng kuan sa GCash para pwede niya sasabihin anytime pag may Pag may, lumilipad tumutunog. opo, Oo. pwede. Opo. Wag- Sige po. Fill out- Sabi ni Blake Carrington, I think it would be better to tell more about what is Dunga Charity Foundation is. This is charity started in who will be beneficiaries to both the confident of the donor, just a suggestion. Ayan, siguro bagong pasok ito si Blake Carrington. I don't know. Ang hirap, hindi kami marunong mag-English. Si Music Pero Lover ano? siguro, Monica, baka kakanta din yan. Singer ba siguro to? Kasi Music Lover eh. Siguro, Ito naman, later, kung aakyat po yung president or yung si Kuya Eugene, siya, i-explain niya po later on yung ano nga ba yung... Tugang Kako sa TV. Yes, Tugang and of Kako course, sa ano ba yung beneficiaries nito? founder namin. Ayan. Okay. Blake Carrington. Later, we explain to you how is Dungaw Charity Foundation. Oh my goodness. Nininervous na ako eh. Pag-i-Englishin pa ako dito eh. Kaya naman. Dungaw Foundation, ganito lang yan mga kapatid. I'm sorry ha, but I'm not a good, In English. what do you call this one? Yeah. Dungawin mo sana. Next time, mamaya i-explain yan ni president natin. So, balik tayo sa ating guest. singer. Oo, kasi nakatambay pa si Saniboy, baka marami pa ito silang pupuntahan. So, ipaki-focus uli kay J. Santos Tugang. Yung malakihan, ganyan. Okay. Kahit nandyan tayo sa gilid muna, kahit nandyan muna tayo sa gilid, yung malaki, tapos pagkakanta na siya, pwede nang parang ganito ba, pero siya ang ilagay natin. Tapos pagkakanta na siya, focus na siya doon sa para walang kuan. Yan, salamat na sa malayo na ako. Jay Sanchez, Santos, Kuya IG, Santos. Sus, Apo. kaklase ko yung Jay Sanchez, Ginoko, Diyos mío, Marimar. Nawala eh. Ikaw ata nawala ko yan. Jay nawala talaga ako. Tingnan mo, nawala ang blazer ko. Ganyan siya. Oh my God. Asan na yung blazer mo, Kuya IG? Nahubad. Nakalimutan ko siya, baka maputol ang garter. Wala palang garter ang blazer. Grabe. Mag-plug kung ano ba yung meron ka. Yan, sabi nga, may session live siya every day. Anong araw ka nagla-live sa YT mo and invite them also. Alright, Yes. guys, yung session live ko is na hindi ko na rin na asikaso right now kasi sobrang daming trabaho. And then, yung yung sa YouTube ko lang na every Saturday mayroon po akong live stream 9 p.m. Pinas time po yun. And then, paikot-ikot lang po ako sa mga kaibigan yung support lang po ako. And then, meron po kaming ngayong October 3, andun po rin ako kay Twinnie Mom UK po. Kasi doon doon sa bata na may hydrocephalus na tutulungan. Yeah, okay. Thank you so much, J. Santos, no? Santos. Thank you so much, J. Santos, sa iyong pagpa-unlock dito sa
through the help of Kuan, Amazing Ma'am. Team Dungaw ay nagpapasalamat talaga na may mga bagong hindi pa namin nadikitan na pumunta sa amin kagaya mo na nag-share ng iyong talent, kapatid. If you don't mind, Bahrain, hindi mo ba alam na ang Bahrain nagsimula yan sa word na hubad? Hubarin. What is your next song, Kuan, kapatid? Ito na po. Alright. Gusto niyo pa bang hubarin ko to? What? No. May bata sa harapan mo, may bata. May transporter. Kasi marami May ID nalaman ka ba kung nag-Bahrain siya? pwede bang hubarin mo yan? Akala ko nakahubad ka, naka-blazer, nakahubad. Ano ba yan? Okay, back tayo, mga kapatid, sa talent ni Jay Santos. Alright, this is my second song. Okay. Every time I rise and burn, this building inside me, it's almost more than I can hide. Baby, when you touch me, I can feel how much you love me, and it just blows me away. Never been this close to anyone or anything. I can hear your thoughts, I can see the real. I don't know what you do. I'm so in love with you. It just keeps getting better. I want to spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Smell of your skin, the taste of your kiss, the way you whisper in the dark. You hear all around me, and baby, you surround me. You touch every place in my heart. Oh, it feels like the first time. Every time I want to spend the whole night in your eyes. I don't know how you do what you do. I'm so in love with you. It just keeps getting better. I want to spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Every little thing that you do, I'm so in love with you. It just keeps getting better. I want to spend the rest of my life with you by my side, forever and ever. Every little thing that you do,
Salamat po. Hindi na kami makaimik talaga. Ganda. Oy, thank you, Renisol Garcia sa iyong palibad gwapa. Ayan, paborito daw ng jowa niya. Nilang dalawa. Ayan, salamat. Ang Grabe pag grabe pagkanta niya, buhos lahat eh. talaga. So, last, ano ba yung tawag nito? Last song, Jay Sanchez. Baka may last song ka. Jay, kung may time ka sa mga susunod naming event, alam ko hindi lang po ang last, masusundan pa ito, yung mga charity concert namin. Sa aming foundation sa Dungaw Charity Foundation sa pangunguna ni Tugang Kako sa TV Program. Ayan, sana makapunta. Shout out Jomay Matira. Thank you so much. Guys, binaba po ni Twinnie Mommy in UK ang premiere po ng ating guest singer Jay Santos na naghanda na sa kanyang hindi pa pala kita dikit. Wag mo na akong dikit na kita now. Walwalang sa bago. Okay, so last song na bako kasi naka-warm up na din si Sunny Boy. Ibang hugot din ito sa kanya. Yes, sorry, after po yung forecast po ni Twinnie Mom UK, sana po po natin, masuportahan din po natin para sa bata po na nangangailangan po ng tulong natin. Salamat po guys. Thank you. This is my last guys. Thank you very much. Thank you. See you around. And sana huwag ka magsatawa na magpa-unlock sa amin. Apo. Thank you. Thank you. God bless. Thank you, Jay Santos. Thank you. Alright, ito na po. Alright. Wait. Set away the sun angel, contemplate my fate, and did it all the places where we go when we cried on, 'cause I haven't told that salvation, that's the wings and fall. So when I'm lying in my bed, that's running to my head, and I feel the love is there, unloving angels instead. Into it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, and down the waterfalls, wherever it may take me, I know that life will break me. When I come to call, she won't forsake me. Loving angels instead. When I'm feeling weak and my brain walks down a one-way street, and look upon, and I know I'll always be blessed with love. As the feeling grows, she breathless to my bones, and when the love is there, I'm loving angels instead. And to it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong,
won't forsake me. Our loving angels still stay. And to it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether right or wrong. And down the waterfall, wherever it may take me, no other life will break me. When I come to call, she won't forsake me. A loving angel since day. Wow. Thank you po. Thank you so much! Ano pala to? Ano pala? Zay Santos! Yan. Pwede ka nang maghubad after pwede ka nang maghubad. After sa kanta. Yan, thank you so much. Salamat po ng marami po. Thank you rin po. Thank you, Jay. Ayan, galing-galing. Thank you, Jay Santos. Thank you. Kita-kits Andyan na ako sa bahay mo, ha. sa concert niyo. Salamat po. Salamat po. Salamat talaga, ha? And Amazing, ma'am. Thank you so much, amazing, ma'am. Sa pagbit-bit. Sabi ni Carlitos, hubarin na yan! Ano ba? Wag ganon, wag ganon. Maghubad niya ako dito eh. Nakahubad na yan. Ano pa pang hubarin ninyo? May bata sa harapan niya. sorry. So kita-kits guys sa premiere nila guys at saka sa concert din nila next week. Ni Jay Sanchez at saka ni Twinnie Ma'am. Jay Santos. Sabi ni MB Survivor, galing! Salamat po. Okay. Thank you so much, Jay Santos. Thank you and God bless you, Kid Faith. Thank you so much. Thank you very much. So Once again po guys. Thank you, Jay. Thank you. Salamat po. Okay, ko po ulit yung po ni Ma'am Twinnie, UK po, yung sa October 3 po. Sana po ma-support natin. Maylin, pababa naman gwapa. Salamat gwapa ha sa ating moderator dyan. Maghubad ka na, Kuya ID! Yes, Sir Jay, po namin yun. Ipa-plug namin. Thank you very much. Thank you very much po. Thank you. Thank you, Sir Jay. Salamat. Salamat. Sunny Boy. Ma'am Inday. Sir Eugene. Wala po. Salamat po. Thank you, Jay Santos. Thank you. Bye guys. Salamat sa pag-support. Thank you. God bless. ang daming mga talent. So sa mga nasa baba, thank you so much ha. Hindi mo na naman kami isa-isahin pagbakas. Kasi tulungan niyo na lang kami mga host magbakas, magsalita. May sasabihin ka pa ba, Bicolana? Baka may magsabi na more music, less talk. Ano ba yan? So, speaking of... Hindi na mas matagal kasi maraming nakapila at lahat tayo'y kakanta. Ay, kayo pala. Interviewin natin sa Sige. So, speaking of talent, mga kaibigan, hindi lang ito sa kanta. Mayroong pagsusulat, pag-act, at ang sunod nating guest ngayong gabi ay kakaiba ang kanyang talent. Kung ano iyan, mga kaibigan, ladies and gentlemen, taga saan ka, kapatid? Hello sa lahat. Taga saan ka? Malinaw ako dyan. So, ladies and gentlemen, let's all welcome Sunny Boy Channel! Yan, thank you so much.
kilala. Ayan, salamat po. Una po sa lahat, binabati ko kayo ng happy concert ba ito? Happy concert po ba ito, Ma'am Bicolana? Opo, opo. Kala ko ha, Merry Christmas. Sorry to concert Ayan, po. salamat po sa lahat. Thank you. Ayan, thank you. Salamat nga rin pala kay Ma'am Nord Spray sa kanyang pagdala sa akin dito. Ayan, Ayan, thank you, sis. yung IG nakamit ko na siya dati, tsaka si Sir Jay Santos. Okay. Nakasama ko na siya. Ayan, salamat po sa mga iba sa baba. Siguro hindi ko makuha yung iba kasi marami, 45 viewers tayo. Shout out po sa lahat. Yung hindi ko malaman ng Pasensya na po. Salamat sa lahat. Hindi ko nababatiin sa isa kasi alam ko marami naghihintay ang kaya. Ako nababati. Sige, bro, Sunny Boy, it's your turn, 2 to 3 song. Kung may Sige po. request, pwede pong dagdagan. Ayan. And guys, request kayo guys! Thank you. Ayan, sige. Salamat po. Salamat. Thank you so much. Ayan, shout out nga sa aking manager, Ma'am Lord Stray. Thank you so much. Yahoo! Shout out and Makwaitan and Kasosyo TV. Lord Vlog. Thank you, sis, sa pag-invite kay Sunny Boy. Thank you. And welcome. Gaya na rin sa shout out. Blake Carrington, shout out. Ano po ba? Game! Okay. Go, Sunny Boy. Thank you. Thanks Ah. again. Thank you Guys, so sa mga much. hindi nakadikit, pababa naman ang kanyang bahay.
Yan, thank you so much. Galing, Sunny Boy. Hindi ako makaano eh. Thank you, Iba. Nothing's gonna change my love for you. You won't know by now how much I love you. Ayan, galing ni Sunny Boy. Alright, idol! Thank you so much sa mga palakpak natin dyan. Ayan, kakaiba Ayan, kasi. dikit na ako sa'yo, idol. Eugene Paranyal Vlog. Ah, dikit na sa'yo. May bakasyon. Kay Sunny Boys, dikitan natin mga katugang. Parang ano lang eh. Parang set-top box lang eh. Dikit na ako sa'yo. Balikan mo ako, ha? Sige, Sunny Boy, sunod na. 2 more, music or song. Thank you so much. More daw, sabi ni Jessa Relinga. Shout out! Ayan. Sunod-sunod na kasi gabi na ata, iba yung oras nila. Thank you, sis, sa kay Kids. Salamat sa pagpunta. Yan, thank you so much. Ayan. Ayan, sige, Sunny, one more, siguro. Sige po, diretso na lang. Oo. Thank you, Salamat. sa pag-share ng, yung talent mo. Ayan, Ayan, thank you, Sunny, ha? Galing, ha? Lupit mo, ha? May inaantok na sa babae, oh. Para mo daw hinihili.
Sabi ni Lynn Garlitos. Ayan mo, shout out Miss Tessa, Miss Coach. Ayan, Matt K. Shout out si John FM Happy Heart. Ayun no. Thank you so much naman. Yan guys, this is my last song. Hello, hello, Tugang Kakusa TV, ang ating founder. Thank you so much naman, Sir Kakosa TV. Ayan, ang aming very godfather. Ayan, ang aming founder, Sir Kakosa TV. Mega love shoutout. Thank you so much naman, sir, for coming. Ayan. Salamat sa support. Thank you, Tugang. Ayan, it's your, one more, bro, sa Yeah, thank you. Navy. Okay po. Yeah. Guys, this is my last song. Thank you so much. Ayan. Dalawa pa daw, sabi ni Nord's Sir. Ray. Dalawa pa. Nord's Ray, dalawa pa tayo. Sige lang. Ayan, ang dami nag-request. Grabe. Sige lang, tutog ka lang dyan. Yahoo! Akit na, sir.
Alright. Ang lupit mo, idol! Grabe! Shout out sa iyo dyan! Grabe talaga. Olive Moseros! Ayan, shout out muna tayo. Ayan, baka sabihin nyo, di kayo nasa shout out dyan, ha? Ayan, Nords Ray Vlog, mega love shout out. Ayan, Malidel Dukusim and Michael Angelo, salamat naman dyan. Rin Carlitos Vlog, hello. Jesse Relinga, Bon Ryan, ayan. Alright. Habang nagluluto ako sa kusina, parang in-imagine ko yung paglabas ng hangin doon sa ano eh. Anong tawag yan? Sapsopon? Anong tawag yan? Float. Float. Galing. Ang ganda. May request Sarap ng pagkain, kuya. mayroon request na never thought. Never thought daw. May kaganda, may ganap shout out. Wow. Guys, dikitan nyo guys ha, yung binaba na, sino bang nag-ano sa bahay ni Sunny Boy, dikitan natin. Yun lang ang ibigay. Ayan na, meron na. Dumikit na ako sa kanya. Balikan mo ko ha, Sunny Boy ha. Sana all, So, dinidikitan. Tuloy lang kayo dyan ha, tuloy lang kasi nagluluto pa si Kuya. Si Amazing Mami. Di ba tayo dikit Amazing Mami? Parang lumang dikit na tayo. Na tayo, Kuya Eugene. Meron Si Sir Sunny Boy, nakapunta na rin ako sa kanyang live. Kaya lang, hindi ko Wow. Shout out, Tugang Kakusa, pwede po akyat. Or the rest of Ayan, sir, akit na sir ako sa TV. yung sunrise na live, sinusundo ko pa na sa isang live pa kumakanta. Maraming salamat. racket. Sunny, kung papagbibigyan mo yung yung isang kantang request, pwede. Never thought daw, idol. Never thought that I could love someone as much as I love you. I love you. Ayan. Nagalat shoutout, Windel Jackie. Wala yung nervous, pero may nervous pa rin ako till now. Ayan, pasensya. Ito kasi ito eh. Ayan, hindi to Ayan, thank you guys. Thank you, Hindi ko kasi masyadong alam yung And level. Jomay, thank you. Wait lang kayo ha. And mag-request pa tayo ng isang kanta para sa ating mga viewers dyan nandun sa baba. Ayan, ko alam kung kayo, more patience lang guys kasi may mga nakapila talaga. Ayan, salamat Oo. sa mga Bababa na ako, Manay. kami kakaba. Sampo tayo dyan. Apple Jong, shout out, Apple Jong. Nervous na nga. 60 million is in the house. Alright. Guys, salamat naman. At nandiyan kayo. Ayan, 61 na. Ayan, dagdagan nyo pa. Ayan. Thank you so much, Kuya IG. Para pa rin ang ating live para marami tayong ma-reach out, no? Na makapunta dito. Guys, i-promote ko lang yung may mga peso dyan. Peso lang guys. Andyan yung Gcash namin, no? Malaatang nagpapalipad dyan sa Gcash. Oh my goodness, pa sa Tingtugang. Napalipad. Oy, Tingtugang! Asan na ba? Ate Tits. Ayan. Kay Carla Col yan eh. Carla Col. Sumigaw ko dyan, Carla Col. Isigaw mo yung Ayan. Ate Tits. Ayan. Shout out po na nga pala si Jomoy Matira. Ayan. Idol, Jomoy! Woo! Shout out! Yes, oh my guys, kung hindi nyo pa alam, nandito siya sa Italy. Isa din siyang mga away. Wow! Italy! Grabe, imported Lugi. Sa Tingtugang. Oy, thank you na Auntie Kudit. Mayroon ka ng pounds. Okay lang. Yung mga Tingtugang na nandyan sa may mga Gcash dyan, guys. Please, kahit... Thank you so much sa Timtugang, sa aking mga katimtugang. Ayan, thank you so much ha. Ayan, sensya na kayo active sa GC natin ha. Guys, hindi kayo magsisisi kung magpapadala kayo ng kunting tulong sa ating charity foundation na napangunguna ni Tugang Kakusa. Panood kayo ng mga vlogs niya, mga video niya, at wala talaga lahat ng kinikita niya sa YouTube at minsan sa bulsa niya galing.
itinutulong. Tama ka din Manay. Kaya ganyan si Sir Kakosa ka-supportive sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Guys, napupunta yan sa dapat mapuntahan sa tulong yan guys, kaya hindi kayo magsisisi. Ni kahit 5 piso lang na maitulong ninyo guys. Ayan, siya, nandyan yung GCash, yung mga may mga GCash dyan guys. Pwede kayong mag-send dyan. Nandyan sa screen. Ayan, Nasa screen po, ayan, Dungaw Charity Foundation po, ayan, kay Carla Cole. Carla Cole, shout out sa iyo dyan, ha. Thank you so much. At lahat ng mga Ayan. Palipat members ngayon guys na araw, lahat po yan ibibigay sa sa Dungaw Charity Foundation. Kahit man may portion to diyan si ako na bahala diyan. Kaya huwag kayong mag-alala. Salamat sa magpapalitan din sa GCash guys. Ayan, may bisita tayo. Kay Kids, hello. Oh. Ayan. Wow. Yan. House, bali magpapaalam na po ako. Ay, Ay, di pa, mamaya na. One more pa. One more pa. Ayoko yung bababae ni Ring Garlitos, Saan ni Kuya IG, Hello, mong kay. Sige, ibigay ko na yung tablado sa'yo. Pasensya na kasi. Guys, this is my last song, ha? Ayan. Yay! Shout out! Kay Hey kids! Hi, Hey kids! Hi! Yan. Thank you so much. Next time na lang po yung never stop. Sige, thank you. Sa susunod siguro ma-invite pa namin kasi hindi siguro to ang last na charity concert namin. Ayan. Thank you, Sunny Boy Channel sa Contact yung po ba kayo kay Kwan? Kay Ma'am Nordstray? Ayan. Kay Kwan na lang po siya. Thank you. Salamat. Ayan, Ayan, salamat Jainalyn po. Saraga 50 Sa po. baba, sa mga co-host natin Ayan, dyan. Thank you so much. Thank you Mga Dominic po, guys. salamat. Thank you guys. Sa mga hindi pa nakadikit-dikitan nyo Sunny Boy Channel guys. Thank you, Sunny Boy! Thank you! Sunny Boy's channel, guys. Ayan, baka din yung pagkatikit, guys. Thank you, Sunny Thank you Boy. po, Dikit mga na ako idol. sa iyo.
mayroon nagpalipad ng GCash si wait lang, basahin ko lang, may nag-message sa akin. Jainalyn Saraga, 50 pesos. Thank you so much. Thank you so Wow, much. si Gainalyn, no? Grabe talaga si Gainalyn. Gainalyn, ha? Salamat sa pagpunta, ha? And Chincharot, Nicolab, shout out. Thank you Sige guys po, sa mga bye-bye po. nandyan. Salamat ulit. Hi, Sunny. Thank you so much. Thank you, God Sunny. bless. Sunny Boy, thank you. Thank you, Sunny Boy. Sunny Boy, 7:30, ha? Pilipinas time. Ayan, thank you. Mega love shout out kay Madam Grace V. Oatley from Australia. Kasama ni Inday Jack. Yes, si Miss Grace. Ayan, isang guest singer din natin. Ayan, Grace B. Oatley, mega love shout out. Ayan, thank you, thank you. And proceed na tayo sa ating kasi may mga nakapila. And welcome natin ang ating Tugam sa From Team Tugang in the Jackie and Australia, guys. Sa mga umakyat to kahapon kay Tugang Kakusa TV. Ayan, welcome natin at isang Tugam din ito. Kay Inday Jackie, say something or if solely. Ayan, ayun. Ito, ito yung parang series of charity concert pala ito from Kapusa. Madami to, eh. Madami to, Inday Jackie, hanggang December to. Wow. Talaga ito. Maganda siya na And thank you. Keep supporting Tugang Bicolana and the charity work of the Dungaw Foundation, mga kaibigan. Ayan. Mega love shoutout sa ating lahat dyan sa baba. At Amazing Mommy, ngayon lang tayo nag-meet talaga dito sa panel, no? Kay Bro Jomoy dyan sa naka-hide. Ayan, Bro Eugene na bumaba kagabi talaga na nag-giveaway talaga sa mga na umakyat. Ayan, Kai Kids, parang hindi kami nagkita ni Kai Kids. Ngayon lang kami nag-meet ni Kai Kids. Si Kia IG, hindi kami nagkita for how many weeks. Ayan, yeah. Chichay, ayan, nagkita kami ni Chichay last night. Kanta na Tugang, no? Yes, Tuloy? yes, Tugang. 2 to 3 song Tugang, then Baba proceed na. tayo sa mga umakyat. Kasi Oo. marami pang dadating na mga natin. Bali, Tugang, support natin sa team, sa Team Dungaw Charity Foundation. From Team Tugang, ayan, ibigay natin sa kanila yung lahat ng makikita natin dito. Ayan, thank you sa pag-akyat. Ayan, thank you. Sabi ko, may concert. Ayan, agad. Thank you so much, Team Tugang. Ayan, paskasin na kami. Para maraming kakanta, aakyat. Ayan, sige, mag-start na ako ng kanta, ha? Enjoy lang the singing, guys. Andikitan sa baba. And yes, have a blessed weekend and enjoy the rest of the day. Hopefully, safe tayong lahat. I'm gonna give you my first song, Moon River. Thank you. Yan, Lane Garitos Vlogs. Juan Ryan Viloria. Thank you, Mylene Angelo 18. Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in still someday. Oh, dream maker, your heart breaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbow sand, waiting round the bend, my huckleberry friend. Moon River.
Carlos. Yan, thank you. Tessa, Mixed Coats. Krung. Connie B. Ayan, bakit na si Connie kanina? Ayan, please support Dungao Charity Foundation and please send your GCash to Carl Co. Yan, nandyan sa baba. Binaba ni Mylene kanina. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbow sand, waiting round the bend. My huckleberry friend, moon, river, and me. Yo, yo, yo. Here's my second song from Patsy Cline, Crazy. Crazy. I'm crazy for feeling so lonely. I'm crazy. Crazy for feeling so blue. I knew you love me as long as you wanted, and then someday you'd leave me for somebody new. Worry, why do I let myself worry? Wondering what in the world did I do? Oh, crazy for thinking that my love could hold you. I'm crazy for trying and crazy for crying, and I'm crazy for loving you. Crazy for thinking that my love could hold you. I'm crazy for trying and crazy for crying, and I'm crazy for loving you. Hey, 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 Never, Never, Never by Shirley Bassey. I'd like to run away from you, but if you never found me, I would die. I'd like to break the chains you put around me, but I know I never will. You stay away and all I do is wonder why the hell I wait for you.
But when did common sense prevail for lovers when we know it never will? A basic English, Alfred Banga. Impossible to live with you, but I know I could never live without you. For whatever you do, I never want to be in love with anyone but you. You never treat me like you should, so what's the good of loving as I do? Renicil Garcia, thank you. Although you always laugh at love, nothing else would be good enough for you. Impossible to live with you, but I know I could never live without you. For whatever you do, I never want to be in love with anyone but you. You make me laugh, you make me cry, you make me live, you make me die for you. You make me sing, you make me sad, you make me glad, you make me mad for you. I love you, hate you, but I want to till the world stops turning. For whatever you do, I never want to be in love with anyone but you. I love you, hate you, but I want to till the world stops turning. For whatever you do, I never want to be in love with anyone but you. I love you, hate you, but I want to till the world stops turning. For whatever you do, I never want to be in love with anyone but you. Yes, ito rin isang napakagaling nating tugang from Australia. Ayan, tugang, prepare ka ng kahit isang ano siguro, isang song pa. Kasi may nag-request dyan. I-ano lang natin, acknowledge lang natin yung nagpadala sa GCash. Si Tugang Edita Banga, 100 pesos sa GCash. Thank you so much. And may mga binababa dyan guys na mga link. Pwede nyong dikitan ang ating mga co-host din. And may premium si Tugang Alfred Banga, plus tamsak natin guys. And one more song, Tugang Inday Jackie. Din sunod natin, Tugang Jomoy, kung okay lang ba si Kai Kits kasi, mayroon siguro siyang, okay lang ba Tugang? Ayan. Ay, wala pala ako. Ayan. Sige, one more song, Tugang Inday Jackie, din si Kai Kits ang sunod. Hindi na ako masyadong, mag-shoutout guys. Yung gustong umakyat, may hagdanan dyan guys. Ayan. Sige, Tugang Inday Jackie. One more song and then si Kai Kits. Thank you, Kai Kits, sa pag-akyat at pag-wait dyan.
Okay. My last song for tonight is from it's from Canberry Skies, Linga. Ayan, dami pa siyang intro. Ayan, North Ray Vlogs, Desiree Linga. Never, Never, Never. Yung tamagat na kinanta ko, Never, Never, Never. Prior to that one was Crazy. If you could return, don't let it burn, don't let it fade. I'm sure I am being rude, but it's just your attitude. It's tearing me apart, it's ruining every day. And I swore I would be true, and honey, so did you. So why were you holding her hand? And that's the way we stand. Were you lying all the time? What is just a game to you? But I mean so deep. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? Oh, I thought the world of you. I thought nothing could go wrong. And I was wrong. And I was wrong. If you could get by, trying not to lie, things wouldn't be so confused, and I wouldn't feel so used. But you always really do. I just want to be with you, and I mean so deep. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? And I'm in so deep. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? Thank you so much, Tugang Inday Jackie, sa lasong na Ayun, okay na ba? Wala nang ano. Natin. Hindi ako magpapahilig guys. Para ano makakapila. Thank you, Tugang Inday. Salamat. Ingat.
Yan. Proceed tayo, guys. Para ano, diretso yung link ko. Sino kaya? Ay, wait. Hindi naka-ano, i-cancellation si Tugang Lansback. Ayan. Okay na. Ano, go na tayo kay Kids. Ang napakagandang first time dito sa aking bahay. Sana maulit muli. Thank you. Welcome kay Kids. Salamat sa pagpunta. No problem po, ate. Yan. Well, salamat po. Sana maulit muli ang mga oras nating nakaraan. Ay, talaga. Kay Kids, hi! Hello po. Magandang gabi po. Good evening. Ay, good day pala, good day. Evening pala dito sa amin. Dito lang ako sa Pinas. Opo, Vietnam po ako, pareho lang po. Pareho. Okay. Sige, promote ka, Gwapa. 2 to 3 song. Diretso na para wala tayong Mag-ano po ako, mag-medley po ako. Yan, diretso na. Sige. Thank you. Wow. Yahoo! Wow, thank you so much. Gusto ko lang po mag-hello sa yan kay Kuya IG, kay Chichay, kay Amazing Mommy, and kay Lunchbox, kay Kuya Vic, kay Jumoy Matira, and also kay Kuya Eugene. Thank you po sa inyo. Hello. Hello po. And at North Street sa baba, ayan, at Mami Connie B and Mylene Angel. Chichay, hi! Ang host po, Bicolana Espanyola. Ayan. Okay po, sige. Lunchbox! Gwapa, thank you so much. Thank you. Ayan. Renisel Garcia, thank you so much sa GCash, 200 pesos. Thank you so much. Ayan, mayroon ako mga number dyan. May number dyan. Wow! Guwapa talaga! Kuya IG, guwapa! Kayo talaga. Sige po, kanta na po, Mi. And also kay Ate Inday Jackie, napakagaling po ng boses talaga ni Ate Inday. Hindi na ako nakapag-hello. Malidali kudukusin. Salamat po. Iwan lang po ng bakas, guys. Thank you so much. When you say I miss the things you do, I just want to get back close again to you. But for now, your voice is near enough. How I miss you, and I miss your love. And though always days that pass me slow, all the emptiness inside me flows all around, and there's no way out. I'm just thinking so much of you, there was never any doubt. I can wait forever if you say you'll be there too. I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone with you. I can see the pain living in your eyes, and I know how hard you tried. You deserve to have so much more. I can feel your heart and I sympathize, and I never criticize all you've ever meant to my life. I don't wanna let you down, I don't wanna lead you on, I don't wanna hold you back from where you might belong. You would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left
to say but goodbye. Salamat po sa mamapuri niyo dyan sa baba. Nakikita ko po kayo lahat. It's Navarro. Thank you so much. Celine Caritas Vlog. And also to Mami Connie B. At the nursery. Kuya Lunchbox. You would never ask me why my heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to try, though it's gonna hurt us both. There's no other way than to say goodbye. Every time I see you on the rays of the sun, I'm streaming through the waves in your hair. In every star in the sky is taking aim at your eyes like a spotlight. The beating of my heart is a drum and it's lost and it's looking for a rhythm like you. You can take the darkness from the beat of the night and turn it to the beacon burning endlessly bright. I've got to follow it cause everything I know, well it's nothing till I give it to you. Yes! Sabihan niyo po ako kung alam niyo po itong song. All right! Yes. I can make the runner stumble. I can make the final block. And I can make you every time I love the sound of the waves. And I can make all the stadiums rock. I can make tonight forever. Or I can make it disappear by the dawn. And I can make you every promise that has ever been made. I can make all your demons be gone. But I'm never gonna make it without you. Do you really wanna see me crawl? And I'm never gonna make it like you do. Making love out of nothing at all. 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 Here I am, playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, those thoughts of you keep taunting me, holding you, a feeling I never outgrew. Kuya Vic. Though each and every part of me has tried, only you can feel that space inside. So there's no sense pretending my heart it's not mending. Just when I thought I was over you, just when I thought I can stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. I've had a lot of big dreams, I've made a lot of bad moves. I know you could walk away, but you never do. I did not say.
I've met a lot of cold hearts. I've learned to smile and deceit. I know I'm hard to be around, but you never leave. I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am, just as I am. We're back. I want to love forever, to keep us together and be the best that I can be. Baby, every time the world gains it on me, and you say you love me just as I am, you always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am, just as I am. And you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am, just as I am. I can't wait forever. If you say you'll be there too, I can't wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone. I can't wait forever. If you say you'll be there too, I can't wait forever if you will. I can't wait forevermore. I can't wait forever. Thank you so much. Alright, ang lapit mo. Super galing. Grabe. Ayun lang. Ayan, guwapa. Pwede po ba, di ba lang Ate Bicolana, pwede po ba kumanta ng isa? Request lang ni Ate Connie. Oh, sige. Okay lang po ba sa inyo? Isa na lang po. Oni. Sige, ano. Ate Kuya ay, Vic. Ayan. Para Wait po kay lang Mami mga Connie. lang ha. Mga co-host natin dyan. One more song. 3 minutes lang naman po ito. Sige, sige, sige. Wapa. Sabi ni Connie, dalaga pa siya. Mami na pala. Mami lang tawag. Okay. Mami lang po tawag ko. Sorry po. Okay, para po kay Mami Connie. Ang kulit. Magpadipad ka muna dyan, Boss Lloyd. Boss Cloix, make love shout out. Nakikita ko siya yung minamastan. Alam kong nais mong sa'kin mamagitan. Kung alam mo lang kung ano ang Connie, magpapalipad niya. pinagdaanan. Panay. Bakit ngayon pa hahadlang? Sa lahat ng iba, bakit siya pa ang iyong pinili? Di mo ba alam naman na una na sa puso
Pakiusap naman, huwag gagawin pa. Aking minamahal. Sa dami nila, sa lahat ng iba, sana hindi na lang siya. Hindi na lang siya sana. Tuwing lalapit ka, di mapigil ang mangamba. Baka sa isang iglap, siya'y tuluyang mawala. Kung alam mo lang kung ano ang aming pinagdaanan, at bakit ngayon pa hahadlang. Sa lahat ng iba, bakit siya pa ang iyong pinili? Di mo ba alam na may nauna na sa puso niya? Pakiusap naman, huwag gagawin pa. Aking minamahal. Sa dami nila, sa lahat ng iba, sana hindi na lang siya. Sa lahat ng iba, bakit siya? Pakiusap naman, huwag gagawin pa. Aking minamahal. Sa dami nila, sa lahat ng iba, sana hindi na lang siya. Salamat po. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Lisa. Salamat sir nangyayang tayo. God bless. Ayan, thank you so much. Thank you sa pag-ano. Lord Ray Vlog. Salamat sa pagkalagwa ka. Okay. Yan, give it. Saan po natin mga post? Thank you po sa inyo. Thank you, guys, kids. Thank you. Salamat po. Thank you po. Okay. Yeah, congratulations po. Sana po mas marami pong tumulong dito sa live stream for a cause. Thank you so much po. Have a great day. Give it big night. Medyo mo. Bye po. Bye-bye. Sa mga bagong akit. Kay Kuya Eugene and also. Hi, kids. Thank you. I'm done with your mansion. Thank you po. Thank you. Pinaliparan na hosting. Ayan, thank you. Yan, parang may nag-e-echo, Manay. Nag-e-echo. Ano ba't nag-i-echo, Manay? Mayroon Kay mga... Tito Mickey ata. Oo, na-ano ko na. Then Mag-meet na lang pag may kaka. Ayan, welcome muna natin ang ating founder sa Dungaw Charity Foundation natin from US, si Tugang Kakusa, bago si Tugang Jumoy, then Chichay. Baka pwede na din paki-explain ni Sir Kakosa TV kasi 'di ba kanina may nagtanong kung ano daw yung mayroon siyang sinisimbolo nitong charity na to at saka ano ba yung mga tinutulungan nito. Baka pwede niya na rin i-explain para yung mga nakikita ibang lahi Tugang na about yung Dungaw Foundation, Charity Foundation natin. Ayan, kaya kailangan mong i-explain sa kanya. Kung nandyan pa siya, parang wala na, hindi ko na nakitang nagbabakas. Ayan. Pwede po pag dumating na lang siya ulit. Dudugo yung ilong. Mexican daw, Sir Kakosa. Mexican. Muchas gracias, amiga. Madam Grace Oatley, ayan. Thank you so much, CCF. All the way from Australia din siya.
Grace, vote Wow, imported. Charity vlogger. Ayan. Pretty Ano ni Ayan, sige. Ano, Tugang Kakosa, konting patalastas muna tayo mga Tugang. Nako. Wait lang Pasakali, mga maestro. Ayan. Basta kayo niya. Ayan po ay kami po ay charity vlogger at tumutulong po kami sa mga nangangailangan kahit konti sa ating mga kababayan. Ang ginagawa ko po ngayon, kundi ako nag-YouTube, nag-iikot po ako rito sa New York at kumukuha ng mga damit na mga binibigay ng aking mga kaibigan, katulad ni Ma'am Shirak. Dinrive ko po yung papuntang Boston, 5 hours kasi may binibigay siya mga damit at yung mga damit na yon pinapadala ko sa Pilipinas at saka yung mga kasamahan ko, sila ang namimigay doon sa mga tao. Yung mga bigyan ng mga damit, mga groceries, ayan. At saka yung ibang kung may binta, ipapasok sa dungaw para may kikita at saka may itutulong din doon sa mga May pondo po, may pondo. may pondo at saka nangangailangan. At saka isa pa po, ang sahod po ng Kakusa, diretso po yan sa dungaw, wala pong ginagalaw kahit 5 dyan, naka-siyam na sahod nata ako. Ayan, ang pinakamalaki, $400. Ayan, tinutulong po natin dyan sa ating mga kababayan. Katulad ngayon sa simbahan, yung kawawa yung simbahan kasi bata pa si Jabarski noon at sinisimbahan niya yon. Maraming mga santo doon, malalakihang santo. At nakita ko yung simbahan, talagang walang improvement At ayun, gusto naming ipa-renovate at ayun paunti-unti kasi di naman kami kalakihang grupo. At makatulong lang sa kahit paunti-unti. Ayun. At saka salamat kay Bicula ng Espanyola, yan sumali sa aming foundation at marami naman siyang kakilala. At yun, salamat Tugang at sa mga katugang dyan at saka kasama ni Bicula ng Espanyola. At saka yung security guard na umakyat sa Ilisco. At ayun, kailangan ng ipasiminto daw yung bahay niya at yung flooring niya at hindi siya makalakad kasi lubak-lubak yung sa loob ng bahay niya. Ayun, pinunta ng kasamahan ko, siminto at kailangan niya ng pang-therapy. Ayun, may nag-donate naman na si Arapay TV. Ayan, bibilhan namin ng video at saka mga vitamins saka pang-therapy na rin kung mayroong sobra. Ayun. At kailangan talaga ng tulong ng ating mga kababayan at hindi naman tayo matulungan lahat, at least matulungan natin yung mga malilit na at least may pagbabago. Tulungan natin ang ating gobyerno na hindi nagpaabot sa tulong doon sa mga malilit. Ayun po. Ayan. Maraming salamat. Ayan, yung mga hindi pa kadikit ni Tugang Kakusa, dikitan nyo naman guys. Hindi yan para sa kanya yung YouTube channel niya, kundi para sa ating mga kababayan. Ayan. Marami mga members may nagkaano mo na si Night Remed. I-explain ko lang kay Night Remed. Night Remed, si Kakusa TV is from New York, taga Davao siya. Isa po siya sa sa Kalingap Partners ni Kuya Bal Santos Matubag, kung kilala niyo po siya. Category B na po siya ngayon. So, ayan, yan po yung niya, ang kanyang channel, si Kakusa TV, sa mga di pa nakakakilala. Isa po kami sa nagsusupport sa Kalingap Partners ni Kuya Bal Santos. Ang road to 1 million po yun, si Kuya Bal Santos, Kalingap charity member po ng charity vlogger po ng Dait Camarines Norte po. So ayan, nasa category B na po si Sir Kakusa TV. So ayan, please support din po si Kakusa TV para din po sa kanyang mga gustong makamit na suportahan yung mga kababayan natin dito sa Pilipinas na nangangailangan din ng konting tulong. So yan po si Kakusa TV. Alright, ayan, thank you. Ayan po si Kalingap Rab, yung kanyang anak, road to 1 million din, at kung makasupport sige, kayo. sir.
40 years, magpo 40 years na ako rito sa New York. 16 years old pa lang ako nakapunta dito. At saka, ayun, mag 40 years na. Yahoo! At, ayun, at yun lang naman ang natin. Matulong natin sa ating mga kababayan na Itong mga hidsuon. atong mga hidsuon. Ayan. Ayan. At mga tugang manay. Mga kapsat, nandyan ang aming GCash. Tungaw, Charity Foundation GCash, please send me naman. Palipad na kayo dyan, guys. Ayan. Yung mga palipad na. Yan ang aking mga kadungo na dyan sa baba. Nagalap sa lahat. Ang aming co-founder pala si Sir Eugene, Sir Jabalski. Ang aming presidente na si Alfred Banga. Ayan. Mega love shout out. Aming vice president na ang aking pinsan na nasa Davao. Ayan. Si Kasosyo, mega love shout out. Ayan. Ayan. Taga Davao yan si Tugang Kakosa TV. Taga Davao po ako. At yun po. Ayan, next na Tugang, ating bisita na all the way from Italy, Jomoy Matira. Alright. Continue na ang trisong Tugang. Jomoy, thank you so much sa Salamat po sa paghihintay. Yan, salamat po. Shout out Saipan Chapter, sila Geo Habitat, sila Adventure, sila si Oo nga, Saipan. River Alpisa. Yan, Miguel shout out. Sarah Almi, hello, Miguel shout out, Sarah. Yan sa aking bip-ip dyan, si Akyatan, Miguel shout out. Ayan, Miguel shout out sa inyo lahat. Ayan. Thank you sa pag-aantay. Ayan, next na natin si ating, ang ating bisita, si Joey Matira, all the way from Italy. Ayan, ang isang Batanggen yung guwapo ng Uragon mang kumanta. Ayan. Wow! Patanggin yung Bicolano manay? Puro Batanggenyo. Ay, alay, akay nandidini sa Batangas eh. Ay, nandidini sa Lipa. Inom tayo ng tuba at lambanog. Sige po. Salamat po ka nga. May sideline pa akong para makatulong sa Yung mga sideline ko, dinadagdag ko po doon sa tulong. Ayan, sige Tugang. Ingat Tugang. Salamat sa support Salamat po sa inyo lahat. Salamat. Lunchbox, ayan. Nalalis ka? Magsisimba idol at saka may part-time. May sideline para makatulong sa ekonomiya. Sige sir. Ingat sir. Salamat sir ha. Salamat. Hihintayin ko muna kakanta si Lunchbox at dito lang ako sa baba. Idol ko yan. Alright. Ayan, take it away. Ayun. Ate, congrats sa iyong concert sa araw na ito. Sana maging maayos. Para po sa inyo lahat. May background ba tayo? Okay lang, kabayan, okay lang. With all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you keep me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are apart, oh, when you need me. Love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart.
Just promise me this, that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are apart, oh, when you need me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Galing. Ayan, go Tugang Jomar. Continue mo na sa 2 to 3 song. Kung kaya mo 3, okay lang. Sa yata, sir. Ayan, salamat. Ano pa sa inyo lahat dyan? Noon, ukay saya, parang walang hanggan. Sa tuwing magkasama, dulot mo ay ligaya. Kapag kayakap ka, wala nang pangangamba. Tamis ng halik, laging nadarama. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpakailan pa man. Para sa'yo lamang ang puso ko'y tanging sa'yo, magpahanggang wakas. Para sa'yo lamang, mahal. Ngayon, wala ka na, lahat ay naglaho na. Buhat nang mawalay, nawalan na ng pag-asa. Lungkot at pagkalumbay, ang laki kong kasama. Masikip sa dibdib, nagbago ka na, sinta. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpakailan pa man. Para sa'yo lamang ang puso ko'y tanging sa'yo, magpahanggang wakas. Para sa'yo lamang, mahal. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpakailan pa man. Para sa'yo lamang ang puso ko'y tanging sa'yo, magpahanggang wakas. Para sa'yo lamang, mahal.
tanging iyo lamang mahal, para sa'yo lamang mahal. Para pa sa inyo lahat. Minsan, dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan, ang pagluha ay di mo mapigilan. Minsan, nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo, sa buhay mo. Minsan, parang ayaw mo nang ika'y mabuhay. Lungkot ang siyang naghahari sa iyong isipan. Minsan, nagtatanong ka sa iyong sarili, anong nangyayari sa buhay mo? Minsan, umibig ng tapat ang aking puso at nagtiwala sa kanyang mga pangako. Ngunit nakita kong may iba siyang mahal. Minsan, anong sakit kong aking isipin, ngunit di ko magagawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig ng minsan. Minsan, dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan, ang pagluha ay di mo mapigilan. Minsan, nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo, sa buhay mo. Minsan, umibig ng tapat ang aking puso at nagtiwala sa kanyang mga pangako. Ngunit nakita kong may iba siyang mahal. Minsan, anong sakit kong aking isipin, ngunit di ko magagawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig ng minsan sa buhay mo, sa buhay mo. Grazie. Thank you, Jomay Matira Matibay, Tugang. Ayan, salamat. Guys, yung mga hindi pa kadikit, ay hindi na tayo magpatalastas talaga kasi maraming nakapila, guys. Ayan.
And si Tugang John Digamo nandyan na sa back. Ayan, thank you so much sa pag-akyat. Hello. Kampo na tayo. Ayan. Thank you, Tugang Jomoy. At sana Okay. Ate Bicolana, pos. Grazie po sa inyo lahat. Salamat. Grazie mille. Kuya Ate, Jun. Thank you, kabayan. Salamat, kabayan. Bye-bye po. Ayan, Good luck po sa inyo. Good luck. Good luck. Thank you. Salamat sa support. Thank you. See you around, Kuya Jumoy. Ayan, thank you guys. Ayan, hindi na tayo magtumpik-tumpik pa. Sunod na natin ang ating Sinong next natin, Manay? Si Chichay. Then, sunod-sunod na kasi pansinan sunod ni Chichay to. Marami tayong nakapila. Yes, alam niyo guys, nakakatawa dahil ang daming pumuntang mga guest singers na Ang daming magagaling. gusto Shout out to John Vegamon Show. Hi, Sir Eugene. Bati mo I'm Sarah. Hello everyone. Magandang gabi. Magandang gabi ba? Magandang tanghali. From Europe. Yes, gabi na po dito. 9 o'clock na. Sa lahat ng mga taga Philippines and Asia. Magandang umaga sa mga taga America and good afternoon sa mga taga Europe. Hi, hello si Chichay, kakanta na. Bicolana Espanyol, I just would like to congratulate you sa napaka-successful na virtual concert na ito. Sa baba muna ako, gusto ko lang bumate. Tapos mamaya pagbalik ko, kung nandyan pa kayo, kakanta ako. Kasi I have to drive now. Ha? Ayan, sige, Tugang. Hi, Okay. Chichay. Ayan. Thank you, Tugang. Pasensya ha, pero Thank makikinig you. lang kami ha, while I'm driving. Sige, thank Okay. you. Thank you, Tugang. you, Thank you. Ayan. At sige, next na natin si Chichay na late din kasing umakyat. Oo, ate. Busy. Busy all the way from Cavite City. Ang aking singer din yan. Chichay, lagi kang busy ah. Busy. At susunista din yan. Si Chichay. Ayan. Kaya support natin guys ang aming dalaga sa Tintugang. Ayan. Bayan. Sige na. Dalaga pa yan. Sir Mariano, dalaga pa yan. This is for everybody. Happy Sunday to everyone. Thank you so much for all the love and support. God bless you all. Baka gusto mo mag-promote ng iyong mga Tugang. Sige. After nitong song na to, I'm gonna promote my show. Another hopeful song for everybody. Sana makanta ko ng maayos. This is the first time I'm gonna sing this song. Mayroong lungkot sa mga mata at kay bigat ng iyong dinadala. Kahit di mo man sabihin, hirap mo'y nadarama ko rin. Narito ang mga palit ko, handang dumamay kung kailan mo. Saan mong mayroon kang kaibigan, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninimdim, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako sa sandaling bigo na ang lahat, pusong kay tamis, kailan may di kita matitiis. Sa sandaling kailangan mo ako. Thank you for all the love and support, for all the clapping emojis. Thank you sa Auntie Claudette is here. Hello, Auntie Claudette. Ayoko ng pink, yes. Narito ang handang dumami
Asahan mong mayroon kang kaibigan, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninindi, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako, Miss Nordstray, hello. Sa sandaling bigo na ang lahat, pusong kay tamis, kailan may di kita matitiis. Sa sandaling kailangan mo ako. Thank you, Ate Maylene, for dropping my channel. Alright, before I sing my next song, I'm inviting you guys on my sessions live stream every Tuesday, Thursday, and Friday, 5 p.m. PH time, and sometimes Saturdays at 11 a.m. PH time. I'm also doing multi-stream. Nagla-live din po ako sa aking channel, multicast sa sessions and sa aking pong YouTube channel. If you wanna see my schedule, just type sessionslive.com/chichay. Yan, that's it. And you will be able to see my schedule there. So for my next song, I'm gonna sing Ate Bicolana's favorite song. This is a Christian song, guys. I hope you will like this song. Sorry if I cannot mention all that clapping emojis. Salamat po sa inyong lahat. Ang bilis eh. Ang lahat-lahat nialay ko sa'yo, Ama. Agkat ika'y narito sa puso ko. Di na maglalaho pag-ibig sa'yo ang buhay ko. Inilalan sa'yo buong-buo. Dito sa buhay ko, ikaw Ama siyang nagbibigay lakas. Siyang sandalan ko sa sandaling nalulumbay. At inali ko iyong inakay sa katotohanan. Iyong inimot mga pagkukulan ko. Pupurihin ka, Ama, ngalan mo'y sinasamba. Magpapasalamat sa'yo, Purina. Sa'yo lamang nasumbungan, kapahingahan kong ganang. Ama, tukmo at ay gaan aking pasan sa tuwing hina. Ang pananampalataya ko sa iyo, Ama, ay sa araw mo nagsisiling liwanag. Sa iglesia mo, hindi na ako wawalay pa, Ama. Ang dalangin ko'y samahan mo sana. Ang pangarap ko'y kamtin ang buhay na walang hanggan. Hirap at lungkot, dinadarasin pa. Pupurihin ka, Ama, ngalan mo'y sinasamba. Magpapasalamat sa'yo,
Sa'yo lamang nasumbungan, kapahingahan kong ganap. Amatok mo likhay gaan, aking pasan sa tuwing hina. Ang pananampalataya ko sa'yo, Ama, ay sa aral mo nagsisilbing liwanag. Sa'yo lamang nasumbungan, kapahingahan kong ganap. Amatok mo nagkaigaan, aking pasan sa tuwing hina. Ang pananampalataya ko sa'yo, Ama, isang mo nagsisilbing liwanag. Ay sa aral mo nagsisilbing liwanag. And that was Sa'yo, Ama. That's available on YouTube, guys. I have also a cover of this song. I hope you enjoyed that song. Have a blessed Sunday to everybody. And this is gonna be my last song para ulit sa lahat ng mga nawawalan ng pag-asa. Sana ay ma-inspire po kayo ng aking song na ito. Thank you guys for all that clapping emoji. Sa lahat po na nag-support ng very, very good event na ito. God bless you all. Ate Bicolana, I love you po. Love you, Chay. Thank you for this ano. event. Thank you, Guwapa, ha. Salamat sa ano, sa support. Sa Team Tugang, salamat. Ka na umiyak sa muntong bago-bago, pag-ibig mo ay totoo. Ako ang iyong ungkap, kung mag-alit man ang alon ng panahon, sabay tayong ako. Come on, sing with me if you know the song. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita huwag ka nang umiyak, mahaba man ang araw, uuwi ka sa yakap ko. Huwag mo nang damdamin, kung wala ako sa iyong tabi, iiwan ko ang puso sa iyo. At kung akiramdaman, wala ka nang kakampi, isipin mo ako, aking puso't isip ko'y nasa iyong tabi. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi
kita bibigyan, hindi kita pabayaan, hindi kita pabayaan. Thank you guys for all the love and support. Ingat po, Miss Nordsray. Is Miss Nordsray going to leave? Oo. Thank you, Chay! Love you, Chay! Thank you, sis, Nordsray. Ingat. Salamat. Wala ka nang maintindihan kung wala ka nang makapitan. Kapit ka sa'kin, kumapit ka sa'kin, hindi kita bibitawan, hindi kita pababayaan, hindi kita Alright, that's gonna be my last song. Nabis na si Tutugan. Ay, Chay. Sorry naman, akala ko tapos na yung It's okay. Excited ba si ate? Okay. Thank you! Ayan. Ernest, ikaw pa ba? Ayan. Kahit busy Thank you, lagi. Thank you, Gapa. Thank you. Love you. Ayan. Tugang Landsback, pwede bang si Sarah muna mauna? Kasi may sakit yan, pero pumunta sa live ko first time. Hindi, okay lang. Walang problema. Ayan. Antayin ko rin thank you, sila, Sarah. antayin ko rin Hello. si Direk tsaka si Paringal. Yan, unahin natin yung mga babae. Tito Mickey, okay lang ba? Ayan, kasi si Sarah may lagnat siya, pero dahil sa Team Dungaw Foundation, pumunta talaga Get siya. well dahil- soon. Ako kakatapos lang ng sakit ko. Medyo ngongong pa nga ako eh. Kaya Dobling ingat ay, talaga. thank you no? Tito Mickey ha, salamat ha. Sige. Para mahina talaga boses ni Sarah. Okay lang ba? Sige nga, guwapa. Binakasan ko na siya. Ayan, sige. Ayan, sunod na natin, hindi na tayo paligoy-ligoy pa. Next na ang ating guest. Saan ka ba guwapa ngayon? Thank you, Chay. Love you. Thank you, Chichay. Sige, bababa muna ako para makaakyat yung iba. Maraming salamat po once again to everybody for all the love and support. Nababasa ko po yung inyong message. Hindi ko lang ma-mention dito lahat sa taas. But thank you so much. I hope you are all inspired to my songs I prepared for you guys. Thank you so much. God bless you all. Thank you, Chichay. Thank you, Chay. Love you. Ingat. At ayan, saan ka ba, Sarah, ngayon i-interview Nandito natin? po ako sa Manila. Manila din si Hello. si Guwapa Sarah. Hindi siya si Sarah Heron. Hi, Sarah. Hello. Si Sarah siya. Si Sarah. Ano ba yun yung bata na ngayon may asawa na? Yung Sarah noong bata pa siya. Sarah Geronimo. Yung bata. Si yan? Prats. Camille Prats! Ayan. O, diba? Sarah Suting Prinsesa. Si Sarah Ang showbiz ka na naman, Manay, ah. Ayan. Mega love shoutout Ayan. Ate MM. Sige, promote ka muna or ng iyong mga live stream. Ayan, welcome natin si Sarah Almin sa aking bahay. Ayan. Okay, thank you po, Ate Bicolana. At pasensya na po kayo kung medyo hindi po nasa kondisyon yung aking pangangatawan. Pero since tayo ay musikero, let's be professional. Tsaka Alright. medyo okay po. Yun, pasensya na rin, lunchbox at saka sa mga siningitan ko po at kakanta po muna ako at mag-love shoutout po sa lahat at ito po ay dedicated to all of us. Ayan. At Sarah, 2 to 3 song guwapa, diretso na para Yes po. makapagpahinga ka na ha. Okay Thank po, you sa salamat po, pasinda ha. God bless. Thank you. God bless po. Thank you, Sarah. Salamat sa support lagi kay MM. Thank you. Thank you. Ito po ay pinamagatang himig ng pag-ibig.
by Asin. Isa po sa paborito kong banda. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa pag di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap parating. Ang bawat ibong ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. At ngayon, ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig na kay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa batis, hinahaka ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig ng pag-ibig natin. Na na na, na na na, na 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 na, na na na, na na na, na na, la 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 la. Salamat po at yan po ay pinamagatang Himig ng Pag-ibig. Sa ngayon po, kantahan ko po kayo ng mga hugot song. At ito po ay para from Rosel Nava. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin.
Tumingin ka man sa iba, nawawalang kipo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, eto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko sa'yo, di ka lang magmamali. Buong buhay paglilingkuran kita, di naghahangad ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, mawawalang kipo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, eto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, eto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? O bakit nga ba mahal kita? Yes, maraming salamat po. At yan po ay para sa mga para sa mga may hugot dyan, no? Yan. Paiba-iba tayo ng mood para maiba naman po. So, maraming salamat po ulit. Mega love shoutout kay Ate MM, my dearest friend, na pag-invite po sa akin dito. At Ate Bicolana, congratulations po and God bless your heart. At sa patuloy niyo pong pagtulong sa mga sa charity po. At yes po, bago ko po kantahin yung last song ko, guys, ako po si Sarah Almi at lagi po ako nag-stream dito sa YouTube.
from Monday to Friday, that is 8 p.m. to 10 p.m. At meron po ako mga special show. So bukas po, sessions live and multi-streaming din po dito sa YouTube. Bukas po, Icons of Music, 2 p.m. Philippine time. Yan, naka-online din po ako bukas. And also sa 28, sa Tuesday, meron din po akong songwriting showcase. Yan po yung mga original songs ko po, kakantahin ko po dun sa special showcase na yun. At dun po sa October 9 naman, that is my birthday po talaga. Sana samahan nyo rin po ako. Magpapagames po tayo, meron po tayong surprises, meron po tayong mga guests, celebrities surprises para sa inyo for only 2 hours lang, guys. 4 p.m. to 6 p.m. Yan po, enjoy lang po tayo. And ito na po yung aking last song, and this is dedicated to Ate Bicolana and to all of the women out there. Thank you, Guapa. Salamat. Tara, Almi. Please support, guys. Looking out on the morning rain, I used to feel so uninspired. And when I knew I had to face another day, and God makes me feel so tired. Before the day I met you, my life is so but you're the key to my peace of mind. 'Cause you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. When my soul was in a lost and found, you came along to Salamat po. Super. Oh my Wow. God. Grabe. Thank you, Sarah Almi, ha. Salamat, Guapa. Kahit masama yung pakiramdam, talagang pinagbigyan tayo ni Guapa, Sarah Salmi. Ayan, thank you, Sis MM Akyatan sa Alright, ang galing talaga ni Zara, grabe. Maraming salamat.
Yes, At shout out po pala sa mga bagong dating mula dun sa isang grupo namin. Galing kay Tito Monet ako ito na nandito at sumusuporta din. And of course, sinusuportahan din nila si Miss Grace Otley. Ayan, Otley. Manay, baka pwedeng si Madam Grace muna kasi baka gabi na dun sa Australia eh. Ayan, no? Oh, alam ko, gabi na nga. Gabi na talaga. Natulog na. Oh. Pasensya na si Sige, Sarah. maraming Pasensya salamat na. po. Baba. Thank you, Sarah, ha. Salamat. Thank you, Sarah. At saka lunchbox. Oo. Salamat, Sarah. Thank you, Salamat. thank you. Thank you. Big Bye-bye, Boy Chubbs, guys. nandito pala. Thank you, Kuya Eugene, amazing, Ate Bicolana, and Thank you po, Tito Mama. Mikey. Thank you. Salamat po. Yes, Ingat po thank kayo. you, Miss Mara. Doble ingat po kasi akala ko hindi ako magkakasakit pero yan, kailangan ko na pong magpahinga. Nasa 38. And get well soon, Miss Sarah Ami. Sige, thank you po. Maraming salamat. God bless. Thank you. God bless. Ingat po. Thank you. Ayan, sundan na natin si Manay, Grace. introduce ka lang yung guest Otley. natin, no? Si Madam Grace. Yeah, oo. Thank you. Thank you so much. Isa siyang guys, kung hindi nyo po alam at hindi nyo pa kadikit, sana po madikitan nyo no, si Madam Grace kasi isa po siyang kagaya ni Kakosa TV na isang charity vlogger. Lahat ng vlogs niya is about charity. Talagang tumutulong siya sa travel. Kasi alam niya, kung nasa Australia siya, alam niya yung mga kababayan natin back in the Philippines ay talaga namang nangangailangan ng tulong. So, sinishare niya kung ano yung blessings na meron siya. Talagang nakakataba ng puso. Nung sinabi ko sa kanya na, Madam, baka gusto mo pumunta dun sa charity concert. Oo, agad siya. Di ba? Parang, kahit ako Baka gusto niyo sumama sa dungaw-dungaw. Tapos, message ako, tapos i-add ko sa FB. Para, sige po, sige po. Grace. Thank you. Sis Grace, baka gusto mong mag-plug kung ano yung mga session mo, yung mga live stream mo, kailan yon, yung mga gigs mo, yan. Actually, to be honest though, I don't do live streaming. Umakit lang ako, sumusuporta lang ako sa mga live streaming. Purely kantahan lang, but my channel is purely for charity and all the revenue towards the community back in Philippines. And I do have a team that do interviews and sending me all the videos and review it and of course upload it to YouTube. So those are my charity. And thank you for all the support as well, especially kay Monet, ako ito, and of course sa team niya, thank you so much. And also the team High Five as well, which is my team. And of course, asawa ko na nandyan sa baba. So thank you so much for supporting. I've got to do 3 songs as what the requirements every time, for all the singers. So I'm gonna do only 3 songs, Sisi, ha? So, hit it na ba? 3 songs pa. Okay. Yes, Sisi, Start okay. na, go na. Thank you. Go na, diretso na, ha? Take it away. Take it away, guapa. Thank you so much. All the songs is for everyone as well. I look into your eyes, so far away. There's trouble on your mind, you're losing faith. Hey now, let me hold you. It will be okay, 'cause I will love you till they take my heart away. Remember when you called
stronger than before. We made it through. I've never felt more sure because of you. Hey now, are you listening? Can you hear me say I will love you till they take my heart away? Believe I'm here to stay. I will love you till take my heart away. Believe in me, I'm here to stay. I will love you till they take my heart away, away. I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay, 'cause I will love you till they take my heart My second song, guys. Stuck on You by Lionel Richie. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way, mighty glad to say. Stuck on you. I've been a fool for too long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. So hard to see that a man like you could look away at a girl like me. 'Cause I'm on my way, mighty glad to stay. Midnight train tomorrow, and I know just where I am going. I pack up my travel and I've thrown them all away. 'Cause this little darling coming home to say, stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul, just I can't lose. Get us blow my way. I needed a
promise I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way, mighty glad to stay. Mighty glad to stay. My next song, guys, is my last one. This is for everyone, guys. It's one of my favorites as well. And of course, we all dream. So I hope you guys enjoy this song. So called A Million Dreams. I close my eyes and I can see a world that's waiting up for me, that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say it'll sound so crazy. They can say I've lost my mind. I don't care, so call me crazy. We can live in the world that we desire. 'Cause every night I lie in bed, the brightest color fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams, it's all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. There's a house that we can build. Every room inside is filled with things far away. Special things I compile, each one that's to make you smile on a rainy day. They can say it'll sound so crazy. They can say we've lost our mind. I don't care if they call us crazy. Run away to a world that we desire. And every night I lie in bed, the brightest color fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams, it's all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. However big, however small, let be the part of it all. Share your dreams with me. You may be right, you may be wrong. Let's say that you bring me along to the world you see, to the world I close my eyes to see. 'Cause every night I lie in bed, the brightest color fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams, it's all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. For the world we're gonna make.
That was it. Thank you, guys. Thank you, Guapa. Great. Thank you, sis. Thank you for having me. Thank you so much, sis. Thank you. Grabe. Sana wag kang magsasawa na tumulong na ibigay at i-share yung talent mo sa mga nangangailangan din. So, yun, God bless your kind heart talaga naman. Pagpatuloy mo lang yun. Thank you. I've got a little message for you. Sisi Bicolana, thank you for having me here through your panels. And whatever you do, continue whatever you're doing. It is heartwarming for you to do that. And of course, for you, Miss Sisi, amazing. Thank you as well for inviting me here to introduce me to Sisi Bicolana. You guys are amazing, and you've got a heart of gold. I know you guys is helping each and individual, especially to the community in Philippines and possibly all over the world. So I'm proud of you, and I'm proud to be part of this community. So salute to you guys. Thank you so much, Grace B. Thank you so much for having me. Bababa na ako, ha? And pasensya na ha. Sobrang Thank you. late na dyan. Ayan, next na tayo. Ayan, thank you so much. Thank Grace. you. Ayan, sunod na si Lunchbox o Tito Mickey. Okay lang ba? Ako na talaga, parang gusto ko nang matulog. Kasi may mga kumakanta eh. Naawa ka kanta. Manay, baba na ako, Manay. Baka meron pang aakyat eh. Wala naman nakapila pa. Ayan, sunod natin. Yan baba. Ang dami pa, oh. 360 tatlo pa, oh. Nagsusupport na dyan. Mga bagong pasok na yung CFB group, ayan, yung founder, si Tito Maneta ko ito, and si Tita Bioli. Thank you so much sa lahat Thank you sa pagpasok ninyo, guys. Yan, thank you so much. Thank you sa suporta, grabe. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Basta, thank you. Thank you so much. And of course, kay Sir Louie Vlog, yan, sa pangga niya daw, sa langga niya. Thank you. Thank you. Hindi ko kayo maisa-isa, guys, ha. Salamat sa support. Isa-isain ko naman, ay. Kayo. Bababa na yung mga singer natin. Ayan. Sige. Ayan, next na natin ito yung dalawang kaibigan ni Tugang Landsback, kung hindi ako nagkakamali. Yung umakyat, Landsback. Sino po yung umakit? Ayan, Rowel Yoson ang anggot o angot? Hindi po. Angot? Hindi ko pa si Manahigyan ang Ako yung si Big Boy. na-invite ni Krong Vlog. Sino ang invite ni Krong? Ay, Krong. Ayan, sige, Tito Mickey, bigyan natin muna ng si Tito Mickey kasi may edad si Tito Mickey kay Landsback. Okay lang ba yun? Pagbigyan mo na kasi masobin ka, Landsback. Hindi ko na pala sabihin na mas may edad si Kuya. Sorry talaga. Sorry. Ayan. Tito Mickey, it's your turn. May ready ka na bang 3 kanta dyan? Sorry naman sa ating kuya, Tito Mickey. Ay, Tito pala, hindi kuya. Tito na siya. Ayan. Nagantay natin ang ating Tito. Sige, Bicolana, congrats ha. Sana magpatuloy pa to. Ay, sige. Dahil mas matanda ako, sabi mo, ako na nga mauuli. Tito yan, Tito guys. Wag, hindi matanda, Tito. Ayan. Ayan. Tito Mickey, shout out sa iyo dyan. Ayan, si Big Boy Chubbs TV. Ayan. Welcome, Big Boy. Big Boy, may tropa idol. You know I can't smile without you. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing. I'm finding it hard to do anything. You see, I feel sad when you're sad. I feel glad when you're glad. If you only knew what I'm going through.
I just can't smile without you. You came along just like a song, brightened my day. Who would believe that you were part of a dream? Now it all seems like years away. And now you know I can't smile without you. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing. I'm finding it hard to do anything. You see, I feel sad when you're sad. I feel glad when you're glad. If you only knew what I'm going through, I just can't smile. Now some people say happiness takes so very long to find. When I'm finding it hard, leaving your love behind me. And you see, I can't smile without you. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing. I'm finding it hard to do anything. You see, I feel glad when you're glad. I feel sad when you're sad. If you only knew what I'm going through, I just can't smile without you. All right, Megilao, shout out to all. Guys, padikit kay Tito Mickey, guys. Road to 1K. Yung mga katindungaw natin dyan, support to Tito Mickey, guys. Thank you, Ayan. Edwin. Binababa Very ni good. Naito kung walang magbababa ng kanyang bahay. Dito ang kanyang sa night boat ko. Nandyan yan sa night boat. Ayan. Paki-support naman, guys, ang ating very supportive friend from Manila. I think pa Manila o Batangas. Nakalimutan ko na Tito Mickey. Sorry. We had the right love at the wrong time. Yes, I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shore. And if they're calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, a roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Sometimes goodbyes are not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find a way back home. But somewhere down the road, a roads are gonna cross again. It doesn't really matter when. Somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong
belong with me. Letting go is just another way to say I always love you so. We had the right love at the wrong time. Maybe we've only just begun. Maybe the best is yet to come. 'Cause somewhere down the road, a roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Okay, thank you. For my last song, this is my last song. Thank you, Bicolana. God Walang bless you. Tito Mickey. Yes. God bless your advocacy. Here's another song by Barry Manilow. Last night I waved goodbye. Now it seems years I'm back in the city where nothing is clear but thought of me holding you, bringing us near. And tell me, when will our eyes meet? When can I touch you? When will this strong yearning end? And when will I hold you again? I'm in New England, took me away to long rocky beaches, and you by the bay. We started a story whose end must now wait. And tell me, when will our eyes meet? When can I touch you? When will the strong yearning end? And when will I hold you again? I feel the chains coming, I feel the wind blow, I feel brave and daring, I feel my blood flow. With you I could bring out all the love that I have. With you there's a heaven so early, so well. And tell me, when will our eyes meet? When can I touch you? When will this strong yearning end? And when will I hold you
again, again. Salamat po. Ayan, Tito Mickey, thank you so much sa sa pag-akyat, sa pag-antay. Ayan, salamat at malaking tulong din to sa ating advocacy. Ayan, sa mga guest singer natin at lalo na nagpalipad pa, nagkumanta na nga, nagpalipad ka. Kaya salamat talaga sa inyong lahat. And Tito Mickey, salamat sa pag-akyat. Okay. Thank you and God bless. Ingat, Tito Mickey. Baba na rin ako. Thank you. Thank you. Salamat, Tito Salamat, Mickey. Salamat po. Lunchbox, thank you. Eugene. Sa wakas, sa kaatay ni Poging Lanspak. Oh, thank you, Lunchbox, for giving Mainom way. mo kasi, Ay, walang problema, Tito Mickey. Walang problema. exposure, Tito Mickey, no? Ayan, di Yes. ba? Bye. Ayan, thank you, Tito Mickey. Sa mga hindi pa kadikit, ka-Team Tugang, ka-Team Dungaw, ayan, iyon lang ang ating maibabalik sa kanya. Ayan, thank you so much sa mga nagdikit. At sa mga hindi pa, puntahan niyo na ang bahay ni Tito Mickey, binababa ni Maylene Angelo 18, at sa mga Team Dungaw na mga mababait na binababa yung mga moderator natin ngayon. Ayan, next na natin ang ating tugang na si Lance Box na kabsat Ay, natin. salamat. Yahoo! Sana all pogi, sabi ni Connie. Idol. Ayan. Shoutout kay Connie tsaka kay Mariano. Tsaka sa inyo. Ay, kay Karen pala tsaka kay Nordstrom. Kay Karen, sorry. Hindi ko na And kay Grace, sa kanyang palipad, malaking tulong talaga guys. Malaking tulong sa yung mga palipad. Pero yung mga hindi pa, yung mga may GCash naman dyan guys, lumipad naman ang GCash ninyo. Nag-aantay ang GCash na nandyan sa screen. Kung hindi nyo alam, nandyan lang lang siya. Ano ba yun? Tawag doon, Tugang Eugene. Help mo naman ako. Ano ba yun? Nawawala ako. Salamat, Sir. And Dan. shoutout kay Jaming na nandyan. Parating nagsusupport. Tugang Tatoys, may galabi shoutout. Jappy, thank you, Jappy, sa pagstay. Ayan, next na natin Okay, para hindi virtual na lives. matagalan ang ating tugang na si Lance Back dahil matagal nang nagantay din dyan sa baba. Ayan, salamat tugang Hanggang Lance po yan, Back host. sa support. Thank you sa pag-share ng live stream na to sa inyong community. Thank you so much. And shoutout muna natin yung kasama natin dito sa taas. Si Eugene, si Bicolana, at si Big Boy Chubbs. Yes, ano dyan. Sino pa ba dito? Teka lang, blockin natin. Rowell Yuson, ang Ay, Amazing daw- Mami pala. Ayan. Tsaka si Roel Yuson. Ayan. And syempre sa lahat ng sumusuporta sa Team Tugang tsaka sa Team Dungaw. Ayan. At sa inyo po lahat. And ito po yung aking unang kanta. 2 to 3 song tugang. Sige, para sa inyo po lahat. Come on, baby, don't you wanna go? Come on, baby, don't you wanna go? Back to the same old place, sweet home Chicago. Well, come on, baby, don't you wanna go? Heidi, hey, baby, don't you wanna go? Back to the same old place, sweet home Chicago. Well, 1 and 1 is 2, 6 and 2 is 8. Come on, baby, don't you make me late. Heidi, hey, baby, don't you wanna go? Back to the same old place, sweet home Chicago. Come on, baby, don't you wanna go? Well, come on, baby, don't you wanna go? Back to the same old place, sweet home Chicago. Salamat po sa inyo lahat dyan sa baba.
Jamming, thank you. Renson Garcia, Von Ryan, Gloria, Mariano, Bicolana, Groom, Malidel, Renisel, Nordre, Karen, Connie, Alfred, MM, Kapusa TV. Maraming salamat po sa inyo lahat. Lynn Carletos. And 3 is 9, 99 is 80. Look at her, baby, and you'll see what I've seen. Heidi, hey, baby, don't you wanna go back to the same old place, sweet home Chicago? Okay, guys, come on, baby, don't you wanna go? Come on, baby, don't you wanna go back to the same old place, sweet home Chicago? Alright, salamat po sa inyo lahat dyan sa baba. And this is my second song. Teka, nag-freeze ako. Yari dito. Ito. Para po ulit sa inyo lahat. Maraming salamat po. If you wanna hang out, you gotta take her out. Cocaine. If you wanna get down on the ground. Cocaine. She don't lie, she don't lie, she don't lie. Cocaine. Kuya IG and Jolux. If you got bad news, you wanna kick them blues. Cocaine. When your day is done and you wanna run. Cocaine. She don't lie, she don't lie, she don't lie. Cocaine. Nordre, Connie, and Jamming. Amazing Mommy, salamat po. Mariano, yes. If your fang is gone and you wanna ride on cocaine, don't forget this fact, you can't get it back. Cocaine. She don't lie, she don't lie, she don't lie. Cocaine. She don't lie, she don't lie, she don't lie. Cocaine. Anyok, Visaya, Jerry, Larissa, salamat po sa inyo lahat dyan sa baba. And Jamming, of course. Kay Lord Trey. Mr. Hubaran.
And salamat kay, kay Bicolana sa pag-invite. At sa Team Tugang, Team Kadungan. This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I must get around to it. I ain't ready. Crazy little thing called love. This thing called love, it cries in a cradle all night. It swings, it jives, it shakes all over like a jellyfish. I kinda like it. Crazy little thing called love. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She's hard and cold fever, and she leaves me in a cool, cool sweat. I gotta be cool, relax, get it, get on my tracks, take a backseat, hitchhike, and take a long ride on my motorbike until I'm ready. Crazy little thing called love. Alright, sayawan na po. Salamat, Waylin and Karen. I gotta be cool, relax, get it, get on my tracks, take a backseat, hitchhike, and take a long ride on my motorbike until I'm ready. Crazy little thing called love. This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I must get around to it. I ain't ready. Crazy little thing called love. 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 Body arms. Crazy little thing called love. Crazy little thing called love. Crazy little thing called love. Alright, maraming salamat sa baba. God, galing naman. Baka may one more song. Oh, hindi ka bababa dyan, Tugang. And swak. Ayan. Sige, Maging co-host ka dyan. Kasi Kuya IG, iniwan ako. Ay, ganoon. Sige, hintayin ko rin si Paring Ams nandyan sa baba. Ay, Paring Tugang Ams, baka naman. Pwede man. May hagdan dyan. Ayan. Next natin is, stay put ka lang dyan, Tugang Lunchbox, ha? And next sige. natin si Big Boy Chabs o si Rowell. Hindi ko makaalala kung sino yung una. Ayan. Okay lang ba kung sino sa inyong Si ano mauna? yata si Big Boy ata man yung nauna sa kanyang pumasok. Okay. Stay put lang kayo dyan, guys. May another si Lunchbox. Dahil magiging co-host ko yan. Iniwan ako ni Kuya IG o dyan na nagbabakas sa baba. Ay. Busy ako Ay, si si Kuya Eugene, IG. Eugene, Tugang, Ikulong mo na yan. Wala ka. Bakit kayo ganon? Nangiiwan talaga kayo. Ako nga hindi ako nangiiwan. Bakit ganon? Kayo iniiwanan niyo ako. Iiyak na ako dito. Ayan. Baga ako bukas, ito naman eh. Ayan, once again, thank you kay Sisi Grace V. Oatley. Kumanta na, nagpalipad pa. Ayan, thank you, Guys, Sis Grace. sana mapuntahan din natin yung kasi araw-araw naman siyang nagpi-premiere. Ang pini-premiere niya is yung mga charity vlog nga sa Pilipinas. Ayan, mapuntahan Sino po si Maylin Angelo? Naku, araw-araw, oras-oras nga, minuto nagbababa ng yun eh. Ayan, sige, Ayan. Lunchbox Sige, po. baka gusto mong kumanta muna, Tugang Eugene. Kasi nangiiwan ka eh. Iwanan mo talaga ako dito. Ayan. Co-founder po yan ng Team Bungaw. Co-founder yan. And Sir Arnold po, may love shoutout. Sir Arnold po, Cuepo. Ayan, ang kapatid ni Sir Cacosa TV. And Pagunsan, may love shoutout. Thank you so much. Thank you guys sa support talaga ninyo.
at nag-i-enjoy ako. Kahit talaga hindi ko alam kung ano yung nangyari sa akin the past 2 days na parang ninervyos ako dito sa live stream kong ito. Natin pala, hindi ko ano. Basta, hindi ito normal kasi para sa akin. Ang dami nating bisita. Ayan, nandito lang daw kami, sabi ni Ma'am Eva, Tatoy's Vlog, tsaka ni Ma'am MM, tsaka ni Helena Dinlasa. Ayan, no? Nandun lang sila, oh. BLDD Production, nandyan, eh, oh. Congrats at BLDG. Nakaka-overwhelm yung suporta ng bawat isa. And mega love shoutout sa lahat ng nandito, sa 41 people in the house na talaga namang wala, hindi tayo iniiwan, di ba? Siyempre may umaalis, may pumapasok. Paano kung malaglag ako, walang sasalo? Oh. Sana all may sasalo. Andito lang kami Tugang, alright. Ano, nagre-react yung mga Team Dungaw. Ikaw talaga yun siguro na Tugang. Last song na. Oh, andyan po si Sir Kako sa TV, andyan po. Dito lang kami Oh, guwapo. type G, type G. Type G. Big Boy Cubs and Roel, pakantahin ko muna yung aking tugang na pinakagwapo. Tugang na pinakagwapo sa Pilipinas. May tugang kasi akong pinakagwapo sa Europa. Baka magselos. Iniwan ka na. Anong gwapo mo? Wala na siya. Hindi, nagpapalipad. Mamaya niyan, dapat ibang kulay. Ibang kulay, ha? Palipad mo dyan. Malis ka. Sige natin. Pakantayin natin. Tosong Tugang, Eugene Paranyo, bago ka magbaba. Biro ko lang yan, guys, ha? Huwag kayong magano. Kakanta ba ako? Huwag na. Tawa na sila sa boses ko, eh. Hindi ako nagsasawa. Sige. Yan, si Jolog Santikin, yung vlogger ng Type G daw. Type J, yung G na. Sige na nga, kanta ako. Isang kanta lang. Ayan, pampag-good vibes lang to sa aking mga Team Dungaw. Ayan, alright. Ayan. Jolog, H na. Ayan. Ayan, sige. Tugang Eugene Paranyan ng co-founder ng Team Dungaw Foundation. Yahoo! Ayan, para sa mga oldies but goodies. Ayan. Wait lang mga guest singer ha. Kasi bababa na Tugang Eugene eh. Ayan, sige. Shout out Helena Dinlasa! So, lili-out natin para makita ang kagwapuhan. Oragon yan guys, Oragon from Nabwa. Shout out sa mga taga Nabwa dyan. Alright. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. To waste a life would be a sin. Release me and let me love again. I have found a new love dear, and I will always want it near. Elipsa wayo sa ko. Release me, my darling, let me go. Please release me, let me go. Sa lahat ko, Mariano na. I don't love you anymore. To waste my life would be a sin.
release me and let me love again. Please release me, can't you see? Give me up to cling to me, to live a life would bring us free. So release me and let me love again. Ayan. Woo! Thank you! Ay, Helena din Lasa yan, one of his, favorite song. Alright, galing. Ito yan ni Kuya IG. Alam mo ba yun, Tugang? Ha? Anay? Paborito ni Kuya IG. Akala ko ni Helena din Lasa. Hindi ko naman yan. Thank you, Tugang ha, Tugang. Ayan, thank you! Ana Habaya Kidi, nag-love shoutout. Ayan. Thank you so much. Isa pa ko, Eugene. Wag na. May ramang kakanta dyan sa taas. Ayan. Bababa. Diyan ka lang muna. At pakantahin muna natin sino ba sa inyo, si Big Boy ba? Ang sunod? Si Big Boy. Big Boy Idol! Nag-love shoutout, Big Boy! Shout out Big Boy, shout out sa inyo. So, just back from CR. Idol Mike. Thank you. Guys, thank you so much sa support ninyo. Big Boy, it's your turn pa. Kita ka gwapo, ako yung kagwapuhan. By the way, introduce muna natin si Big Boy. Si Big Boy po ay isang nangangarap na lalaki ang kanyang network sa YT. So, dikitan po natin. Nakikita ko to sa isang pa-contest. Tapos nakikita ko naman kasama sila ni Barline. Sabi ko, ang liit-liit talaga ng mundo. Yan lang, joke. Ayan, si Big Boy all the way from Taguig. Yeah, if I'm not mistaken, you're from Taguig, kapatid. Kuya IG, Kuya Egg, may something Yes. sa audio mo. Parang mic lang ng laptop yung... Kasi oo. Okay na? Ayan. Sound check, 1, 2, 3. Yan, okay na. This is Kuya Okay na. IG. Ang galing na, galing. Yan, ganyan kagaling siya na. Pabuhay lang. May 2 songs ka pa, Eugene, or mamaya pa yung 2 songs mo? Wala na Kuya IG, wala na. Last na yon. Okay, so hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa mga kaibigan. Ibigay na natin ang mikropono sa ating Big Boy all the way from Taguig, Manila. Yahoo! Krong, ano ka, Krong? Ayan, gusto ko lang pong batiin ng congratulations si Ate Bicolana Española. Successful po ang inyong concert performance. Sana po magpatuloy at makatulong po ulit. Yan po. Actually, team, Dungaw. Bali, kahapon kasi doon sa bahay ni Tugang Kakusa TV, sila ang may nitong charity concert. Lalong-lalo na yan Tugang kung iyan na gwapo na si Eugene Paranyal, sa co-founder ng Team Dungaw. Ayan. Bali, inano lang sa aking channel. Isa ako sa mga miyembro ng Team Dungaw. Kaya grateful ako na napunta rin sa akin yung second day ng charity concert for a cause na tinutulungan namin. Ayan, salamat. Yes. Thank you po. Sana po magustuhan niyo yung iaalay kong ganda. Pamit na lang Please po. welcome on stage, Big Boy Chubbs. Baka po kasi mag-feedback. Yeah. Game. I have often told you stories
about the way I live the life of drifter, waiting for the day when I take your hand and sing your songs. Then maybe you would say, come live with me and love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance, like the sound of a windmill going round. Yes, I'll always be a soldier of fortune. Again, gusto kong batiin ang mga bumubuo ng concert for a cause. Marami po kayong matutulungan pa. Sana po tuloy-tuloy na. Many times I've been a traveler, I look for something new. In the days of old, when nights were cold, I wandered without you. But those days I thought in my eyes I'd seen you standing near. Though blindness is so confusing, it shows that you're not here. Now I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in a distance, like the sound of a windmill going round. Yes, I'll always be a soldier of fortune. I can hear the sound of a windmill going round. Yes, I'll always be a soldier of fortune. I guess I'll always be a soldier of fortune. Thank you. Ayun. Ang magiging next song ko po ay kay Kenny Rogers. Sana magustuhan niyo po. Hello nga po pala kay Nerds Vlogs. Nerds Ray Vlogs. While she lays sleeping, I stay out late at night and play my songs. And sometimes all the nights can be so long. And it's good when I finally make it home, all alone, while she lays dreaming. I try to get undressed without the light, and quietly she says, how was your night? And I come to her and say, it was alright, and I hold her tight, and she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday, if she was my girl, I could change the world.
with my little songs I was wrong, but she has faith in me, and so I go and try it faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. While she lays waiting, I stumble to the kitchen for a bite, and I see my old guitar in the night, just waiting for me like a secret friend, and there's no end. While she lays crying, I fumble with a melody or two, and I'm torn between the things that I should do. And she says to wake her up when I am through. God, the love is true, and she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday, if she was my girl, I could change the world with my little songs. I was wrong, but she has faith in me, and so I go and try it faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. While she waits, while she waits for me. Super galing. Galing, Big Boy. Galing ni Big But she has faith in me. Ayan. Mukhang konti na. Ay, hindi ko yan. And so I go on trying faithfully. Yun, oh. Yan talaga. Gagaling yung mga singer natin, guys. Dapat at sana iba- makapunta ulit kayo sa akin at sa aming mga tindungaw na kung mayroon kami mga big event na ganito, guys. Ayan. Maganda to. Ano ba yan? Ginhawa gamay. Hinga konti, Big Boy ha. Ano lang natin yung mga tao. Maganda to, i-one-on-one to sila ni sino yung kanina? Yung bago sa iyo, Lunchbox? Sino? Tito Mickey, ito yung ito yung Ay, apo na. Tito Mickey, joke lang yan, Tito Mickey, ha? Pero alam kong Apo na. ganito, simula noon hanggang ngayon at hanggang bukas. Yeah. Okay, so naka na si Juan, bago ka mag-last song, Big Boy. Sige, mag-last song ka muna kasi mag-adjust na naman siya. Mag-last song ka Eh guys, padikit naman guys kay Big Boy guys. Ayun sa aming mga team dungaw dyan. Baka di po guys kadikit. Okay, mute na tayo, guys. Ayan. Magnus. This would be my last song. Sana po magustuhan nyo. Kay Frank Sinatra naman po. Song
is cold, I will feel a glow just thinking of you and the way you look tonight. Ba-da-da-da, yes, you're lovely with your smile so warm and your cheeks so soft. There is nothing for me but to love you and the way you look tonight. With each word, your tenderness grows, tearing my fear apart. And that laugh that wrinkles your nose, it touches my foolish heart. Lovely, never ever change. Keep that breathless charm. Won't you please arrange it? 'Cause I love you just the way you look tonight. Ba-da, ba-da, ba-ba-ba-da. Do-be-do-do, ba-da. Your nose, it touches my foolish heart. Lovely, don't you ever change. Keep that breathless charm. Say, won't you please arrange it? 'Cause I love you just the way you look tonight. Just the way you look tonight. Thank you, Bob. Unmute! Yahoo! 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 Naku, the way you look tonight. Galing, big boy. Galing talaga. Oh. May nagmahal na sa'yo, big boy. Oh, nandiyan na si Christina. Sabi niya, naku, na-inlove na naman ako sa boses. Naku, oh, kung na-inlove ka, Christina, nadikitan mo na ba? Dikitan mo ha, dikitan mo. By the way, thank you so much kay sino yung nagpakulay? Si Mama Agnes. Mama Thank you so much, naku. Miss. Oh, Mama Agnes, very supportive yan. At saka shout out kay Bill G Production, kay Bon Ryan, kay Jologs. Sa inyong lahat nandyan pa rin sa baba. Kasi bihira lang kami makasalita, guys, dahil pagkakanta na sila, magpi-feedback. Oo. Magtanong na lang kayo kung anong ginamit nila. Magpi-feedback, kaya naka-mute kami. Oo. Welcome natin si Paring Al Sanchez. And welcome natin ang ating kaibigan all the way from United Kingdom din yan. Al Sanchez na hindi pa nakaakyat sa bahay ko. At ikaw, Bigo, hindi pa. Halo pala kita. Dito sa nakaakyat first time. At saka si Roel, hindi pa nakaakyat. PM is the key, host. PM is the key. PM is the key. Ayan. Gagayahin ko si Lunchbox. Mag-alala. Gagayahin ko si Lunchbox na sa video mo lang magbakas. Ayan guys, thank you so much. Big Boy Chop 08 TV. Ayan, napakabaganda. Sana sa susunod ng mga event namin sa Tindungaw, mabimbitahan ka namin. Thank you so much. Kaninong Thank you so much, invite Big ka? Boy, Kay ha? Ninong invite? Kay North Ray. Nord's Ray po. Okay. Si North Ring ang ano nila. Kumbaga kung sa
pinulungang Bisaya pa at saka Tagalog, Bugaw. Siya yung manager. Oh, siya yung manager nila. Grabe to si Kuya Ayan. Bugaw. Grabe talaga to. Pero hindi naman, iba naman yung binugaw niya. Yung talent ang binugaw. yes. So Big Boy, bago ka bababa, promote mo muna yung channel mo, kung kailan yung LS mo, or kung paano ka imbitahan sa mga Grand LS nila, bla bla bla. Yes. Bali ang YouTube channel ko po ay ito po, dito pala. Ito nakasulat. Big Boy Chub Siroy TV. Ang nilalaman po nito ay mga cover songs. Ayan. Nag-LS din po ako, pero sa ngayon hindi pa muna. Balik kasi busy lang sa bahay, minsan sa mga contest. Yan. Sumasali po ako sa mga ganyan. Patimpala. Nakita. Kaya hindi ko masyadong masikaso yung channel ko. Pero maraming salamat pa rin po sa mga patuloy pa rin sumusuporta sa akin at naniniwala. Ayun po. Maraming salamat. Thank you, God bless. Ingat. Wala kami sa iyo, Big Boy. Galing. Tibayan mo lang ang loob. Grabe. Ang gagaling ng mga singer natin ngayon, mga professional talaga. Ayan. Thank you so much and God bless sa pag-akyat at sa pagbisita. Hello po kay Pops Lunchbox, kay Pops Al Sanchez. Hello, Big Boy Chubs. Ig ba o IG? Kuya IG. Bye-bye, Big Boy. Kahit Big Boy, basta matatak sa Idol, puso Big mo, Boy. panalo na yan. Kay kay Amelzing Mami. Yan. Yeah. Tsaka po nandiyan sa baba. Thank you so much, Big Boy! Thank you, Big Boy. Thank you. Thank you so much po. Bye-bye. Ayan ang ating sunod na kakanta at ugang, si Roel. Invite ni Krong. Ay, kay Krong to. ABS-CBN daw to. Promote pa natin. ABS-CBN. Ayan, ang kaibigan ni Krong, vlogger na ating ka-team Tugang. In-invite ni Krong ito from Taiwan? Taiwan ba? Sorry ha. Vietnam. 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 Magaling tong mga taga-Vietnam. Ayan, Tugang si Roel Anggot. Kasama ko yan sa ABS-CBN. Tapos from Vietnam siya nag-work. Ayan, okay. Thank you, Krong, sa pag-invite ng ating kasi si Krong kasi guys, siya yung mga binubugbog yung mga sasampalin yung artista. Siya yung kadobel. Grabe ka, Kuya. Ganyan. Yung brutal. Hindi, nga yan? Sige, dito na tayo sa concert tayo. Sige. Manay, baba muna ako. Dito naman na si Kuya IG, ha? Hindi, bababa na rin ako. Asan na ba si Tugang Eugene? Nalingap lang tayo kay Big Boy. Bumaba agad. Hello, Jamie. Okay. Roel. Roel, all the way from Vietnam. Ready ka na ba, kapatid? Yes. Okay na, host. Ready na. Sorry ha sa pag-antay ng matagal ha. Ayan, fill at home It's okay, lang. no problem. Ganito lang yan sa Gayahin mo lang First of all, I would like to say thank you to Madam Bicolana for this opportunity. At shout out sa mga nasa baba, kay Krong Vloggers and Team Dungaw. Right. Here's a song. Here's my first song coming from Scorpions. Just when you make your way back home and find some time to be alone, I got to see the place once more. Just like 1,000 nights before, I climb the stairs again this night, 'cause the place seems still alive when the
smoke is going down. This is the place where I belong. I really love to turn you on. I've got your sound still in my ear. While your dresses disappear, I lie in the state again in this night. Cause the place seems still alive when the smoke is going down. Woo! Big lion the state again in this night. Cause the place seems still alive when the smoke is going down. When the smoke is going down. When the smoke is going down. All right, there's another one from Air Supply. Kaya Egg, naka-on yata yung eco cancellation niya. Pre, paki-uncheck yung eco cancellation mo. I've danced along 1,000 times. The songs that no one else could even hear. I've reached into the flame of love. I couldn't hold it and ended this up. I've lived the lane to hate the blues. I've lived with everything but you. I can't believe my eyes. I see you here, looking just the way you should. Oh, so good it's too good to be true. I live my life to be lying here with me. Oh, I can't believe my eyes. I felt the empty hands of time. Cause there was stealing all my life away. I've heard the silence deep inside, waiting for words that lovers could not say. Eternally,
me just the way you should. Oh, so God is good to be true. I give my life to the lion here with you. Oh, so when I see I can't believe my eyes. Just the way you should. Whoa, so good it's too good to be true. I live my life to be lying here with you. Whoa, still when I see and I can't believe my eyes. I see you here, will be just the way you should. Whoa, so good it's too good to be true. I live my life to the lying here with you. Whoa, so when I see and I can't believe my Thank you so much. Ayan, diretso lang Roel one more song. Thank you. Okay. Right, here's my last song from Queen. I'm just the pieces of the man who used to be. So many minutes years are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long. Oh, I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what a struggle it would be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. So much love will kill you if you can't make up your mind. Torn between the lover and the love you leave behind. You're headed for disaster, 'cause you never read the signs. So much love will kill you every time. I'm just the shadow of the man I used to be. And it seems like there's no way out of this for me. I used to bring you sunshine. The all I ever do is bring you down. Oh, how would it be if you were standing in my shoes?
impossible that suits. No, there's no making sense of every way I go. I'm bound to lose. Oh yes, too much love will kill you. Just as sure as not at all. It will drain the power that's in you. Make you bleed and scream and crawl. And the pain will make you crazy. You're the victim of your crime. Too much love will kill you every time. Too much love will kill you. It will make your life alive. It's too much love will kill you. When you won't understand why. It gives you life, it sells your soul. But here it comes again. Too much love will kill you. In the end. In the end. Yahoo! Right, once again, thank you so much, guys. Si Roel Yuson Angot. Roel, pwede mong imbitahan ang mga nasa baba para sa iyong channel kung mayroon kang show or mayroon kang LS, regular LS or whatever. Okay, sa mga nasa baba, thank you so much sa mga dumikit dyan at maraming salamat kung nagbakas kayo, babalikan ko kayo at sa mga hindi pa, pwede niyong bisitahin yung bahay ko, nandyan lang sa baba. At may LS ako every Monday and Friday. Sa mga gusto pong mag-invite ng Grand LS nyo, pwede ako anytime, anywhere. Yun. Thank you, Roel. Alright, thank you so much, guys. God bless you. Thank you so much, Roel. Bye-bye. Bye. Thank you, Roel. Thank you, Krong, sa pag-invite kay Roel. Ayan. Ang dami pang guys, bakante. Kung sinong gustong umakyat, nandiyan ang hagdanan. Ayan, welcome natin ang ating kaibigan. Nadala ako asan ba yung video ko? Bago natin pa kantahin to si Al Sanchez. Mga kasamahan to yung Tika. Tika muna ba yun? Teka muna. Teka muna. Tika muna. Galing. Nakamute ka, host. Nakamute ka. Ako? Nakamute ka. Si Kuya Egg. Kuya AJ. Kuya Egg! Nakamute ka, Kuya Egg. Sound check. 1, 2, 3. Wala. 2 lang narinig namin, 2. Yung 1 saka 3 hindi. Sige nga. 1, 2 lang, walang 3. Yan marinig Nabudol ka. Ayan, nakudol ka. Ano ba? Nagpupatin ka. Ganyan, narinig ko. All we hear is Radio Gaga, Radio Go-Go, Radio Gaga. All we hear is Radio Gaga. Let's go, Kuya Egg. Radio Go-Go, Radio Gaga. All right. Eddie Mercury in the house. Radio. Kuya Egg. Mega love shout out everyone. Ganyan lang. Kasi kumanta kasi siya ng Queen. So naalala ko, Radio Gaga agad. Patay na, Kuya IG. Ang galing. Ay, guys, nakalimutan ko, hindi ko pala to LS. Puntahan nyo naman ako sa aking LS kung gusto nyo ng kwentuhan. Pero Gawa ano ng kanina? good vibes. Kuya Egg, wala kang music kanina, acapella lang yun. Bahala na. Doon yun sa bahay ko, Sa bahay ko. Alam mo, Radio Gaga. ang puti Nabudol ka ng tika muna.
Hello, Ang jamming. kulit ng kilikili mo daw, sabi ni BMC, lumabas si BMC, hindi nagpapakas yan kanina. Tatampo na ako sa BMC. Al Sanchez, nabudol mo ako! Radio Gaga! Ayan, di ba? Yan Ganun yung lang ano. yan, guys. So, talastas, masyado tayong seryoso. Thank you so much sa support, guys, sa Team Dunga, sa Team Tuga. Nice one, Paringal. Ayan, at sa ibang mga team. Al. mga puno- Timing natin si Kuya Egg. Ayan. Naisahan ako ni Al. Napakanta tuloy ako, Christina. Tingnan mo si Christina. Oh. Nakadalawa na siya. Dalawa na ba, Christina? Tatlo. Gawin mong 5. Oh. Para pag maslide, pag hawak mo, mayroon kang isa. May concert kaya si Kuya Ivy. Fernan! Hello, Fernan! Mega lang shoutout, Fernan. Thank you so much. Oh, pakiangat na sa pakiswap na kami ni Al Sanchez Tugang bago tayo mag Ikaw na mag-introduce sa kanya dahil si ikaw si Lance Bax. Oh, by the way guys, ito si si Al Sanchez. Una ko siya nakita doon sa may GLS yata yun or Love for Down. Love for Down. Love for Down, yes. Oo. Yeah. Love for Tapos ano lang to siya, parang to si Lance Bax, parang mga kalma lang na pakapi-kapi lang habang nag-antay ng turno nila na hindi nagreklamo itong grupo nilang Tika Muna, hindi nagreklamo kahit matagal ang ikot. Oh, si Karen lang nagrereklamo. Diyan sa baba si Karen. Kaya pala hindi pa Karen guminam. Kaya ayaw niya umakyat. Pinagkat ko nga si Karen, sabi niya, meron na kami nasa itaas. Oo, kami na lang Mainipin yun. okay. Pwede Sabi na ni- sunod kay Al, si Karen. Pwede umakyat, Gwapa. Kung sinong gustong umakyat, may hagdanan dyan. At yung mga girls, pinapauna talaga namin. Bakit lagi na lang mauna sila? Sa pagkain sila na mauna. Oo. Tapos sa kanta sila na, ladies first uli. Oo. O sige na, kasi... O sige, Tugang, mag-mute na ako. Ikaw na lang, Lance Bax, ang ha, kasi para makontrol mo yung nila, yung mic ha. O, Hindi, wala akong control. Lance Bax. Wala akong control. Ako na. Ikaw na daw, Tugang Lance, baka mag-introduce kay Tugang Al Sanchez, 1766. Ayan. Wala po yung taga-introduce namin si Barline TV, kaya ako muna. Oo. Mamaya pa siguro si Barline, sana makapunta. Marami pa tayong singers, guys. Gagayahin ko na lang si Barline, Paringal. Sige, bro. Please welcome on the stage, Al Sanchez, 1766. Take it away, Paringal. Oh, you done me and bet I felt it. Thought to be chilled, but so hard that I melted. I felt like through the cracks. And I'm trying to get back before the cool down run out and out, but giving it my bestest. And nothing gonna stop me by divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or love some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. It's a bet I'm yours, yours and yours alone. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. It's a one big family. It is your God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours.
I'm checking my tongue on a mirror. I'm bending over backward just to try to see it clear. My breath top the glass, and I drew on her face and laugh. I think what I'm saying is there ain't a better reason to be yourself a vanity and just go with the season. Just what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our faith. I'm yours. Kung nag-enjoy po kayo dyan sa baba, pakitype 1 lang po. Sometimes I fear the feel of uncertainty spinning clear, and I bought cold wine, hold on dry. Cover me before, seems to be the way. Did anyone else get down? Lately I never found out. You be the one behind the wheel. Whatever tomorrow brings, I'll be there with open arms and open eyes. Yeah. Whatever tomorrow brings, I'll be there. I'll be there, yeah. If I decide to waver my chance to be one of the high, and I just water over wine and hold my own and drive. Whoa, oh, oh, whoa. Cover me before, seems to be the way. Did anyone else gets around? Lately I get a fight when I drive myself. My life is fine. Ever tomorrow brings, I'll be there with open arms and open eyes. Yeah. Ever tomorrow brings, I'll be there. I'll be there, yeah. Choose the water over wine. Hold my wheels and drive. Whatever tomorrow brings, I'll be there with open arms and open eyes. Yeah. Whatever tomorrow brings, I'll be there. I'll be there, yeah. Yes, I'd like to give my last song. Thank you, Agnes Tugashi.
you enjoyed the concert. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now, we should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the wolves on the street and the fire in your house out. I'm sure you heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads that have to walk are winding, and all the lies that lead us there are winding. There are many things that I would like to say to you, and I don't know how. Because maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Today is gonna be the day that you never throw it back to you. By now, we should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads that lead us there are winding, and all the lies are lies the way are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Don't know how. I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. I said maybe you're gonna be the one that saves me. Saves me. And after all, you're my wonderwall. Thank you, Parang Vic. You're my wonderwall. Maybe. Maybe. Ayos! Yes, thank you. Ang sarap kasi parang big mag-concert, di ba? Sarap mag-concert na ano. Mag-concert na kayo, bababa na ako. Para sa ano may magandang pupuntahan. Yan po ang exception. Si Karen po ang exception ng Teka Muna. Ako lang yung hindi singer, ate. Nandito din si Ma'am Agnes. Ma'am Magaling, Agnes, magaling din to si Karen. Akala mo magaling yan. Magaling yan. Narinig Magaling ko yung May request ako dyan kay Karen. Parati kong Hindi sa baba, si North Ray, Torpe. Ewan ko kung kanino, para kanino Kay yung Tito request. Al yun. bakit may mga turpe pa rin ba nitong mga tika-tika? Pero Ma'am Agnes, may mga turpe pala. By the way, Ma'am Agnes, watashi tachi wa anata ni Anong watusi? Ay shiro. Anong watusi? Ay si Tiro. Watusi yung ano, yung pang ano sa Christmas? Di ba meron yun, watusi? Watusi. Alam niyo mga kapatid, alam niyo mga kapatid, ni-review ko yung paano ako nabudol ni Al. Oo. Nung nagsabi Paano ako nga ba, na kuya? tika, tapos sabi niya Teka tika muna. muna. Oh, so narinig niya sinabi ko. Tapos sinabi niya na hindi ako narinig na Ay, hindi mo na seminar si Kuya IG, Kuya Vic. hindi, ano yun eh. Para surprise yan sa lahat. Surprise attack. Ay, talagang Pwedeng naniwala sabihin. siya? Talagang naniwala ka, Kuya? Si Kuya IG. hindi naman naniwala ako siya. basta-basta maniwala pero sinungaling lang talaga. Siguro ang daming mga babae na naano nito. Sino? Napauo. Si Al?
Hindi, Ikaw ba, hindi mo kasi ikaw ba, alam, Kuya IG, kuya. wala ba? Wala ba? Balikan lang. Walang. Huwag Sa gitara pa lang, nako, ma-in love na kay Al. Ay, sana Tapos meron. ginanong-ganon lang niya. Kay Lance ba? Sana oil. Pero ang tagal ko nang, na-miss ko na si paring Al, tagal ko na hindi na kasama. Oo, tagal Asa na kaya si si Abasic, di pa nabalik. Oh. Baka Baka natulog pa. Natulog pa. Kasi Pag anong oras pinuntahan na sa yun? kama pala. Ayan, kasi may anong oras request na yun? Al Sanchez 1766. Ayan, hindi pa kita kadikit, hindi pa kita nadikitan, kaya didikitan. Okay. Ayan. Thank you, ha. Thank you, Duga. Nakadikit na ako sa'yo. Oy, thank you. Thank you. Salamat, Saan ano, ka ba salamat. sa Bicol ka ba? Hindi. Bicol sa Albay, Oo. Ligao City, Albay. Sana, ang daming mga, Uragon na taga-Albay sa YT. O, isa Team Bicol Uragon, isa lang ang nakita ko, ha. Isa lang sa inyo nakita ko dito sa live ko. Where Si are Jaming you na? andyan. Okay. Ikaw host. Naga po kami ni RPTV Madrid. Asawa ko si RPTV na nandyan. Ay, Uragon din pala yung si Jaming. Uragon na si Jaming. Jaming, Uragon din. Baka Thank nag-make you, up thank you, pa. ha. Sige, kayong lahat dyan, mga Naga. Uragon, basta ako Uwagon. Uwagon. Nasaan na kami, Tuga? Sasabihin ko sana kay Bahala Kuya ka dyan, Ivy. Uwagon ako! Basta Uwagon. Nasa Spain kami ngayon. Ako may request din pala si Ay, may Sorry po request si dun Ma'am sa Agnes. request ng Kantahin sa mo yung request na request ni Ma'am Agnes. Kasi You raise me up raised sa me up. request. Hindi yan Supportive kinakanta ni Kuya Vic. Hindi ko po Kuya kinama. Barline sana. Oh, Pero wala wala po pa si si Kuya siya, may Barline eh. request. Ayan. Pero may Sinabihan request. ko Mamaya, si Kuya pupunta yan si Barline. May request si Huwag Ma'am ka na Agnes. maabutan. Diyan ba ang crush niya? Sabi ni Boss Lloyd. Tingnan mo si Boss Lloyd, so nagpa-crush ka. Basta Tugan, mga salamat chismis. sa support. Ay, dito lang muna tayo. Focus lang muna dito. Wala mo ng chismis, mga kapatid. Concert Concert. Ayan, sige, Al Sanchez, 1766. Ayan, thank you sa Team Dungan sa support. Daddy, guys. Ayan na si Emil. Yan. Ayan na si Emil. Emil, akala mo hindi ko alam. Mamaya, kausapin kita mamaya. Pare Emil, dito ka mag-request sa taas. Pre-email, halika na dito. May request din ako kay Pero Karen. nakauwi na ba kaya yan? Si Daddy Emil? Nag-message sa akin niya kanina umaga. Uy, ano Sabi ang niya, team ninyo, hindi pa raw siya nakadikit sa akin. Co-host. Ano yung team ninyo para ma-promote ninyo ay yung mga channel? Banggi. Ayan. Ano yung maray na banggi, Tito? Magandang gabi. Magandang Mayong gabi eh. Diyos ko, Kuya IG. Oo, nasa work yan si Daddy Emil. Ay, nasa work Sunday, pa pala no? si Sunday si ngayon Ma'am eh. Emil. Karen, May mga request sa inyo ha. Lunchbox at saka Al. Tito. Basahin nyo yung mga request nyo kasi kayo ang naka-ano doon eh. Kayo ang May request si na-orange. si Mama Torpe Agnes. ang kanyang para sa kanya. Hindi ko alam kung- yung torpe. Yung request ni Ma'am Agnes, anuhin natin kasi Kuya Jologs, very Auntie Kenya supportive Vlogger, yan. hello. Sige, kantahin ko muna yung request ni Maring Agnes. Sige. Sige, Tugang. Diyan ka lang Al, wala kaming ano dito Al. Oo, wala pa naman linya. Pwedeng tayo dyan. Ayan, stay ka lang dyan muna, Karen, ha? Guwapa. Tito, may date ka, Tito? Oo, meron. Konti lang. Kunti lang. Pwede ko pa naman sigurong mag-stay ng kahit isang saglit. Kahit konting saglit pala. Medyo matagal pa to, no, host? Matagal tutugang kasi yung mga katugangers namin. Road to 24 hours daw to. Oo, sige. pwede. At bababa muna ako. Kakanta lang ako doon ng mga tatlo. Balik ka dito. Yes. Ayan. So, habang Tugang. Ako rin Dito hindi palubat namin ako, nandiyan naman tatakpan si ha, Karen. para may balikan ka. Nandiyan naman si Karen host at saka si Lunchbox. Kayang-kaya nila itong mga... Hintayin kita dito, Pringan. Iiwan, Tito, sasama Hintayin na kita ako dito. sa'yo. Tara, sama na ako sa'yo. Ayan Hayaan na natin si Kuya Vic dito. Tayo na lang dito, Lunchbox, maiwan. Pati si Kuya RJ. Tatakot ako baka sabihin ni Kuya Vic, mag-back to back kami. Nakulong ako dito. back to back yan. Pero may request ako kay Karen yung kinanta mong yung kanta ni Paring Vic. Ang ganda nun. Oh, request ko rin yan kay Karen. Oo. I-request nyo. para Dahil hindi yan request mo kababa. yon, hindi ka pa muna bababa. Pagbalik ko na, para may babalikan ako. Yun, Oo. May binabalikan pala si Tugang. Sana all bumabalik. Babalik
naman talaga ako. Sigurado yan. Babalik yan si Maringal. Ayan guys, Promise, pero para sa promise, akin yeah. ano guys, yung mga nang iwan, kahit hindi nyo na ako balikan, okay na ako. Yung mga nangiwan, ano? Okay na ako guys, masaya na Di ako. ba ate, Oo, mas okay na nakamove yung on na, nang-iwa, nakamove ay on na. mas okay na yung ikaw ang iniwanan kaysa ikaw yung nang-iwan. Yes, Ayun, totoo tama yun. yan, Karen. Love your ano. Ay, magkakasundo kayo niyan, host ni Karen, pagdating sa, okay. sa iwanan. Sa iwanan. Oo, Diyos ko, okay Tito. yan. Okay yan. Okay lang yan. Basta Katulad ako nung yung- kanta, sabi nila, pinabayaan, hindi pinaubaya. Sige, try natin mamaya yung request na You Are The Reason. Ayan. Ayan, sige, Lance ba? Kuya Vic, kumanta ka na, tatalon Diyos muna ko, ako, dinadaldal ko na tatalon dito, muna Kuya ako. Vic. Diyos mio, Sige, Tugang. Sige, Maringal. Okay, pre. Okay. Antayin kita dito, pre. Ayun. Teka, may request si Maring Agnes. Kantayin muna natin. Si Parang Gina, ko- kumakain. Hinggo. Para po kay Mama Agnes at sa inyo pong lahat. Ito. Ayan, nice yan. Woohoo! Woohoo! Here comes Johnny singing oldies, goldies. Ibabalula, baby, what I say. Here comes Johnny singing, I got a woman down in the tunnel, try to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion, turning all the night time into the day. Do the song about a sweet loving woman. Do the song about the night. And he do the walk. Do the walk of life. Hey, you do the walk of life. Mama Agnes, nandiyan ka ba? Here comes Johnny, gonna tell you story. Hand me now my walking shoes. Here comes Johnny with the power and the glory. Backbeat, talking blues. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion, turning all the night time into the day. Do the song about the sweet loving woman. He do the song about the night. And he do the walk. He do the walk of life. Yeah, he do the walk of life. Salamat po sa request, Mama Agnes. MM up. Wait time. Woo-hoo-hoo. Here comes Johnny singing oldies, goldies. Bibabalula, baby, what I say. Here comes Johnny singing, I got a woman down in the tunnel, try to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion, turning all the night time into the day. And after all the violence and double talk, just a song in all the trouble and the start. You do the walk, you do the walk of life. Do the walk of life. Woohoo! Sayaw na, Connie. Wrong. Ayan, salamat po sa inyo lahat. Wala bang Kuya Vic, ibang isa pa. request? Galing, ang ganda. Oo nga, napasayaw ako, titindig sana ako. Kaya Intro pa lang, lang. bum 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 bum. Ganda, ang ganda Ano, ng ano. ganda ako. Mm-mm.
Thank Kuya you, thank Vic. you, Lance. Magaling Kuya Vic talaga. talaga. Kuya Vic, may request ako. Grabe siya, oh. Ano? Love story. Love song pala. Love song? Sige na, kuya. Ang tagal na natin hindi mo yung kinanta. Sige na. Teka, Ayaw ikaw mo muna kaya naman. kumanta. May ano lang. Natatakot ako, kuya. Ikaw muna isa. Ang daming tao dito. Oo, si Ate, Karen muna. ate, huwag oo. muna akong i-flex. I-flex na natin kasi sayang yung, kaya nga natagalan siya kasi Ayan, naghanda magaling kaya din siya, kumanta nag-outfit si kaya Karen. siya. Hindi. I-flex Nag-dancer natin, kasi ako tingnan. dun sa kabila. Tapos Lady and Red man daw. Ayan, okay Sana- lang yan. Sana all lady. Ayan, pila at Sana all dito sa lady. ito. Ayan. Ito. Angkan. Ano yung Uy, yung kuya. pamagat ng una mong kakantahin, Karen? Kuya IG, talaga bang kakanta ako na? Nahihiya Oo, naman ako ako dito, bakit Kuya dito IG. kakanta? Uy. Kasi Kuya si Vic na lang Julogs, daw muna. Oh. yung mga boys diyan na nag-ano na ang tagal ng mga girls. Kasi nauna yung mga girls kanina. Lance back, sabi ni Christina. Ayan. Sige, Sige, request kayo, kanta po guys. nga isa, tapos pakantahin natin si Karen, tapos pag-aralan Karen. ko yung isang request para makantahin natin yung request na isa. Sige, Sige, go, sige. Kuya. Handa mo na, Karen. Humanda. Charmaine, thank you. I heat up, I can't cool down. You got me spinning round and round, round and round it goes. Where it stops, nobody knows. Every time you call my name, I heat up like a burning flame, full of desire. Kiss me, baby, let the fire get higher. Abracadabra. Woo! I wanna reach out and grab ya. Abracadabra. Abracadabra. You make me hot, you make me sigh. You make me laugh, you make me cry. Keep me burning for your love. With the touch of a velvet glove. Abracadabra. Alright. I wanna reach out and grab ya. Abracadabra. Abracadabra. I feel the magic in your caress. I feel the magic when I touch your dress. Silk and satin, leather and lace. Black panties with an angel's face. I see magic in your eyes. I hear the magic in your sighs. Just when I think I'm gonna get away, I hear those words that you always say. Abracadabra. Woo! I wanna reach out and grab you. Abracadabra. Woo! Abracadabra. Every time you call my name, I heat up like a burning flame, full of desire. Kiss me, baby, let the fire get higher. Yeah, yeah, yeah. Salamat po ulit kay Bicolana sa pag-invite sa Team Tugang, sa Team Dungaw. And congratulations po sa napaka-successful na event. Oo nga, Joby. And salamat po sa inyo lahat dyan sa baba. Thank you for supporting Bicolana Española sa Team Tugang at sa Team Dungaw po. I heat up, I can't cool down. My situation goes round and round. I heat up, I can't cool down.
My situation goes round and round. I heat up, I can't cool down. My situation goes round and round. Alright, yan po. Maraming salamat po. Yeah. Sa bati. Tapos na yun, kuya. Ayan. Hindi ba pwedeng, mag-medley ka? May hinahablot pala. Oh, grabe. Parang may grabe. hinahablot. I wanna reach out and grab ya eh. Just me. Pero ano lang yan, easy-easy lang yan para lang Kaya ano. ganun siya eh. Ang galing talaga. Ayan. Uy, Magaling thank you talaga guys yan. sa aking moderator dyan na si Maylin Angelo 18 and Connie B. Thank you, guwapa. Kung may Ate time Maylin. ka, Connie. Ayan. Pwede bang Thank you sa moderator ano daw? dyan sa mga binababa dyan, guys. Ayan, salamat. Salamat sa support ng over talaga. Ayan, it's your turn na, Karen. Ikaw na. Kasi sabi Totoo ni ba? Tugang Ate, Lance ate. ba? Huwag mo akong huwag mo akong Oh, i-focus. ganito, Yung dyan tayo na lang. O, sige. Okay Magkakasama. lang. Ay, nakit ka, Jaming. Jaming, guys. akyat ka dito, Diyos ko. Uy, Jaming, naman uragon ka man, di ka man dyan nagsasakap. Umakit ka na nga. Wala lang mahablot, Krong. Pero yun lang hindi ko alam. naman na Jaming, mahilig ko man dyan ang kagwapuhan mo dyan, Tugang. Magdyan na. Ay, mga uragon baga. Di na yan. Babae po tiga- yan si Jaming. Masak ka na. Ha? Babae yan si Babae Jaming, po. ate. Babae siya. Babae. Maganda iyan. Ah, sorry. Oo. Gwapa Hindi na, ko- gwapa. Kakanta siya, pero si Karen ang i-focus daw. Sabi niya. Bakit ako? Sabi niya. O, sige na, gwapa. Karin. Gwapa pala si Jaming. Pero ang kulit niya Oo, dyan sa gwapa babae. yan si ah. Jaming. Wala ko lalaki. Sorry. Galing yan si Jaming. Oh, uragon ka man pala, no? Dyan na uragon ka. Halika na! Akyat na, wag ka nang mahiya dyan. First time mo akyat kay Manay Bicolana. Ayan. Nasaan ka ba? Pilipinas? Enjoy na lang, guys. Saan yan si Jaming, kuya? Siya na lang magsabi. Ay, Sabi kasi ng ano may siya. RTP. Siya na Ayaw lang niya daw. kasing nagpapakita, tsaka basta siya. Parang nagsusupport lang siya. Pero ang galing niyang kumanta. O, sige, pwede Oo, naman. magaling yan siyang kumanta. Wala siyang channel. Wala siyang channel. Akyat ka na, Jaming. Pwede naman, every weekend, mag-guest ka kay Manay Bicolana kung nag-support ka lang. Di ba? Nalaglag na. Nasaan na? I-focus na yan, sabi niya. Wag na natin i-focus kasi ayaw ni Karen. Kasi kakanta yan si Karen. Ayan. Pwedeng pa-request, kahit kunting pagtingin. Wala akong alam na kanta, kuya. Kilala ko to. Country Roads. Sige. Si A-Basic Math. Oo. Si A-Basic Math, parang kakahawig ni A-Basic English, no? Ayan, anong babay tabi ako? Anong babay? Babae. Babae. Babayi, tabi ako. Ayan, babayi. Jaming akyat ka na. Babae. Ayan. Ayan. Pangtulog na lang yung kakantahin ko. Andiyan na pala si Jaming. Sige, Jaming. Pero ikaw na Salamat. muna, Karen. Ikaw na muna. Bago si Talagang hindi ako. O sige, ako kakanta si Karen, ipo-focus mo. Hi, sis Bicolana. Kinaray ako ni Kuya Vic dito. Ayan. Ay, thank Thank you, you, ha. Jaming. Ay, babae Grabe pala sa networking yan si Jaming. Kuya Vic. Hindi Kuya talaga siya IG. nagpapakita. Kaya love namin yan ni Kuya IG Lance. Bakit? Babae pala yan si Jaming kasi pag kumanta siya doon sa mga grupo nila, nakamute ako. Hindi mo napakinggan yung boses niya. Ikaw talaga sinabi mo pa rin nakamute ka. Galing niya, nagigitara pa siya. Galing niya. Oo, magaling yan. Kunyari Saka iba lang. yung mga banat Ano ka niya. ba sa Bicol, Jaming? Ingo, Sa gubat. Hello po. Tagagubat tabi. Ako sino tabi amang tagagubat nun? Taga-Sursugon Baya sa chat? Team sa Oragon. Ano yan, mga albay nandyan. Tapos kanada. Taga-Albay. Haranin na. Ikaw, ba't Malapit na. nakafocus pa ako? Kunyari ikaw. Dapat si Karen nga si Karen. Ganyan lang. Ano ko ba? Sige, ganyan lang. Si Karen i-focus niyo pagkanta. Wala ko retrato. Ano, Si Karen, mag-lip-sync ako? Oo, dali. Lip sync. Hindi ko naman alam yung kanta mo. Din si Jaming. Sige, let's go. Jaming. Ayan, sige. Okay na yan. Hindi ko solo. Pagkasensya ko nyo na. Wasak ang aking Thank you, Jaming. gums. Salamat din. Pinakat niyo ako. Salamat, Jaming.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. Focus yun naman si Karen. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when the day is done, that's what I mean. And this old world is a new world, and a bold world for me, and I'm feeling good, so good. Stars when you shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. Yeah, freedom is mine, and you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Sorry. Ang galing. Ako na yung unang, Kuya, miss Galing. ko si Kuya IG. avid fan na ako ni Jamin talaga. Hindi ko kinaya ang taas. Isa lang, ha? Ang dami kong Buti nyo naman. Buti nyo Kuya, naman. One more, jamming. One more or two more. Galing niya. Hello, Kuya At. Hoy, Oh, Mariam. meron nang kasama si Kuya Magaling, Ang, so pwede na magaling akong talaga. bumaba. Grabe, ano to? Pag X Factor daw sabi ni ano. Battle of Instrumento kasi Grabe. nandyan na rin si Emil. Mm-mm. Oo nga eh. Pero nasa work pa yan si Daddy Emil eh. Kung, pero Huwag kang andyan magmadali, si Kuya Ams. Daddy Emil ha, hanggang ano tayo. Hanggang bukas. Mag-end kami bago ka dadating. Kuya IG. Antayin ka namin, Emil, para makilala. Naku, anong oras pa yan? Maputi ng mata natin sa pag-antay. Papasok pa lang yan sa trabaho, host 8 hours. Ano ba to? Ganon? Kala ko pa uwi na siya. Tawang ko sa'yo. Joke lang, Hindi, joke. oras pa joke. uwi si Daddy. Pero Isa pa, Jam. meron yata silang lahat. Papa? Ano yun, isa pa? Isa pa jam. Kasi Isa pa. bitin Galing, warm up galing, pa lang galing yun. niya. Oh, kakaiba no, On cam. paring Ams. Oo. Naka-headset lang yan, headset lang. Sandali, hindi ko alam paano tipahin to. Ayan, ikaw pa. I can't win, I can't run, I will never win this game
without Jolina. Parang mali. Dali lang ha. Tama ba to, kuya? Ano? Gano'n. Without Joe, I am lost, I am vain, I will never be the same without Joe, without Joe. I won't run, I won't fly, I will never make it by without Joe, without Joe. I can't rest, I can't fight, all I need is you and I without Joe, without Joe. Yeah, without Joe. I can't erase, I'll take the blame. I can't accept that we're estranged without Joe, without Joe. I can't quit now, this can't be right. I can't take one more sleepless night without Joe, without Joe. I won't soar, I won't climb. If you're not here, I'm paralyzed without Joe, without Joe. I can't look now, I'm so blind. I lost my head, I lost my mind without Joe, without Joe. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, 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 oh. Yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, without Joe. I am lost, I am vain, I will never be the same without Joe, without Joe. Para po sa entero na Oragon sa baba. Salamat po. Nice one, Chami. Nice one. Thank you, Chami. Hindi naman pinokos si Karen. Salamat. Pwede po baba. Thanks po pa sa pag-share ng iyong talent. Guys, ladies and gentlemen, Zhao Mingsi. Salamat Kuya IG. Salamat sa Bicolano. Pinsan Ano Tony, siya tatawag? Pinsan Chi. Kaya na ni Kuya BQ. Salamatan man. Salamat. Salamat, Chami. Sayang, nag-close pala din ang camera si Sis Karen. Salamat Kuya BQ. Bye-bye. Sige, Ayan, salamat, Karen. Next na si Karen. And Bicolana Espanola, mega love. Hello, Kuya. Kuya Ams Kramer. Thank you sa pag-akyat, Kuya, ha. Salamat. Paring Hams. Okay lang, okay lang. Bago kayo, Ams, kasi sanay naman kayo magdamag na nakaupo dyan, no? Baka pwede nating paunahin itong Si Karen isang, ba? Isang Kasi nabibisi sabi itong kanina ni Lance kakyat lang. si Karen daw, Nakamute pa si Karen. Sige, si Karen. Hindi, si Marisha. si Marichat mo na kasi may gagawin pa yata. Bigla lang habang Kaya nasa thank you, CR pa yung kuan. Isang ganun lang yan, naman. isang kaskas lang. So super Ikaw ba- friends si na lang, si Marisha at saka si Kuya Aiden. Hello guys, hello mga host.
Natakot ako, ang gagaling nila kumanta. Sabi ko, hindi na lang sana ako kakanta. Hindi to pagalingan. Ito ay ano, pakapalan. pero nung nakita ko si Jamming na nag-off, sabi ko, okay, Hindi, mag-off din ako kaya to. mag-on ka. Kasi ano, Ay, hindi nasa pwede, ano kasi mag-off siya? lang. Paano makikita yung gitara mo, pag-gitara? oo nga. Hindi O na ako baka ibang mag-unti organ ang kasi hinawakan mo. kakatapos ko lang luto at saka hindi na ako nag-ready ba kasi sabi ko kakanta na ako. O sige, pagbigyan natin. Saglit Sige na lang to, ha, off na lang guys. Karen, saglit lang to kasi tatawagin to ng ano niya. Bossing. Biglang mahulog yan mamaya, tatawagin. Okay, introduce mo na, Bicolana. Ayan, one of our super friends na member and Team Tugang, all the way from Germany, Mauritius. Ayan. Thank you. Hope you like it. Love of My Life by Queen. Wag niyo ipauso yung close cam mo eh. Baka may magubad. Contagious si Jamming. Love of my life, you've hurt me. You've broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me because you don't know what it means to me. Love of my life, don't leave me. You've taken my love and now desert me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me because you don't know what it means to me. You will remember where this is flown over. Everything's all right way. When I grow older, I will be there at your side to remind you how I still love you. I still love you. Back, hurry back. Please bring it back home to me because you don't know what it means to me. Love of my life, love of my life. Thank you. Galing. Galing lang yan. Wala yung B8 talaga si Marishat. Kaya, Wala B8 4. Hindi man, galing. Magaling yan mag-gitara. Galing. One more, Marishat, kung okay lang sa iyo. Nag-one more pa talaga. Ano naman kantahin ko? Wala kasi akong ready. O yung mga kinakanta mo na na ginigitara mo, yun. Pinapractice ko yung muna, Rolling in the Deep. Magkuha muna ako ng cellphone kaya wala akong
Sige, Mari. Copy. Saglit lang. Ayan. Thank you, guys. Padikit naman kay Marie Shots, guys. Yung mga hindi pa kadikit. Ayan, from Germany. Ayan, from Team Tugang and Suffer Friends natin na supportive na katugang. Ayan. Richard, where are you? Ikaw na muna dyan magpatalastas, Kuya IG, habang nagano si Ay, ano na lang pala, te. Ito na lang, may Christian song to siya. May kopya ako. Sige. Yan. Okay lang sa kanila. Okay lang yan. Love song din for the Lord. Okay talaga. Sige. Okay. Para mabilis. Huwag kang mag-hide, Lunchbox. Ikaw ang bida dyan. Ikaw ang leader. Ba't ako na andito? Hindi ka ang leader sa mga guest ngayon. Sige. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I have held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. In all my life you have been faithful. In all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I will live in the goodness of God. All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, so I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. When my life lay down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Thank you. Thank you, Marie. Thank you sa time mo, gwapa. Alam ko busy ka. Time for family. Ayan. Bakit may SF team picture ko? Nananguha na naman ang picture mo. Yan pa talaga. Thank you, guys. Thank you. Salamat, Marie. Thank you. Salamat. Okay. Bababa na ako. Mag-dinner na kami. Enjoy. Ayan. Alright, Thank you, salamat. Papa. Salamat. Ayan. Yan, Ayan, si Karen Panginoon. busy na sa ating, busy na si Karen, kaya si Tugang, Wala si Kuya Arms Kramer, ayan, ang galing-galing nito. Wala One more na rin si Kuya push. IG.
Ayan, dito ka na lang sa ating singer kasi busy na si Marie. Magdi-dinner daw Tugang boss. Ayan, si Tugang Screamer all the way from Batangas din nata si Tugang. Ay, no, Quezon. Quezon. Yes, Quezon. Ayan. Boundary ng Bicol yan. Quezon. Ayan. Thank you, kuya. Sa pag-akyat niya. Thank you. Go, Nat. Alright, welcome po natin si Screamer. Still thinking about you. It's still hard at 6 o'clock in the morning. Jeffrey, to sleep without you. And I know that I might seem too late for love. All I know, I need you now. More than words can say, I need you now. I've got to find a way, I need you now. Before I lose my mind, I need you now. I'm looking out my window. I'm dreaming about you. Can't let you go. At 6 o'clock in the morning, I feel you beside me. And I know that I might seem too late for love. I need you now. All the words can say, I need you now. I've got to find a way, I need you now. Before I lose my mind, I need you now. More than words can say, I need you now. Oh, I've got to hear you say, I need you now. Before I lose my mind, I need you now. I need you Continue lang, kuya. Ayan. Nag-echo. Jesus walked down the road, leaving in a morning morn. She took the midnight train, going Annie.
shout. Wala, Magnes Togasi, mega love shoutout. Paring Ams, baka naman pwedeng ano. Ano nga ba i-re-request ko? Nakalimutan ko tuloy i-re-request ko. Ito na lang ito. Highway Star, paring Ams. Oh, pwede. Sige. Alright. Di na ako magpapakidlat. Baka kumindot mabasahin sinampay ko. Alright.
Ayun. Grabe Paringos, grabe Paringos. Ay, sorry sa nagantay sa ano. Kasi mawawala sa focus ang ating rak-rak. Ayan, grabe, galing, galing, Ayan, galing. nagbabalik pala si Paringan. Nandiyan, nagbabalik. Ayan na. Yeah, hello host. Pari. Oh, Idol! Pari, long time Long time no see. Ayan na. Mga pares ka ng pinuntahan. Ako ang news dito, lahat itong mga boy. Di ba? Ang gagaling talaga. Ito, sinaktan mo ang puso ko. Sino kaya ito? Pero guess ko na kung sino. Ayan. Hindi umimik yung mga co-host natin, sinaktan mo ang puso ko. Ayan. Welcome natin ang ating sinaktan mo ang puso niya. Ayan. Bakit kasi nananakit? Ayan, welcome sa ating live stream. Sinaktan mo ang puso ko. Ayan, si Tugang Al Sanchez, 1760 ang nagbabalik. Ayan, salamat Tugang. And salamat Tugang, streamer sa... Ay, grabe talaga. Bigatin ng mga guest ko ngayon ay parang nakakatabang puso talaga sa inyo. Ayan, talagang grabe talaga. Pasasalamat ko sa mga... Mahirap yan, host. Tumataba yung puso. Baka ano ka. Oo, tumataba na ano. Oo. Kung sa English, Hindi naman. host, enlargement of the heart. Oo, pero Delikado tumataba. yan. Oo nga, tama yan Tugang. Pero ganito ang paliwanag. Tumataba ang puso ko dahil sa pagmamahal ninyo, sa suporta ninyo sa akin. Oh. Dahil kung hindi ito magiging successful talaga sa aking mga guests, mga super chatter, mga nagpa-members, and sa lahat ng mga nandyan sa baba na nandyan na nagtatype. Thank you sa pag-stay. Ayan, marami pang aakyat siguro dahil may mga in-invite pa akong wala pa dito. Ayan, salamat talaga. Oh, kilala na ninyo itong sinaktan. Naku, may nasaktan ang puso. Sino ang nagpapasakit sa puso niyan, Tugang? Shout out kay James Ray. Ay, oo yung nga, James Ray, thank you naman gwapa sa sa pagpasok. Ayan, yung mga bagong pasok na may mga binababa diyan si Nightfoot, guys. Ayan, yung ating mga singer, yun lang ang ating maibibigay sa kanila ngayon. Ayan, salamat sa mga nagdidikit dyan. Ayan. And salamat kay Jaming Sabir. Hello, Mading Jaming. Kumusta? Kumusta ulit? Hello sis, Ma'am Shirax. Mega love shoutout. Thank you. Mega love shoutout all Ma'am the way Shirax, from yes. US din yan. Friend ni Tugang Kakusa TV. Ayan. Ayan ang mga nagbigay ng ating ukay-ukay na i-ano natin sa Pilipinas, sa Team Dungaw Foundation. Ayan, salamat sa pagpunta. Ayan. O, sige na Tugang, ikaw na. Kasi pwede ba akong mag-inom ng tubig? Para akong nauhaw sa kasasayaw kay Tugang Streamer. Sino na Tugang? Awan ko din sa dalawang bagong dating. Ikaw na, bahala ka na. Sabihin mo na, host, kung sino siya. Sabi niya kasi, sabihin mo kung sino ko. Kuan lang. Sige, diyan lang naman kayong tatlo, no? Hindi naman kayo alis. Oh. So, pakantahin mo natin para makilala ng nasa baba kung sino ba tong sinaktan. Sino ba yung nasaktan at Green sino light, red ang light. nagpapasakit? Hindi, Okay. ganito na lang, host, haranain natin kung sino makakapagpabukas ng bintana ni sinaktan mo ang puso ko. Ano? Haranain natin. Sige, simulan mo na, Paringal. Pwede pala to si Sige, Tugang Al, ikaw na. Pwede pala to si Al magiging Tugangers. Kasi chismosa din. Kasi ang mga Tugang chismoso. Hello, Ilocano Katangenya. Green light, red light. Thank you so much. Ayan. Yeah, Ilocana, Batangueña, may love shout out. So, hindi muna natin patagalin. Ilocana, kasi- Batangueña, yes. Oo. Nightbot. Batangueña, green light, hindi natin patagalin para malaman natin kung sino itong nasaktan. Ladies and gentlemen, sinaktan mo ang puso ko.
Nakamute ka po. Walang music. Walang audio. Magbubudol kayo. Walang audio talaga. Nakamute ka po, nakamute ang camera. Hindi marinig. When I'm all alone, pretending love would come along, and even when we're gone, Cam. Off cam. still a love Sa chorus ba yan? lingers on. Sino Then kaya ito? suddenly Sino ba kaya ito? I face such emptiness, an evening just like this brings loneliness. When I think of you, those words were said as if they're true. We knew our love was strong, even though it was wrong. So I'll just put all the stars in a song. It's just a Ladies and gentlemen, a basic English. But I just can't go on without your smile, without your touch, without your love. It's just a make-believe, but I just can't go on. I need your smile, I need your touch, I need your love. Now the night is through, it's time for me to say adieu. I'm longing for the past, but it just couldn't last. So I'll just put all the stars in a song. It's just a make-believe, but I just can't go on without your smile, without your touch, without your love. It's just a make-believe, but I just can't go on. I need your smile, I need your touch, I need your love. It's just hanggang dun lang. Ayan. Thank you so much. Buntik na akong mabooking ha. Muntik na akong mabudol. Wala rong music. Basic English, muntik na kitang haranahin. Yun nga ang pagkaintindi ko. Yun ang pagkaintindi ko. Naghintay ako. Biglang sabi ni Keek, ladies and gentlemen, sinaktan mo. Natawa na lang ako dito.
Magsisimula na sana. Oo. Magsisimula na karanahin ka. Di okay lang kasi baka hindi masyadong narinig ni Kia Egg. Oo. Nagulat ako na pala. Naka-flex na ako. So, Kasi I kanina had ka no pa namin choice. inantay. Dahil asa na yung host natin. By the way guys, siya talaga ang host natin ngayon. Natagalan lang, nakatulog. Kaya ikaw Hindi. na ikaw na kung sa Bisaya pa mag-ugay-ugay nitong nasa itaas. Yan. Actually, I got on different live streaming. Sabi ko, kanina umakyat na ako. Sabi ko, parang puno pa, parang may nakapila. Sabi ko, sige, mamaya na lang ako. So I decided to go back here. Muntik ko pang makalimutan kasi I already turned my device off. Sabi ko, wait lang, sino bang hindi ko napuntahan? Bicolana Española pala. At Nakapalakpak sila sa MMO, Alam si mo ba, MM, si Ma'am Tugang, Agnes. basic? Karin, akyat ka na. Alam mo ba, Tugang, By the way, Tugang, saglit lang ha. Babatiin ko lang tong nasa tatlo kasi baka sige. baka hindi ako yakapin ito ng mahigpit na yakap pag pumiyok ako. Ayan, si Ams Kramer, finally, nag-meet na talaga tayo kasi nakikita ko na siya sa screen eh. But of course, si Lunchbox, hello there bro, and of course, si Al Sanchez, na I've been waiting for him to play his guitar because I thought he would serenade me. Ako pala yung kakatabi ko. But it's really fun. Nice one, Kia Egg, nice one. That was like a twist, no, or tweak. And of course, Bicolana Española and massive, na sana massive, gigantic, and humongous shout out to all our co-hosts and main host and to all the viewers. And I'd like to encourage everybody to like comms. And again, like comms is something I made up last year. It means like, comment, subscribe, and share. Thus, like comms is live streaming with your friends, neighborhood, and colleagues, and what have you. So they'll have a chance to listen to the vocal flair and prowess of our co-host. And of course, main host, and for them to have the opportunity to help itong concert for a cause. Ayan. There you have it. Go. Back to you, Bicolana and Kia Ayan, Egg. mabuti na lang. Ayan, ito ang sasabihin ko, mabuti na lang bumalik ka. Alam mo ba kung bakit? Ano yon? Bakit? Bakit? Siyempre ako, madam. Sa Team Tugang. Ayan, biro lang yun. Ayan. Salamat sa pagbabalikan na Tugang Basic. Yeah, I really had to go back kasi, promises are meant to be fulfilled and not Ayan. to be Thank you And I naman promised din. the Alam other ko night. naman na hindi mo kami mahihindian ang Team Tugang. Ayan, lalo na ngayon, lumalawak ang ating kaibigan. Andyan yung Team Dungaw Charity Foundation na aking sinusuportahan sa pangunguna ni Tugang Kako sa TV at sa mga miyembro. Ayan, salamat. At ito kasi nga aking concert, first time ko tong ginawa sa aking channel. Ayan, kaya grateful na dito din inano ni Tugang Kako sa aking channel ang ganitong event or for a cause kasi marami tayong kailangan matulungan sa Pilipinas na talagang need ng help. Kahit konti, di ba? Ayan, salamat sa lahat ng mga nagsuporta at sa lahat ng mga aking mga guests. Ayan. So, Basic, sa lahat ng mga hugot mo bilang tinawag nilang hugot king, sa tatlo sa taas, sino ang pakantahin mo na? May request si Ikaw yung si mag-host. Agnes. Ikaw yung mag-host. Ay, ganito na lang, ako muna kasi may request ang ating napaka-generous na si Sis Agnes Tugashi. Alam ko, kilala ko na to eh. Dahil lagi ko din itong nakikita kay Tugang. Ano yan? Ricky Studio din. Wala pa nga siya. Sabay gano'n, wala pa. Ayan, may request siya, kanta daw si Kuya IG. Pagbigyan na natin ang ating super chatter ngayon, Kuya IG. Alam ko hindi mo kami paghihindian. Ayan. Ikaw daw ang kakanta muna bago ang ating mga guest singer dyan sa taas o co-host. Kaya Jen, nakasando lang ha. Papabawiin mo yung palipad. Hindi na mapapawi yun, Agnes, di ba sis? Ginawa. Ano bang kasalanan ko na di ko pa nagawa? Karen! Imbes na masaya ako na nandito si Kuan. Karen busy na. Si Lansbach, si
Sino? Si host natin. Ano ba? Ikaw kaya ang nire-request ni Sis Agnes. Pagbigyan mo na. And then after Ang that, we'll ask timbugan. siguro si Al Sanchez kasi kasabayan ko siyang umakyat. And I was really expecting him to play his guitar right away when he said that he will serenade the hidden person Nabitin or the eh. person behind the picture. Oo nga eh. It was really fun. Na-intriga din ako. Ay, ABC. It was really fun. That's what I always Pero nung do. nagduda na ako nung kumakanta ka, nakaka-familiar tong boses sa akin. Hindi mo nahulaan kaagad, no? Ewan ko lang kay Lunchbox kung nahulaan niya kaagad. Alam ko na yung Ugot. alam ko na yan. Kaya alam ko na si Basic to. Tsaka nakita ka kanina nung nagtakip ka ng cam. Oo nga eh. Nakita ka konti. Hindi na Nanilip ka, nabantayan. parin Lansbox nanilip ka. Oo. Hindi, actually, ako yung nanilip. Tapos sumunod na lang siya. Nanilip na rin. Siya sumilip eh. Oo. Ayan na si Karen. Si Karen. Wow, si Karen. Karen Carpenters. Nabisi. Alright, bigyan na natin yung entablado kay Kuya Egg para sa request Kay ni Egg, Ma'am yes, Agnes. kay Egg. Thank you, Sino si Kuya Kuya Egg? Egg! Si Kuya Egg ba yung sa likod? O yung sa harap? Riho ko yun ng mata, oy, kuya. Riho ko yun ng mata, oh. Oo nga. Saan mo No? kaya binili yung sunglasses or shades Fresh na yan yan? ng mata, oh. Ang hirap nito. Wala ito sa script. Impromptu yan, Kuya Egg. Si Karen Try mo kasi Ako yan. lang bumaba. yung walang- Kung Kuya- hindi ka pa Kuya. bumaba, Karen, tuloy-tuloy ito. Parang ako lang yung walang glasses. Kasi ikaw ang pinakabata. So, ladies and gentlemen, Kuya IG. Akin, nakasipsar ka, no? Nag-iisang kuya ng bayan. Yes. Girl, there are no words to say, Agnes. What I feel in my heart, you're on my mind night and day, and it hurts me when we're apart. When you're not here by my side, there's nothing in this world for me. I guess I'm crazy, crazy for you, can't you see? And although you may think I'm crazy, here is where I want to be. I will always need your love. Well, now I can see every dream when I look in your eyes, and though things never are what they seem, there's one thing that I realize, that there's no doubt in my mind, we can make this love go on forever. I guess I'm crazy, crazy for you, can't you see? And although you may think I'm crazy, here is where I'll always be. And I need you with me, 'cause you are the dreams that finally come true for me, Mama Agnes. And no
there's no one else. And I look all my life, there could be no one else. And for the rest of my life, all I need is you. Ladies and gentlemen, Kuya IG. Oh, inintroduce ko na. Kuya IG. All in na, all Galing. in. Galing? Ang galing. Oh, grabe Kuya Ig. Wag na, niloko lang ako. Niloko nyo ako. Saan? Kasi Hindi, maliit pa ko, alam ko nang magaling ako. Yan na. alam mo, Kuya IG, ang galing mong performer, hindi lang sa pagkanta kundi Kaya sa nga eh. comedy. Ang galing mong mag-host eh. Ay, magaling talaga yan, Oo. Prial. Hanggang host lang kasi ako host. Kasi hindi nila ako tawagin host kung hindi ako mag-host. Niyo Marimar. Yeah, Mas maganda pakinggan yung ang galing mong singer kaysa ang galing mong host. Hindi, dalawa nga eh. All in one ka nga eh. Oh, all in one. All in one ka. Gwapo na, may kagwapuhan pa, no? Oh. Ay, hindi ko Gwapo na. kagwapuhan. Default na yan. Magaling pa na host. Magaling pa na singer. O, diba, saan ka pa? Oo, di ba? Pogi pa, Diyos ko. Saan ka pa? Ay, akala nyo na yun, ha? Ang hirap may bago kaya. tayong ano ngayon, may bago tayong galing kay Kuya EG. Ano naman yan, Al? Ang kapugihan pala default na yun. Default. Sa atin. Default na yun. Oh, pero mahirap yan kung all in ka. Ang hirap. Oh, kailangan mong ibigay sa iba. Sa inyo na yan. Hindi ko yan. Ay, humble. Humble. Ano humble? Hindi na ako makapag-Facebook. Ang daming nagmi-message. Kaya pala, uy, alam mo si Kuya, Humble ba yung alam mo ano? si Kuya IG? Pag limang- Wala siyang messenger. Nag-message siya sa akin doon sa comment section o YouTube. Oh, gumaya ako kay Lunchbox. Ang hirap pag may ano Oh, messenger. ganyan din si Kuya Vic dati. Ganyan talaga ang mga gwapo, Karen. Huwag ka nang magtaka. Ang hirap Default. i-hanapin, no? Ang mga idol kong isa sa mga idol kong ang galing mag-host si Basic English. No, yan. Kaya nandito yan para ano. Bababa na ako Seen siya many palang idol. times. Bye! Selos ka agad ay. Alam mo, Ay, talaga, Diyos ko. ano, kanina, Isa sa mga inaantay idol namin ko. yan. Inaantay talaga namin, kaya lang late dumating. Sabi ni Kuya IG, basic na lang tugang. Sabi ko, ikaw na, kasi nga, minsan, alam mo na, minsan naboboring pag ako lang talaga nandyan sa taas. Kaya umakyat ka na, hindi siya nakatiis. Kaya, rantay naman talaga kami kay Basic, pero okay lang naman, walang problema. Masakit talaga ang tiyan ko. Ilang ano na ko, ilang underwear na ko. Pinalit-palit ko. Busi. Sa ano po, sa mga hindi nakakaalam, si Kuya Egg po ay kasama ko sa trabaho. Yeah. Magkasama po kami. So, Ako yung tagalinis. Ganyan that was din my sa clothes. moment. That was Kaya my alam ko ang size ng sapatos ni Lunchbox. Anong size? Sapatos 9 lang? inches. 9 inches ang haba. Talaga? Ay, Talaga bahala 9 ka na. inches yung sapatos niya? Oo. Yung kumagko sa sapatos. Yung sa baka yun na Kuya Ig sa yung sa gitna ng sapatos. Yung dalawang Aray ko. sapatos. Paano sa gitna ng sapatos? Kasi sa lapalapa, Kuya IG. Green light, sino si green light tsaka red light? Parang kilala si Kuya IG. Nakaigit na ka? Kuya? Sabi. Gimain yan siya ni gimain yan siya ni Green Light. Tugol Main na dala daw igit. sabi ni Green Light. Ay, pasiriti daw si Green Light. So, Basic, i-host sa mga singers natin na Basic, kung okay lang sa iyo. Oh, sige, Nandito lang kami. Bakit anong gagawin ko? Akala ko kakanta lang ako. Yun lang alam ko, kakanta lang ako 3 o 2. Tapos O sige, kanta ka. Hindi, joke War lang. song or si Al. Hindi, si Al kasi sabay, ewan ko sino ba, ang naabutan ko kasi nagpe-play si Karen, Ams hindi pa Kramer. din. Si Ams Kramer. Oh, si Karen. Tapos Diyos ko. tapos Oo, ngayon, si Karen. kasabayan ko si Al,
Hindi ko alam kung ang sinundan ni Ams Kramer ay si Lunchbox. Kasi if that's the case, then we'll ask Al Chances to serenade us. And then after that, sino ba? We'll go back to Lunchbox and then Karen and then Ams Kramer. Otherwise, si Bicolana pakantahin natin hanggang matapos ito. Okay lang ba, Bicolana? Tara na. Karen daw, oh. Nahiya na ako. Alam Oh, niyo, si Karen. lahat ng mga guests ko ngayon, as in super galing talaga. Grabe, as in. Kaya nakakahiya. Pag walang tao na Ate, na ako lang ang hindi. Uy, magaling ka. Marinig Magaling yan si Karen, Karen. pahambol pa, Oo. pre. magaling Kaya ka. nga. By the way, Ang galing. nakakanta na ba si Big Bro ko? Hindi pa. Hindi kumanta na. pa. Hindi pa. Si ano pala, hindi pa. Kala ko sa... Kuya John, wala Kumanta pa na siya yata. kasi umakit kanina. Baka bumaba. Umakyat sa lang, profile ko. nag-hi and hello lang, nag-shout out. lang. Okay, So okay. sabi niya kung Babalik siya. Kasi babalik siya kasi may lakad ata. Ayan. Nag-change costume siguro tong si costume si Kuya Egg. Nag-off-cam. Baka. But I'm glad to know, Lunchbox. Thanks for letting us know that you are working. Ayan siguro si Karen mo nakakanta Tugang a Basic. Tayo And dyan. then Ayan. si Al, then si Tugang Lunchbox. Ikot na lang kung hindi pa kayo Sige, busy is that okay or- with you, Al? Is that okay with you? Ay, of course, yeah. Sige. Pero, May ladies, request, saka may Thank request you, kami kay Sis Karen. Agnes Agashi. Ah, sige, Salamat. sige, sige. Ingat, Tita ingat. Agnes! Di ba? Bakit Parang ba? Vic. Bakit aalis na Oh, siya? may request kami ni paring Al kay Karen. Alam niya na yun. Thank you, Sis Agnes. Salamat talaga sa pag-share ng blessing. Oo, ganyan yan. Napakabait niya ni Tita Agnes. Napaka-generous pa niya. Maaga, Agnes. Maaga pa, Agnes. Huwag ka na muna. Pero may Haranahin ka kasi pa, siya, di ba? pakitin mo, Bicolanos pala. At haranahin Pwede, natin pwede, dito sa pwede. taas. Ayan, mayroon naman dyan hagdan na nakapin, guys. Welcome May, kahit... Green light. Karen, may line up pa naman ako kay Agnes ngayon. Oo nga, Ayun. Tita. Pumanik ka na. Alam mo, gusto ko makita kung sino ba talaga si Agnes Togashi kasi I've been seeing her on Really? different live streaming. Yeah, I haven't seen her. Oh. Yeah, I'm not Then really you sure. missed half of I'm your sure. life. Really? Okay. Ayan. Thank you ha, salamat. Ay, pwede kang umakyat, sis, kung gusto mo umakyat. Ayan. Nandyan Agnes, I'd like to Tita, invite kahit you to huwag ka join nang us. kumanta. Akit lang. Kilala Get namin. lang. So Al will serenade you once you get on and join Yes, us. will do. Yes. All right, so wag na natin patagalin. Wala nang patumpik-tumpik pa. Boom, karaka-raka. Ibigay na natin ang let's give the floor, the wall, the ceiling, and the door studio to Karen Guminam to sing at least 10 songs. 10 Right. Joke Tara lang. na, parin Vic. Ate. Tara na, uwi na tayo. Tara. Bye, may pupunta pa po ako. Oo. Take it away, Karen. Karen, alam na yung request ko. Totoo? Oh. Request ko. Ang pangit Request ko. ko din. Request ko din yun. Oh, request ko. Totoo? Request din pa. Oh. Ate, ibalik mo na lang, ate. Huwag nang ganyan. Huwag nang ganyan, ate. Mas maganda ka Karen nanginginig kaysa ako. dito sa picture. Sige, Karen. Pagbibigyan natin si Karen. Kasi Ano, baka dito? mag-hype up yun eh. Mas maganda ka kaysa sa picture mo. Oh, di ba? Oo naman. Bango. Ano doon sa group nila EA? Sinong EA? Green light and red light. At taga Norway din to. Yeah. Kay Ate Asian ba? Lagi mong tatandaan, bala kayo dyan ha. Cover your ears. Tita, kakantahan nga din kita. Huwag ka munang matulog. Sige, no, para inaantay sa daw mga... niya kanta mo. Antayin daw yung Pakinggan niyo yung kanta ko ha. Sorry na. Gaya-gaya lang tong kanta ko ha. Lagi mong tatandaan na bago umibig ang isang lalaki ay handa itong hamakin ang lahat, gagawin lahat ng paraan upang makamtan ka at hindi niya kakayanin na ikaw ay mawala sa kanya. Kung panay ang dahilan pang magtatyaga, ba't ikaw handa kang ibigay lahat? Oo na, sige na,
Alam kong mahal mo siya, ang tanong ay, mahal ka rin ba niya? Huwag mo siyang tanungin, sagutin mo ng sarili mo. Alam mo ang totoo, alam mo ang totoo. Lagi mong tatandaan na pag umibig ang isang lalaki ay handa itong hamakin ang lahat, gagawin lahat ng paraan upang makamtan ka at hindi niya kakayanin na ikaw ay mawala sa kanya. Kung ika'y nalulungkot, abay wag kang mayasimot, iba't ikaw ang siyang may ayaw bumitaw. Kung feeling mo mahal ka niya, di sige lumaban ka, pero sana'y pinaglalaban ka rin niya. Huwag mo siyang kulitin, dapat kusa niyang gagawin ang iyong hinihiling, di mo pwedeng hingin. Lagi mong tatandaan na pag umibig ang isang lalaki ay handa itong hamakin ang lahat, gagawin lahat ng paraan upang makamtan ka at hindi niya kakayanin na ikaw ay mawala sa kanya. Ito naman si Kuya Big ang dahilan yan. OFW life in Africa, Ilocano, Batangas. Hello, Tita Agnes. Huwag kang matatakot na talikuran ang lahat ng ito. At kung hayaan kanyang mawala, at least alam mong hindi siya para sa'yo. Lagi mong tatandaan na pag umibig ang isang lalaki ay handa itong hamakin ang lahat, gagawin lahat ng paraan upang makamtan ka at hindi niya kakayanin na ikaw ay mawala. Basta't lagi mong tatandaan na pag umibig ang isang lalaki ay handa itong hamakin ang lahat, gagawin lahat ng paraan upang makamtan ka at hindi niya kakayanin na ikaw ay mawala sa kanya. Ayun, natapos din. Papakamo talaga. Galing. Ay, ganun daw pag... Karen. Napaka-humble niya, no? Ang galing-galing eh. Oh, Karen. Diba? Karen. Tito. Nasa Spotify na ba yan? Mayos ka dyan, Tito, ha? Yan ang first single niya, no? First single ni Karen. Galing. Oh, Love you, Tita talaga? Ay, gumawa ko. Tito, I-type mo lang. I-type mo lang. I-type nyo lang po sa Spotify, Lunchbox. Yan ba yun? Nakita po talaga yun ni Lunchbox. Mamaya yung ano din ni Lansback na ginawang kanta, na nandinig na, kinanta niya rin dito sa aking bahay. Ayan, mamaya pakantahin natin sa kanya. Ayan, thank you guys sa mga nandyan. Ayan, OFW, OFW Life in Live Africa. in Africa. Nandyan ang gwapa, nasa screen ang GCash ng Dungaw Charity Foundation namin. Ayan, kung gusto mong magpadala ng GCash, ayan yung sa screen. Ayan, salamat kasi nag-ask kanina. Yung pababa. Sa pagkakaalam ko, itong si Karen host Bicolana ay in-encourage ni Al Sanchez. Tama ba ako, Karen? Kasi siya dati ay kulang sa confident. In English, lack of confident. Ngayon, overconfident. Busit ka, kuya. So yan ang kailangan natin. Confident. Capital C-A-T. Confident.
Abbreviation paano? You mean, Ang galing. you mean confidence. Ayan. Confidence. Confidence. No? Tama, Confidence. So, Pero- anong ibig sabihin ng confident? Ibang meaning ng confident ay basic kasi English to eh. Oh, sige, sige. Sige, The magtalo word- kayong dalawa. Okay, very quick, very quick. The word Very quick confidence is noun. When you say confident, that is adjective. Yes. So I it am refers to the confident. person. Yun ang yung adjective, confident. Pag What confidence, I know noun. is a linking verb. yun lang. Sige na, baka maboring na itong mga singers natin. No. Mag-mute ako, mag-mute. Next song daw, sabi ni OFW. Ayan, may next song. Kasi may ano dyan, mayroon request din sa kanila sa baba. Pero by the way, gusto ko lang itong hugutan, no? Kasi nabasa ko, may tumatakbo kasi Dungaw Charity Foundation GCash. Sana all my GCash. Pero naging kami, bulsa ko ay laging butas. O, saan ka pa, diba? Naubos yung cash. Hugot ko lang G yan, na lang ha? natira. G. Wala yung cash. Ayan. Oo, ayan, Ay, ayan. nako Wala na, talaga. gusto ko lang sabihin. Oh, bakit ba kasi inubos mo yung cash? Ano ba yan? Huwag naman ganyan. Boss Glowets. Hello, Yung apart Boss mo, Glowets Channel. lunchbox, sabi ni Tugang Boss Floor. Report mo. At saka yung light up din, kuya. Dalawa na. Ayan. May requesting kanina, pero alam ko kinakanta ni paring Al yun eh, yung Amazed ata. Nakita ko kanina. Ah, sige. Ayan, sunod na siguro si Tugang Al. Kung one more ano, Karen? Wapa? One more Sige, song? last song. Ayan, sige. Sige, last song. Baka bumalik na yun sila eh, di ba? Millennial tong kanta ko ha, millennial. Bala kayo dyan. Ano muna kaya si Karen? I-focus muna kaya. Yun. Tita Agnes. Okay. At sa inyong lahat. Kala na. Ito lang alam kong kanta eh. Ganyan lang, Kuya Vu. Oh, nakakatuwa talaga yan si Kuya RT. Wake up, the morning's over. The bed is soft and warm where we lay. I've dreamed the whole night through of how I'd say to you all the things my heart wants to say. Last night you heard me crying, 'cause I had never loved a man before. And I guess the tears were falling, 'cause the little girl was lost. But now, love, I'm not crying anymore. This girl has turned into a woman, and I've dreamed of this moment all my life. This girl has turned into a woman, and I thank you for your tenderness last night. I've never seen a man lying on my pillow. I've never seen your body without clothes. I can't believe these feelings I've discovered, though I'm sure it's just what every lover knows. Now I'm offering to you, I make a promise. And if love's gone tomorrow, don't pretend. But right now I'm in love, and that's all I'm thinking of. And I hope this feeling never ever ends. This girl has turned into
a woman, and I've dreamed of this moment all my life. This girl has turned into a woman, and I thank you for your tenderness last night. And I want to love you once again tonight. Galing. Galing. Parang may kulang pa rin, no? May napansin ka? Kuya Vic, ang gigigil ako sa'yo. Ayos ka dyan. Ano bang kulang? Ano ba itong sinasabi ni Maylin? Ate Karen Guninam, nakikinig si Leonardo. Sino si Leonardo DiCaprio? Idiwaw, Ate Maylin. Idiwaw. Hindi yun nakikinig. Sige na. Ganun Ayun na. si Maylin eh. Thank you, May. Thank you, May. Ikaw, Ate Maylin. Ayan, thank you, Karen Sige, Baka, Karen. hindi pa yan ang last song mo. Pwede kang magstay muna dyan. Kasi wala sige. naman nakapila. Sige, sila na muna. Oo, ayan. Thank you, Sige, Papa. sige na. Salamat. And Tugang Al Sanchez or si Tugang Lansbach siguro? O si Tugang Al? Si Paring Al muna. Kuya Ams, asan ka, Kuya Ams? Let's have Al. Yeah. Sige. Ayan. Tugang Al. It's your turn, Tugang. Diretso lang, ha? Thank you, host. Aztec. Sino may request itong Amazed? Well, anyway, I'd like to give the song to the one who requested the song, and I hope you're having fun down there. Every time our eyes meet, this feeling inside me is almost more than I can tell. Baby, when you touch me, I can feel how much you love me. It just blows me away. And it feels like of anyone, of anything. I can hear your thoughts, I can see your dream. Don't know how you do what you do. So in love with you, just keeps getting better. Wanna spend the rest of my life, you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Smell of your skin, taste of your kiss, the way you whisper in the dark, hair all around me, baby, you surround me. You touch every place in my heart. Oh, it feels like the first time, every time. Want to spend a whole night. You're right. Don't know how you do what you do. So in love with you, just keeps getting better. Want to spend the rest of my life, you by my side, forever and ever. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you.
getting better. Oh, wanna spend the rest of my life with you by my side forever and ever. Every little thing that you do, whoa, every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. There's nothing to say. Well, here's another requested song by James Ree. Ito ba one of my original song? Naglalakbay ang isip, sumasabay sa ihip ng hanging ligaw. Nakatingin sa kawalan, hindi ko maintindihan ang aking nararamdaman. Ba't hindi mapalagay kapag meron kang kasabay? Ako'y nasasaktan. Heto na ba ang tinatawag nilang pag-ibig? Parang kantang hindi mo magawan ng himig, parang walang hanggang katapusang paghihirap ng dibdib. Sabi nila, sabihin mo na sa kanya. Sa tuwing nakikita ka, ako'y laging may kaba. Paano lalapit sa'yo? Bulaklak ay lanta na, oras ay paubos na. Paano ba ito? O heto na ba ang tinatawag nilang pag-ibig? Parang kantang di mo magawan ng himig, parang walang hanggang katapusang paghihirap ng dibdib. Sabi nila, sabihin na sa kanya. Anong gagawin ko sa pusong ito? O heto na nga ba ang tinatawag nilang pag-ibig? Nauutal at hindi makapagsabi, nahihiya't di makatingin kapag ang mahal ay dumarating. Sabi nila, sabihin mo na. O heto na nga ba ang tinatawag nilang pag-ibig? Parang kantang di mo magawan ng himig, parang walang hanggang katapusang paghihirap ng dibdib. Sabi nila, sabihin mo na sa kanya. Oh. Yan po ang torpeng pag-ibig. Wow, wow. Wow, wow. Galing, di ba? Bravo.
Oh, Grabe. yeah, bravo talaga, grabe. Bihira akong bihira akong mag-appreciate ha. Kasi mataas ang standard ko. Pero itong grupo ng mga tika muna, wala akong masabi sa inyo. Ang galing, no? Paano kayo nagkatagpo-tagpo na ganyan? Ang hirap kasi yung pareho silang magaling kumanta, pareho silang kalibel ang mga edad, yung gumigitara. Kasi sila gumigitara din yan eh. Tapos pareho silang mga gwapo, ano? Default. pareho default na. Ang tagababa na ang pasabihin ko niyan. Kasi mahirap magsabi na gwapo Akala ko sila. sasabihin ni Kuya ID. Akala ko sabihin mo rin default. Or ikaw pa rin yung default. Hindi ba kayo Request kayo, guys. nagsisilos? O hindi ba kayo nagsisilos sa ang ganda ng ito din ang kantahin ko. Pero sa nakita ko, naobserbahan ko sa inyo, parang fair lang, nagbibigayan kayo, ganyan. Kasi yung iba, ang mindset kasi lalo na pag mga bata, mga kapatid, palamangan, parang sa boxing yan. Sige, dandahan lang tayo, dandahan. Pag natamaan ng malakas, gaganti. Gagante. Sa inyo, parang parang wala lang. Pero itong kay Al, sabi ko, ay hindi mo na ako magsasalita. Magsalita ako kasi talent yan eh. Composer ka pala. First mong mapakinggan yung kanta. Diba? Ayaw mo, hindi mo gusto. Pero intro pa lang, napamahal mo na ako. I-intro na lang, Al. Huwag ka na lang kakanta. Intro na lang. Mas madali yun, mas maganda yun. Intro pa lang, thank you ka. Intro pa lang. Sige, tapos ka na, panalo ka na. Sige na, huwag mo na tapusin ganon. Ayan, sunod na, sino ng tugang? Yan lang masabi ko. Taga-tawa na lang ako dito, taga-pakan. Gusto ko lang sabihin sa sinabi ni Kuya IG. Kami kasi kasi may respeto kami sa mga gender namin. Kung si paring Arms, rock and roll yan, si paring Lance Box, paring Big. Almost variety yung tinutugtog diyan. Mag-alternatives, alternative rocks, mag-pop, kayang-kaya niya. Ako naman, folk. So, doon lang nag-aano yung namin. Kaya, yung boundaries namin, andun lang. So, kaya, very thankful ako na na-meet ko sila. At nagkita-kita kami. Siguro tinadhana. Very talented lang kayo, Grabe. Tsaka one more thing, ang sisimple nila. Yes, oo. Grabe, humble pa. Actually, Tugang Al, nakaka-relate ako sa sinabi mo kasi, halimbawa ako, I just wanted to set myself and my big bro as an example. Alam naman natin si Big Bro, London Got Talent yan eh. Pero kahit nung magkasama kami sa LS, pag may pinupuntahan kami, and even sa guesting niya, hinihila niya ako. Kasi pag may guesting din ako noon, sinasama ko siya, tama ba yung Tagalog ko, sinasama. So parang, yung iba, ayaw nilang sundan si Big Bro na kumanta. Kasi nga parang, ano ba to, ang galing na susundan ko. Pero that is something I don't feel whenever I sing after Big Bro. So parang yun yung sinabi mo. Yung parang at home ka sa yung walang kompetensya na nangyayari. Kasi alam mo lang, you just deliver your song because you are not there to impress people, but just to share your basic talent and put big smiles on these kung paano ka people's makapagpasaya faces. sa viewers. Chill lang, enjoy. Chill lang, yes. Enjoy lang yung jamming parang ganun. Ganun lang. Parang nagiinuman lang kami. Correct. And what indispensable is you respect each one's skills and itong differences nyo. Katulad nga ng sabi mo. So, respect talaga. Ito yung style niya. So, at tapos ina-appreciate na ang bawat isa. Yun kasing mahalaga din eh. Oo. Yes. Hindi yung kung ano yung pinaka-ano doon. Correct. Yun ang hihila sa inyo pataas sa grupo niyo, kung anong klaseng relationship meron kayo as a group. Ganon. Yun ang mahalaga. Tsaka yung parati kong sinasabi din kay sa mga LS ni Baringan. Mga LS ni Baringan. Kami kasi parang masaya tumugtog na yung chatbox, yung appreciation sa chatbox. Correct. Yung may interaction. Ang ganda. True. Yung kasi walang nga lang nga dyan. Walang tao sa taas pag wala sila sa baba.
Yes. Yes. Dapat connected yung Yes, audience and oo. also yung tao sa taas. Kasi di ba, pag maraming pumapalakpat at maraming sinasabi sila, ang galing, bravo, mas lalo kang gumagaling at mas lalo mong ginagaling. Lalong ginaganahan. Ginagalingan at ginaganahan. Ayan. At mas nai-inspire Speaking, ka talaga. Yes. speaking of ginaganahan, thank you sa mga nagaganahan dyan na magpalipad si Manlalakbay. And also Arlene Simula. Ayan, salamat, guys. At saka may nag-request doon ha, more than words daw. Hindi ko alam kung sinong kakanta dyan. Kasi pa rin yan. So si Ams naman ay ito ay grabe to magpakiliti ng gitara. Oo. Kahit anong forma ng gitara kinikiliti niya. Ay, hindi lang gitara kinikiliti ni Paring Ams. Paring Ams, ilan na nga ba yung anak mo sa Wala ko yung si Sugang Al, kasi Sugang Ams kayo. Iba mangiliti yan si Nakahawig Paring yung boses nila. Mayroon pa yung isa, si Emil. Si Emil, dyan ka lang. Trabaho ka muna, Emil. Oo. Trabaho ka muna. Busy si Idol Emil. Tsaka si Makinig ka na lang, Emil, sa replay, ha? Magkasama rin kayo sa work, Kia Egg ni Emil? Or hindi? Hindi, nasa UK yan. UK ba yun? Nasa Scotland. sa UK. Yun. Scotland, oo. Si Emil. Kay William Wallace. Freedom! Ayan, thank you sa mga nagpalipad, guys. By the way, I'd like to share this as well sa mga gustong tumulong. Ito sa foundation na sinasabi ni Bicolana. And I always say this as well sa Love for Downs. If you wanted to share your blessings, it's not about the amount you share or you give, but it's about the amount of love that you put into sharing and giving. Yun ang mahalaga. The certain amount of love, right? So, sana man, baka may ma-encourage dyan, di ba? To give more sa ating Dungaw, tama ba? Dungaw Charity Foundation. Ayan. Okay, so Look. Lord Trey Vlog and Mary. Lord Trey Vlog, mega love shout out. ay Nordstream ko si unta Hello, ka Nordstream. I'm just kidding. So who's next on the line? So I know somebody. May request pa, Tugang. Sige, More than so words. more than Ay, words, yes, to be Siguro sung by pagkatapos na lang nila parang Tugang. Lunchbox or ni Ams Kramer. Sige. yung, So who's next on the line? Si Lunchbox na, no? Tama ba? Lunchbox. Oh, may request din ako nakita kanina. Yung isang sige. original song daw. Okay. Sige. Lunchbox. Take it away. After Lunchbox, we'll ask Ams Kramer. Okay? Alright, thank you, host. And Thank you. yes. Ito pa isang request. Ito pa isang original song. Sana po magustuhan niyo. Been really banged up. You cheered me up. Few weeks, that's all it takes. Seems like I found my place. Two different worlds. I'm running out of words. With you, it's a lot of first. A joy to a gloomy world. You've given me light, light up my path. You took away the rain and let the sun shine in. It's not to show what's inside. This time I can no longer hide. Let it out, don't
set it aside. Let the world turn the tide. Sun may not shine bright. With you around, I'll be alright. Smile and you'll shed some light, even through the cold winter nights. And where will this go? I really don't know. No one else to turn to. I've gotta let it show. You've given me light up my path. You took away the rain and let the sun shine in. Used not to show what's inside. This time I can no longer hide. Let it out, don't set it aside. And watch the world turn the tide. Given me light of my path. Took away the rain and let the sun shine in. Ayun po, salamat sa inyo lahat dyan sa baba, kay Mama Agnes, North Ray, Ilocano, Batangueña. And yeah, sa inyo Parang, po lahat dyan sa baba. parang familiar ko yung kanta na yun ah. O, sinend ko sa iyo. Ano niya nga? Original niya yun, di ba? Oo. Oo. Oo, kasi naalala ko yung ano, sabi ko, pinaparinig kasi niya sa akin. Oo, kasi ano ata, para ano yung comment mo doon. Yung feedback mo. Anong meaning doon? Hindi pa kaya pinakinggan. Eto Maganda kaya- yung lyrics niya kasi ano. Go ahead. Baka alam ni ano ni Abisik alam niya yun. Ay, hindi. Ngayon ko lang din narinig yun eh. Kaya, ano. Pero, I have a question kasi meron tayong mga composers dito no, or songwriter. Of course, feeling ko pati si Ams Kramer eh. Kasi first time ko lang na-meet si Ams Kramer. And of course, si Al Sanchez, matagal na natin kilala, Lunchbox. Now, I have a question for everyone sa ating mga songwriters. Okay? When it is more effective when you write songs? Kung happy ka or sad ka? I just wanted to hear your quick answer about it. For sa If akin, you don't both. mind. Both? Okay. So, hindi siya nagbe-base kung anong mood meron ka when you write a song. Yeah, the mood. Mood pwede. Kasi dalawa yan. Oo. Okay. Pero okay. Pag yes, it's parang big. Pag inspired ka, masaya ka, parang madaling kumanta. At isa din pag yung down ka, para sa akin, madali ring gumawa. So yung extreme. Oo, kasi yung papel nagiging catharsis natin, di ba? Nagiging emotional outlet natin na ilabas yung natin Yung emotion. nararamdaman mo inside. Oo, oo. So parang yun yung Pag masaya ka parang naman, either nature or things around you. Yan, pag very emotional ka, pag down ka, yung sarili mo ang ina-apply mo sa sa papel.
Pero meron akong nasulat na isa na out of lang, random lang, nagkayayaan, tapos nagawan ko lang siya ng kasi hindi ko pa siya nakakanta. Maganda rin yun. Parang kwento lang siya ng isang pangyayari. Parang ganun lang. Minsan may ganun, may random. Nako, exciting yan, Lunchbox. We'll watch out for that song that you wrote. Naalala ko yung nung high school ako, sumulat din ako, nabasted lang. Love letter. Kaya ayoko nang sumulat. Kaya ako. Alam niyo yung mga kanta, yung mga title, Tapos pati na nga Tagalog, I will always love you, tapos ang pag-ibig kong ito, sana, baka luha lang ang tanging makamit. Yung mga ganyan. Tapos paano ang puso ko? Kung wala siya. Tapos sasagutin ka, Kuya IG. It's a sin to tell a lie. Lusot yung sumagot. Ay, gusto ko yan, Al. Gusto ko yan. Ano ba to? Concert ba to? Comedy bar na yata to, comedy bar. Tahimik na ko kasi andito na yung idol kong nagpapakiliti. Nagpipilitiin yan si Kuya IG. How about si Ams Kramer? Actually, si Ams Kramer ang sunod natin nakakanta, no? So, I'd like to hear his thoughts when it comes to writing songs. Oo nga, interviewin natin. Ano masasabi do you niya? base it Kasi when you're sad or when you're happy or whatever mood you're in? Nakabasa. Sa mood. Kasi mostly ang mga composition ko is full solo guitar lang. Yung gitara sa gitara ko iniya-apply yung aking mood. Kung masaya or malungkot. Alam ko yung rason dyan kung bakit. Nagsawa na siyang paiyakin yung mga babae, kaya gitara na lang pinapaiyak. Ang galing talaga. Ang follow-up pala to eh. Iba itong mga guys natin ngayon. Kaya nga pala. Yep. Pag mandalaw po kayo sa pag mandalaw po kayo sa LS ni Paringal or ni Ams o sa LS ko. Ganito rin po kami Gusto, alam mo, kaya ko tinanong kasi I know, songwriters are very deep people and you definitely learn from them whenever there's something they can share with us. Kaya ako lang tinanong. So, ang banat ni Alo, kaya na pa sa gitara na kasi ang daming masasaktan. Ito si Ala. Siguro nangyari din sa kanya yan. Ginawa rin ni Al yan. Nakarelate Hugot yung kinumpos niya eh. Oo. Ay, nako Pero gusto kong sinabi mo, it's a sin to tell a lie. Yes. Maano nga yan, Baka pwedeng gawa ng yung kanta. Pwede, pwede. Gawa niyo kaya. Hindi kasi ABC English, nangyari yan sa isang kaibigan ko nung high school. Tapos? Gopito siya. Yung parang yung akala kasi ng babae, yung bubulahin lang siya. Paringal, Gopito, kamukha ni Kuya IG. Kamukha ni Kuya IG. Gwapo. Ako hindi ako Gopito. Yung Gopito, maliit na alanganin. Hindi, continue Paringal, sorry. May batugan ka naman gwapo daw, gwapo, hindi gwapito. Kasi sa gwapo. Kasi bitin pala yung gwapito. Sige. Patuloy natin yung sorry Paringal, interrupt ko. Kaya ang mga babae kasi, hindi na, ang perception nila palagi, pag nagsabi ka ng mga sweet words, kung anong mga, akala na laging niloloko sila, di ba? So, lalo pa, gandang lalaki, tapos sabi niya, it's a sin to tell a lie. Yun lang. Yun ang panglabang sagot. Kumbaga parang may doubt yung babae na sinabihan mo, alam mo, ang ganda mo, alam mo, hindi, pero kung i-realize mo, somehow, may chance. Kasi, why? Parang challenge ka, sige, sagutin mo ulit. It's a sin to tell a lie. Sagutin mo ulit. Kung maganda yung sagot mo, sasagutin kita. Di ba? Parang gano'n yung logic nun. Parang babae parang master si Al sa ganung bagay, no? Ilan nito? Din pala to? Bolero din pala ito si Al. Treere. Sasabi lang tayo ng totoo, di ba? Na bolero? Ang dami na palang Ito
ito si Ams ang ano. Channel. Oo. Sige, sige. Oh, ito si Ams ang ano. String pa lang napalingon na ang babae. So ano kaya ang ano iparinig niya sa atin, Abisik? Correct. Oo. Yeah, Excited ka na ba? I am may isa pang, excited. may Go isa ahead. pang trait si paring Ams. Sige. Ano Kasi yun? marami na siyang naputol na kwerdas. Nako. Ay? Di ba? Tanungin natin si paring Ams. Tanungin natin. Sige, sige. Ams, marami na. hindi mo na mabilang pa rin, yung naputol mong Hindi kwerdas. na. Hindi mo na mabilang. Siguro, more than 50 or something Dami. up. Ganun. Wala na, simula ka mag-wifi. Related dyan, host. Related dyan sa sa love life niya. Kung ilang Katumbas. Ay, katumbas. Uy, grabe. Yes. Kung ilan yung naputol na kwerdas ni paring Abs, doon din yung naputol na relasyon Ganun din niya. kadami. Ay, grabe. Doon din karami. Tsaka alam ko kung ano yung anong Matinik. string madalas mapigdas kay paring Ams. Ano? Alam ko rin yun, pare. G-string. Hindi, pare. Yung number 1. Ay, number 1 ba? Oo, kasi lagi siya nandun sa number number one. 2 eh. Okay, okay. Akala ko yung G-string. Number 1 daw eh. Alam mo, Kasi may lagi siya nandun sa number 2. Oh. Ay, nako. Ayan. Ngayon, sabi ni Kek, ano kayang itutugtog sa atin ni Ams Kramer ngayon na baka pwedeng makarelate yung mga kababaihan natin dyan sa baba, mga singles pa or kahit married na, pwede na lang Okay. ma-reminisce yung... Use my, may original lead Nako, line. original naman. Ayan. Guys, wag na kayo mag-garter, guys. Sabay laglag. Wag na kayo mag-garter na sa baba, please. Naputol na nga yung string niya eh. Pati mga Mag-nylon na lang garter gawin. pala. Ano ba yan? Oh, garter ka daw. Hindi lang string, guys. Oh my God. Talaga naman. Gagaling. All right. Okay, so let's not Okay, procrastinate okay. the time. Let's give the floor back to Ams Kramer to render another song for everybody. Take it away, Ams Kramer. This is my original solo. Back to the 90s.
Grabe. Buti walang naputol. Buti walang naputol. Anong title nun, paring Ams? Back to the 90s. Back to the 90s. Ganda. Mayroon akong Grabe. gustong malaman. Of course, Ginanon na yung ano, kiliti na yung ano, ang paggitar niya, ginaganon na. Mabuti umabot ka hanggang pinakadulo eh. Pansin nyo? Kaya sabi ko kay Bicolana, pwede pakisulo kasi gusto kong gayahin yung ano niya. Pagdating niya doon sa dulo, biglang bumalik sa G-sharp. Oo. G-sharp, ang galing talaga niya magkiliti mga kapatid. Korne. Ganito yun. Panalo, ito sabi ni Kabsat 3 Eri Channel, panalo, pangangalabit Sir Arms, yan ang tunay na gitar. Oh. Manay Lord Channel, may galab shoutout po sa inyo. Manay Lor, hello, my galap shout out. Thank you, Manay Lor. Grabe ang Triere, lupit. magalag shoutout kay Triere. Galing. Sakto lang. Kabsa Triere. O, diba? Agnes Mga lapit. Lugasio. Hindi pa rin umakit Grabe si Agnes, mag-ano ng daliri. Oo. Siguro, Para i-serenade. kahit Go ahead. madilim no, magaling gumapang yung daliri mo sa, Sabi ko na nga. sa gitar. Eto, may comment ako sa private chat. Hintayin natin yung comment ni Keeg. Mamaya Aray tungkol ko. sa daliri. Oh, kasi ako sinubukan ko talaga maggitara noon. Masarap maggitara pag madilim. Tapos yung buwan, makita mo yung buwan. Okay. So, ang galing gumapang. Grabe. Gusto mong gumaya kay Tugang Arms Kramer. Pag na medyo mahaba na ang mataas na ang lubi, ang niyog. Hindi ko na kaya yun, oo. Grabe. Ayan, sabi ni Maricette, ganyan talaga, idadaan lang kayo niyan sa gitara. Manghina na sila. Kaya nga may kanta na, idadaan na lang sa kita. Di ba may ganong kanta? Sa parokya yata yun eh. Parokya ni Edgar. Oo, may mga Pero ganun. totoo yan, alam niyo yung paggigitara ganyan, doon ko na napao si Mrs. Ay. Balik ko lang pag-gitara. May gitara siya. Ay, Akala ko hindi ba siguro gitara, mga tugang. Mga lapit siguro, no? Ang labit ka. Akala ko ba doon sa default na pagkagwapo, doon na napasagot si Mrs. Keeg? Hindi, Sa ang gitara tingin pala. kasi nila sa aming mga gwapo, mga babaero, manluloko. Ganun naman kayo mga babae, wala na ba talaga kaming magawang tama para sa inyo? Kasi pati ang kagwapuhan namin, kasalanan. Hala ba?
Grabe kayo. Paano naman kami mabait? Kaya ibigay ko lang sa inyo na yung 3 dyan sa baba. Yung nagigitara at yung tumutugtog. Ayoko na. Ano yung sa'yo? Kagwapuhan? Minsan niya pa Biglang na-mute si Kuya. Nawala siya nawala. Kasi ito si Bicolana, akala ko kakampi kita. Oo. Kaya nga, di ba sabi ko gwapo? Alangan naman sabihin ko pangit ka. Hindi ako patatalo sa 3 o 4 dyan sa taas. Ikaw ang number 1 nito. O diba? Agree guys, gwapo si Kuya IG. Maraming Kaya nga walang FB yan, walang FB talaga guys. Talaga? Wala kang FB Kiig? Parang alam kong ano ah. Nahawa yan kay Paring Vic. Oo. Wala. Pero si Lunchbox talaga, wala talaga siya. Yung may mga kasalanan sa babae, talagang nagtatago. Ay, ganun ba yun? Oo. May mga ganun Halatang halata. Kapag wala kang FB account, may tinataguan. May tinataguan ka. Actually, totoo yan. May tinatago ka, di ba? I can validate that sa inyong sa inyong Hindi naman gano'n na, Hindi naman lahat. hindi yan ibig sabihin na may nag-i-explain, tinatago. basic English, nag-i-explain. Sige. Let's Mahirap. do this explanation. Sige. Ayaw naming masaktan ang babae. Ayaw namin silang binastid kami. Ganyan. Ayan, Ayaw kahit naman kayo gwapo, hindi ko sinasabing hindi kayo gwapo ha. Kaya lang si Kuya IG, mas gwapo. Lahat kayo may gwapo, di ba? Gwapo. Ayan. Kaya Sige, sabi ni Boss Floyd, sige, Al. Sige, akala ko di siya gwapo, Lunchbox. pero... Tara na, alis na tayo. Panalo na sa Kiig. May gwapo na pala Manay Lord, thank you. Hindi na nga ako gwapo. Dati pa yun. Kayo naman, hindi naman kayo mabiro. Dati pa yun. Ayoko na sa gwapo. Kayo na gwapo. Kasi siya ang uso ngayon, Kuya IG. Kumbaga nagsawa na sa Kiig sa kagwapuhan niya. So gusto na ipahagi na lang. Imagine ilang years ko tong binibit-bit. Wala naman nang kumuha. Tapos pinaraffle niya pa. Wala naman nanalo, kundi siya lang, nanalo pa rin siya. Kasama pala sa raffle. Nung may nanalo, walang nag-claim. Ano ba? Siya pa rin nag-claim. Siya pa rin nag-claim. Aray, sakit ang tiyan ko. Ay, nako. But of course, we are uniquely created. Yeah, Visayan, Texas. Ang Yes. ating very supportive friend from US din yan, Visayang, Texas. Thank you, Visayang, Tugang! Bisayang Texas, may love shout out. Yan, kababayan ko yan. Nako, may nag-mind sa'yo, Kuya Egg. Si Nordsley, Nordsley vlog, mine na raw. Wag na, Lord Sire, sa kanila na ibigay. Pagod na ako. Tao lang din ako. Marunong magpagod. Parang nakapagod yan. Paubaya, Kuya IG. Paubaya. Thank you, sis, Tugang, Visayang, Texas. Salamat sa pag-share ng bless. Sige na, Ibisik. Bago sila Ibisik, kanta ka muna, Ibisik. Baka mag-ano ka na. Hindi naman ako pinakanta nila. Hindi, ikaw nga isusunod ko eh. Bakit Hindi ikaw naman. ang isusunod? Host lang kami. Tinulungan ko lang si Bicolana kasi sabi niya, wala akong kasama sa taas, Kuya IG. Ang dami na kaya niyang message. Dito sa video ko, sa video. Mabuti nag-refresh ako. Kasi wala pa daw si ano. I'm sorry, I was kind of late kasi nga may nakita na ko iba. Alam mo na. Makaka-relate sila Al niyan, sila Ams, Lunchbox pag may nag-invite sa'yo. So there are times that you couldn't really say no kasi they also support your live streaming. So you really have to balance the time. And I know this live stream will not end soon. So sabi ko, okay, I'll just get back to them after this other live streams that I'll be joining. Ayan. So now, let's not procrastinate the time. I guess it's the best time for us to listen to our May request meron for bang request? basic English. Wait Meron. Fall for you. Request for a basic English, please. Hala, hindi ko alam yan. Kay Marie, shots. Sinong alam kumanta niyan? Sinong may alam? Sorry, I'm really sorry for sino yung Marie, no? Marie. Hoy, i-auction daw ako, Tugang. Fall for you. Hala, hindi ko alam, Marie. How ba? I-mine na daw. I-auction pa. Grabe na. Sige, i-auction natin to. Sige. Wag na, pwede nyo naman akong hiraman. Nasa isa lang.
Ipahiram na lang daw. Pero ibalik niyo yan sa amin sa Tintugang. Ayan, sinong may alam ng Fall For You? Hindi ko alam yan. I'm really sorry. But I can sing, I can compensate that with a different song. Hindi, after isipin na lang Kia natin, ABC English, bumagsak sa'yo yung request. Di ba? Bumagsak sa'yo yung request. Ikaw pa rin kakanta. Ala, hindi ko hindi ko talaga alam yung kanta. I can compensate that with a different song. Pero I wouldn't forget that also Marie requested more than words for you to sing it. Al. Si Tama? Marie din na gano'n. Si Marie din nag-request. So, sige, bago yung request, sa Kiig muna pakantahin natin. Is that okay with you all? Kiig. Okay. Are you ready for the challenge? It's your turn. So what we're doing now is we go around and take turns. Hindi And now talaga ako ready host kasi Exciting kasi si exciting kumanta si si Kiig. Kuya IG. Oo. grabe naman yung exciting. Parang hindi yun magaling kumanta. May request ako kay Kuya Egg. Sige, Lunchbox. Ano yun? Iniibig kita, Kuya Egg. Oh yeah, that's a beautiful song as well. Iniibig kita. Ay, isa yan sa kinanta ko kay Mrs. Oo, pag gitara ko. Matagal na ba kayo ni Kuya Egg? Tagal na pre. Tagal na? Matagal na kayong ano? Oy, klaruhin natin, matagal sila magkatrabaho or office mates or workmates. Ni Paring Vic. Iniibig kita. Aray ko. Oo. Tayo Grabe ang banding namin ni Lunchbox. Ni Lunchbox pag isa sa amin malungkot, either sa bahay ko or sa bahay nila, doon kami kintuhan hanggang makatulog kami. Oo. Kaming dalawa makatulog sa sopa at saka sa sahig. Lasing. Wow, sweet. Sweet no. Lasing? Pero totoo yun. Tapos pagising ko, mga kapatid, ba't nawala ang ano ko? Nawala ang kaibigan ko, umuwi na pala. Naglakad. Kaya naman. Akala ko relo. Sinimulang hubarin yung relo mo. Ano ba 'tong nangyari sa LS? Sapatos. Pero ano ba 'tong nangyari sa concert? Ano na 'tong concert na 'to? Stand up comedy bar na 'to? Ano ba 'to? Hindi kasi last Part portion lang na yan. to, Tugang. Last portion Part lang na naman to. to, Kieg. Para naman hindi tayo, hindi tayong nganga rito at nakita yung ngala-ngala natin. Diba? Oo, para din may Besides, Sabi niya ni That's- Mahal, happy lang. That's your forte, Kieg. You always make people laugh whenever you see a live streamer na medyo medyo yung atmosphere parang malungkot na, parang ganon. Ayan, so, pero I wonder how... May request si Maring Agnes kay Basic. Ano rin? Pakibasa request kay Basic. Ano yung request? Suddenly daw. Lalo na. Wala nang akong boses eh. Big Bro, send ka ba Big Bro Legend de Gaman Show? Yes, Talasa, hello Tugang. Mega love shout out. Ang pwede ko lang kantahin po yung kaya lang ng aking range. Kasi baka pag kumanta ako, magsiwalaan kayo lahat. Tama ba yung Tagalog ko? Magsiwalaan. Tama ba? Mawawala. Magsilayasan. Ay, magsilayasan. Bisaya. Bisaya talaga ako. Pero, very quick going back, I wondered how funny Kia Egg is pagkasama mo siya in person. Si Lunchbox siguro, of course, makakaano niya, makakasagot. So, how funny Kuya Egg is Lunchbox? Kung siya nakikita nyo dito sa stream, ganun din siya kakwela sa Pero napakabait niyan. Napakabait. Matulungin. Huwag na ayaw kong umiyak, Lunchbox. Kita naman. In Minsan fact, pag yung magpainom ako sa ibang malayo, alimbawa malayo sa bahay. Tatawagan ko yan kahit anong oras, bay. Pwede mo akong pasundo. Ganun siya. Galing. Napilitan lang ako. Kabait. I agree with you, Lunchbox. I hope Kia Egg wouldn't mind. He's really benevolent. Kasi there was this somebody na basta live stream yun ni Big Bro ata or ni Love for Downs. And then he really reached out to me just to extend help sa mga taong nangangailangan ng tulong. So ako mismo magsabi din yan. So the generosity and benevolence of Kuya Egg is really irreplaceable for me, ha. Yun ang nakikita ko. Benevolent, Kaya- parang sa ako, parang si Ecleo.
Okay, so hindi na tayo magpatumpik-tumpik mga kaibigan. Ibigay na natin ang mikropono kay Kuya IG. Teka, Basta ng oo, yan na. sunglass na. Yeah. Salamat kay IG. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo'y may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya nga'y naging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwina'y nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin, at para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Thank you, Lunchbox. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo'y may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin, at para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Thank you so much, Al Sanchez. Back to studio. Ay, nahingal ako mga kapatid. Iniibig kita. Galing talaga, Kuya Ig. Bakit, Oo nga may eh. tanong ako, Kuya Ig. Bakit nagsishades ka pag kumakanta? Kasi tinitingnan nila yung mata ko kung saan ako nakatingin. Tapos pagbakas nila, akala nila sila yung tiningnan ko. Nagkamali na naman. Actually guys, kayong lahat mahal ko. Wala akong pinipili, mababae ka man o malalaki. Basta may puso ka, mahal na rin kita.
Yan si Kuya Ig. Ganyan. Galing. Yes. Oo, Oh, yan. galing talaga. Thank you, Kuya Egg. Ayan. Ang lupit Sa ng ano sagot, lang no? yan? Ang lupit ng sagot. Oh, sobrang, laging safe yung answer eh. O yung Oh, sagot. lulusot talaga. Oo. Oh. Natawa talaga sila. Welcome mo natin si Connie B. Oh, ayan. Connie B in the Ang ating house. isa sa moderator ngayong gabi. sa inyo lahat. Ay, yung taga-baba ng bahay kanina. Thank you so much Tugang Connie. Kasi may ano. Thank you sa mga pagtawa nyo dyan, mga kapatid, ha? Thank you. Sanay naman ako sa laging tinatawanan. Ito si Kuya Ig, ano to eh? Kuya Egg. Stress reliever. Yes. Oh, bro. Diba? Stress Talaga reliever. yan. So ano ba to? Hot seat to? Or kayo ang kakanta? Ano ba to? Paklitan na lang natin. Oh, sige. Who's next on the line? Yaw-yaw ka muna. Grabe. Sinong next na ba sa line? Yaw-yaw. Si... Good vibes talaga si Kuya Egg. Oo nga eh. Good vibes talaga yan. Good vibes, pre. Okay, Egg, who's next on the line? Si... Ikaw. Hindi. Bago si Al, kung hindi nyo pakantayin si Ay, oo Kuni, nga pala, no? ikaw Tama, Al, tama. tapos Lunchbox, Screamer, ganyan yung ano. Sige, kayo na bahala dyan. Ilagay ko lang si Tugang Al sa nightbot ko para hindi na baba ng bahay. Sige, ganito na lang muna bago ako kakanta. Si Connie muna. Then after Connie, I'll sing. And then after that, we'll go back to Al Sanchez. And then, saan nga ba tayo? Una agad. Lunchbox at Ams. Lunchbox at Kayo lang dyan, huwag nyo na kung ano, kasi Kasama ka pa rin, of course. Oo. Sige, dahil taga ano meron lang tayong... ako, taga bugal-bugal lang. Bugal-bugal. Naintindihan niyo ba yon sa mga Tagalog dyan? Taga bugal-bugal, kung baliktarin, bagol-bagol. Bago. Ay, nako. Baka pagtulog ko mamaya nito, nanaginip ako, tawa ko ng tawa. No, ang nga pala. Oo. Anyway, Connie, since kakaakyat mo lang ulit, and then, of course, ladies first, we'll give the floor. Makakaakyat lang ulit. Ulit, sabi ko. Ngayon lang ako umakyat. Ay, akala ko kagabi, umakyat ka kanina. umakyat ka. Huwag ka na magsalita, kanta na. O sige, after you, Ulit, Connie, I'll sing. sige na. And then, after ko si Al Sanchez, then Lunchbox, then Ams Kramer. Ayan. Connie, take it away. Ang bagong recruit ng mga tugang. Grabe talaga si Connie B. Ay, takas. It's here. Big drop. I was confused. Mama, so my soul, you brought it back for me and held me up and gave me dignity. Somehow you need me, gave me strength. Stand alone again, face the world, but on my own again. Me back upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. And I can't believe it's you. I can't believe it's true. I needed you. And you were there. And I'll never leave. Why should I leave? I'd be a fool. 'Cause I finally found someone who really cares. My hand when it was cold, when I was lost,
me home, take me home. When I was at the end, you turned my life back into truth again. You have hold me firm, give me strength, alone again, to face the world on my own again. Me love, a fire that is so long, so high that I could almost see eternity. You needed me, you needed me, you needed me, you needed me. Hey, thank you. Thank you, Mai. Thank Ito you, yung Annie. kita. Annie. Lynn Annie tuloy na sabi ko. Connie Gravina. ba kay Connie? Thank you, Tugang Connie, ha. Salamat, Tugang. Sana all Aba, sino si Annie? Ano yon? Sino si Annie? Nagkamali nga ako. slip or what do you call that? Yeah, slip. I had a slip up. Okay. Ang gagaling ko Salamat, Ben Galasa. Thank you, Ben Galasa and Lynn Garlitos. Si Lynn Garlitos, nandiyan pa rin. Okay, bati mo natin very quick, massive, gigantic, and humongous shout out to everybody in the house. Thank you for supporting Bicolana Española for this concert for a cause. Ayan. And the GCash number is moving to the left or right pa, ano, hindi ko alam sa inyo dyan. So for those who wanted to share the blessings, I'd like to, encourage you or remind you that sharing and giving is not about the amount you give and share, but it's about the amount of love that you put into sharing and giving. Ayan. So obviously, I'm next, okay, to sing a song, and later we'll ask Al to sing the, what do you call that? More Than Words, as requested by Marie. All right, Marie will ask Al later, after me, okay? And Agnes, here's my song for you both, Marie and Agnes, kasi nag-request na sila. And Al has been playing his guitar sa kantang ito, so version ni Al. Ito sa akin, I'll only base it sa -1 na meron sa YouTube. Okay? So here's my song for you, and it's called Loving Arms, a version of Elvis Presley. I hope you also like this one. Let me know if the music is too loud so I can have it adjusted on my end. And sing along in case you know the song. At pag pumayok ako, barilin niyo ako ng pagmamahal. If you could see me now, the one who said that he'd rather own, the one who said he'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine, just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now, I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. If you could hear me now, singing somewhere in the lonely night, dreaming of the arms held me tight. If
you could only hear me now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Loving Arms by Elvis Presley. There you have Ganda ng it. version mo, Thank you. basic English. Ganda na Ganda ng ano, country song. Oh, ang ganda. Oo. Sa YouTube yun, ano bro, Al? Oo, Oh, ganda. oo. Pero the first time I heard that song, second year college ako. And then gitara lang kasi gitara talaga yan di ba? Yung ano niya. gitara, oo. Oo, pag play ng gitara, sayo ko lang din na unang narinig yung kanta na yan, nag-guitar yung gamit sa YouTube, YouTube platform. Oo. So far ha, ikaw pa lang narinig ko niyan. And alam ko maganda rin yung version mo kasi nire-request si Love for Downs lagi yan sa'yo eh. If I'm not mistaken. Oo. Loving Arms. Nordstray vlog. Yan. Si Reza Cornel. Rose Channel. Yes, Jeza. Yan yung kanta na pinambudol ko kay Kiaig. Ang unang akyat ko sa kanya. Oo, yung Loving Arms na yan. Anyway, thank you so much. Thank you for lending your ears to listen to that beautiful song, a version of Elvis Presley. Now, let's not procrastinate the time because I know Marie is also excited to hear the song from Al. As requested, it's called More Than Words. And I'm also excited. And so are our co-host here. So Al, Thank you once again, the floor is Arlene. back to you. Thank you, host. It's for you, Marie. Saying I love you, it's not the words I fall to
Wow, what a beautiful song. Galing. A song, Alright. Extreme pala, Extreme, band pala yan? Band ba yan? no? Extreme. Extreme. I was looking at, I was reading the lyrics while you were singing, Al. And ngayon ko lang naintindihan yung meaning nung sinasabi nung kanta. ngayon ko na, nga no. Pero sa akin lang to, pagkaintindi ko, the way I comprehend the song, ay dito pumapasok yung parang idea na actions speak louder than words, diba? So it's something more than words that you have to feel you have to let the person feel how you love him or her. Kasi baka hanggang sinabasa. Oh, and then itong portion na what would you do if my heart was torn into? Oo. Tama 'yon kasi kung ako ba naman hindi ko alam kung mahal ba talaga ako o hindi, talagang torn ako. Anong paniniwalaan ko doon sa pinapakita niya? Yung sinasabi niya o yung ginagawa niya na pinapakita sa akin? So I'll be torn if the person is not really upfront sa feelings na patungkol sa akin. I'm all out of faith. This is how That's I how I feel. feel. Oo. Hello po gang Kate Rowie. May nalang Laid it on the floor. Illusion never changed. Into something real. Wide awake. Yeah. Mga song. May kasunod ka agad, basic English yung ano. Correct. Oo. Sige, ikaw, susunod mo ba yan? Go. Mamaya siguro. Mamaya. Ayan, ikot. Then, sunod si Tugang Lunchbox siguro. Yes, the lunchbox, yes. Naalala ko yung yung More Than Words, bago pa yung SM City Cebu, 1993 ba yun or 1994. May banda na from Manila na kumanta doon. Tapos kinanta yan. Sus, ang mga babae talaga. Doon ko na nagbibiron pa ako noon eh. Doon ko na na paglaki ko, gigitarahin ko yan. Hindi ko talaga nakuha. Mahirap yung chords. Totoo. Hindi yan biro na Actually, hindi ko masyado itong kinakanta eh. Kaya inano ko na lang, ijinamin ko na lang kasi ngayon ko pa lang nakukuha yung lyrics. So, ijinamin ko na lang. Hindi yun actually yung chordings ng Modern Words. Ginawan mo na lang ng sarili mong version. Parang gano'n. Yes, so ijinamin ko na lang siya. Yan ang advantage ng mga marunong mag-gitara or mag-play ng organ. Diba? Kasi pwede na lang gamayin or gawan ng sarili mong style. Di ba nagpe-play ka rin ng yung organ ko, Al Sanchez? Nakita kita may organ eh. Oo. Medyo natatakot ako sa tanong mo. Sasabihin ko buti lang naunahan ako ni Kuya Ike. Kasi sasabihin ko sana, wala akong organ na piniplay, pero ibang organ na piniplay. Nakakabahan ako sa'yo, Kuya Egg. Ang hirap naman ito. Wala na akong masalita. Pero Kuya Egg, talaga, yung organ ko dito, pinabili ko na. Para kung magkita tayo, hindi mo na ako tatanungin kung may organ ako. Sige. Kasi nakita ko yung organ mo dati. Maputi. Itim yung gilid. Totoo talaga. Oo. Siyempre puti sa gilid talaga. Love trip talaga ako. At saka tama yung haba niya. Tama lang. Bahala kayo dyan nasa wala kong tungkol lang to sa organ mga kapatid. Instrument. Instrument lang. Makati lang yung utak, di ba? Choice of words siguro. Choice of words. So, yung organ kasi ako rin ganun din. Wag ko na nga sabihin. Pwede rin lamang loob, di ba? Oo, pwede. Nice one. Nice one. Anong organ, Kuya IG? Sabi ni Bian Dalasa. Kaya lang kinabahan talaga ako sa tanong ko. Hindi yung nabigla si anong brand no organ? Medyo nag-post muna ako. Isipin mo, delikado to. Delikado ka mag-oversize. Hindi nakita ko talaga siya. Delikado yan si Kuya Egg. Mapapahamak ka sa tanong niya. Ikaw mapapahamak. Mapapahamak talaga. Okay. Next. Now, the best Ito sa pagkanta, Tugang Al Sanchez, sabi ni Marishat. You're welcome, Marie. Welcome. Ayan.
So, lunchbox, hindi na natin patatagalin to. Oo. Yeah, So, wala nang patumpik-tumpik pa. Boom, karaka-raka. Yung may request kanina din, si Ma'am Agnes, sinatay daw niya yung isa pang Isa pang original request. song. Sige. At saka Tirahin request mo din na ni, yan. ni Boss Gloets, parang napakinggan niya na rin to. Sige. Pero subukan ko lang Ladies ulit and kasi gentlemen, matagal let's ko give na it up. hindi nakanta. Okay lang yan. Kaya pag sumabit po or may something, kaya na po Barilin bahala. ka rin ng pagmamahal, katulad ng pagbaril mo sa akin. Alright, May thank you, cute na Abes. yakap. Okay. After lunchbox, we'll ask Hans Kramer. Para po kay Ma'am Agnes, kay Boss Gloets, sa inyo po lahat. This one's called Day Part. We're different, we're black and white, side by side, we never can lie. Now you've left, we're on different side. Here it's midnight, the sunrise at your side. Cold September, hot as summer. How's it going now over there? God takes the same, different numbers, no shame. Time zone, although I miss, time will tell if it's worth it. Traffic flows normally, jump up lanes eventually. Used to be tranquility, chaos now, possibly. Road trip and gun fishing, the views so amazing. Walking round, safe and sound. Parang muli ako doon. Sorry po. You've been here and I've been there. I know which one you prefer. Come back and stay for a while. You'll surely bring out lost smile. God takes the same, different numbers, no shame. Time zone, although I miss, time will tell if it's worth it. Over there, a different air. Tama na ako. Sorry po. There's good and bad at both ends. There's no need to ever pretend. People here can be so cold. People warmer, they're tenfold.
Pasensya na po, medyo nakalimutan yung ano, kung saan papasok. Ganda. Right, yung folk, pong- folk ano pre? Oh. May folk siya. Folk, folk. So. Anong title nun? It's called A-Part. A-Part. It's being apart and being torn apart. So, A-Part. Paano mo na po yung kanta na yun? Tinanong. Anong naging dahilan? Anong nangyari? Akala ko itatanong ni ABC King this. Paano mo na Lenny Jane, thank you. Nag-ingat ako. Okay yung kanta. Paano mo nabuo yung bunso mo? Ayun. Thank you, Lunchbox. Nakasilent yung kanyang ano. Practice ko nga to, parang nawawala ako sa ano, yung pagpasok. Ang gandang i-cover parang big. I-cover ko nga yung yung kantang yan. Oh, Sige, cool pre. na cool. I-send ko sa iyo yung ano, yung lyrics. Yung lyrics. Lyrics lang naman kailangan mo, di ba? Oo, parang mga 3 chords lang Tatlong chords. Oh. 3 lang ata or 3 lang. 3 lang. You know what? By the way, folks, I don't want to miss this opportunity because it's my first time to be on a live stream with what do you call that? Caliber na talents natin o mga Lunchbox and Ams Kramer and Al Sanchez. Though si Ams, ngayon ko lang talaga na-meet. Ganito, first time to na matagal kasama itong artist natin, di ba? Kasi nakakasama ko lang si Lunchbox, si Al. Wala mabilisan lang, no? Ito, mas nakilala ko kayo, kumbaga. Masusundan pa to, ABC English. Ang take note. Oo, kasi ang Mga bigatin. Ang galing mo mag-host, hosting. Ay, yes. Marami kami napupulot sa'yo. Especially, gumagawa ka, nagsusulat kami. So, marami kami napupulot sa mga sa mga ang tawag doon, mga thesaurus words. Yung mga homogeneous massive. Yes, awarded treasure. Awarded treasure. Ayan, Mga words of wisdom, kumbaga. Well, thank you Al for appreciating that. Ako din naman ay marami rin ako natutunan sa inyo. And which is why, yung question kasi na tinothrow ko sa mga guest natin, hindi lang yun for the sake na may maitanong ka. In fact, hosting is really it's a tough thing to do. Kasi, kaya nga si Kiaig nandyan ako, I also appreciate Kiaig. Kasi pag nakita niyang malungkot yung LS nung kahit sino, aakit yan. Katulad sa akin. Kasi ako, ang other side ko, stiff ako straightforward ako. Medyo, walang paligoy-ligoy. But when it comes to hosting sa trabaho, forte ko talaga siya sa corporate world. Sa YouTube, sobrang nahirapan talaga ako. Sobrang nahirapan ako. Kaya inaaral ko rin siya at may mga adlib ako narinig sa ibang host na katulad na yan. Alimbawa, yung sinabi mo kanina na it's a sin to tell a lie. Pag narinig ko yan at tumatak sa utak ko, pwede kong gamitin yan hindi to impress people but to inspire them. May narinig ako. Kasi yung linyang yan, pwede mong gamitin yan kung may encounter kang sitwasyon at pwede mo siyang gamitin as a piece of advice. Diba? O yung mga hingi ng payo. So, yung mga nasasabi ko rin, sa mga nababasa ko lang din yan, o yung narinig ko sa kahit sino, na napanood ko, ganon. So, ina-apply ko lang yung wisdom na natutunan ko sa mga kahit sino nakausap ko, doon sa makakasalamuha ko rin. Ganon. So, kasi ang learning naman ay dynamic and it has to, we have to pass it on sa mga pwedeng matuto at interesadong malaman ko ano yung wisdom na meron ka or knowledge, parang ganon. Ayan, di ba? Right. Pare nga, mas okay ka lang dyan. Yung sinampay mo. Si Ams mga kapatid, nasa Pinas yan ha, pero grabe. Nandyan pa siya. Hindi nagrereklamo. Kailangan mo ring matutong magreklamo. Saka maglalasong na ako mga idol. Sabi ko na nga ba. Tugang palagay na lang ng mo kasi nasa Pilipinas to Oo. Ako rin, later maya-maya ako din I'll say goodbye to you all. Kasi it's already 2:20 a.m. and I still have work at 9 a.m. Manila time. But I really enjoy this. First time ko talaga makasama tong ating mga artist na medyo matagal-tagal. Oo. At least kahit pa paano, nalaman kung anong meron sila.
yung personality. And I didn't know that Kuya Ig and Lunchbox are office mates, diba? So, it really flabbergasted me, Lunchbox, when you shared Tagalinis that lang ko ng with us. sapatos nga. Ano. Kaya kung anong size ng ano niya, Alam na. yung alam. sapatos. Alam mo na. Alam. Anong size, Kuya Ek? Sapatos. Mahirap naman kamay. Naglinis ka ng sapatos tapos kamay. Isa baka liliko na naman tayo ng ibang ano. Liliko Hindi na kasi naman tayo, si Kuya Ams Ek. ay ano. Si Ams Anyway. ay ano, palakpakan natin. At saka si Thank ABC. you kang Armstrong Kramer ha sa talagang pag-support. Ayan, pakilagay Okay na lang. lang ako doon. Ams, saan ka ba sa? Maraming salamat kay parang Ams sa pag-stay niya dito kahit madaling araw. Okay lang. Correct. Team- Ams, saan ka ba sa team check Manila? muna. Saan ka ba sa Pinas? Quezon Province. Lucena Ay, City. akala ko Quezon City kasi kung malapit ka lang sana sa BGC, let me know so I can tour you around and treat you somewhere or sa aking favorite Oh, wow. restaurant. Oo. Oh, Ini-invite ko ngayon mga nakilala ko sa YouTube pag nalapit sila ng BGC. Ako bahala sa kanila. Mamaya magbebenta pa ng taho yan. Malapit ka sa BGC, ABC Kilos. Ano yun? Malapit ka sa BGC. Hindi, ano lang, sa gilid ng BGC. No, I'm Siya close yung, to... siya yung Go ahead. reportahan ng ano, ng mga snatcher. Okay, oo. Siya yung nirilimitahan. Oo, ako yun. Akala, pero I'm in Makati BGC area kasi yung work ko nasa Bonifacio Global City and I'm close to that place kasi 10 to 15 minute walk from where I live, kaya kong lakarin pagpuntang office. So, back and forth, papasok, pauwi. I enjoy it kasi para ka rin namamasyal na. Kasi kala mo na, BGC din na. Exercise na rin. But anyway, let's not procrastinate the time because I know Ams Kramer and I have the same time zone and he would also take enough rest and then para naman makaakit pa sa ulit sa mga iba pang live streaming. So Ams Kramer, the floor is back to you. Let's give it up, ladies and gentlemen, to Ams Kramer. This will be my last song for this morning. Thank you. Have fun.
Alright, alright. Oh, Sarap pong pakinggan. pampatulog yun eh. Ang Pampatulog. message niya doon, it's time to go home now, sabi niya. Pero bago ka mag-go home, pakibasa sa sa private chat. Bago ka bababa, ha? Kung kaan. Ito nga, grabe. As So in. thank you so much. Ang Ams sarap sa Kramer, tainga, all the way no, from Papa? Quezon Province. Yeah. Kasi nasa Salamat. Pilipinas ito. Ayan. Amza, Thank- pag napasyal ka rito, let me know. Ang dumikit na pala ako sa'yo. Dumikit. Sana all dumidikit. Oo, pero yung minahal ko, nako, doon na sa ibang tao kumapit. Paano ba yan? Joke lang. Hugot ka naman. Ayan. Joke lang. Sir, Anyway, Ann Screamer, may private message po ako. Okay, Ano na lang okay. po. Salamat. Okay. Pakilagay na lang po dyan. Ayan. Thank you, Tugang. Thank you talaga sa support ng team. Ano nga yun? Tugang Teka Lunchbox. muna. Teka muna. Teka muna. Teka muna, team. Teka team nyo muna, ba yan, team. tatlo? Team nyo yan? Or marami pa kayo? Meron pa kami Meron pa. mga kasama. Ay, gano'n. Oh. Galing, lahat kayo magagaling kumanta at mag-instrumento, magamit ng instrumento. Oh, buti pa kayo may team. Pero yung ex ko laging sa akin ay mean. Mean talaga. Joke lang. Very mean. Mean. Diba? Ganun lang. Ayan, thank you talaga. Salamat. Ams talaga. Kramer, do you have anything to plug or to promote before we let you go? And after you, I'll also say goodbye to them kasi I also have to hit the hay. So, Ams, meron ka bang Wala mga upcoming ipa-plug si si Pari Wala? Ams. Pero meron Wala kayo i-unplug. pa-plug, pero mga gusto ko. Merong i-unplug. Yung gitara pa i-unplug mo muna. Galing. Galing niyo. Galing. Galing talaga. Mga Ang bit witty. bit Mga intelihente. Oh. Ayan, at gusto ko Mga magpasalamat intelihente sa talaga. kay Yes, host, Angel. sa Team Tugang, kay Kuya IG, and kay Sir, Mike lang. Uy, ano sino ba tawagin? yung Hindi ko sinisir mabasa. mo? Basic, Mike lang, basic Mike. English. And kay Ma'am Connie B. Ayan. At Huwag na, Ma'am. salamat po sa Connie na pagsuporta sa Team Teka muna. Yan, kay Idol Al Sanchez, Team Idol Teka. Lunchbox, yan. Kay Idol Emil Dalipe, yan. Topper Baldeo, yan. Kay Madam Agnes Togashi, Nords Ray Vlog. Thank you sa always sa pag-support sa Team Teka muna. Sa Ayun, Mark at marami- Cortez. Mark Cortez, Mark yan. Cortez, so. Sino ba? Barline TV. Sa Barline. Yan. Lolo Si Whitey. Julie. Lolo Whitey. Dami. Ayan o Nabi ah. Dayan na lang yan. Marami yan. Dapat mong banggitin si Ayan, Lolo Whitey lang, kasi para matamaan isang ka ng na lang. kidlat. Team Teka muna. Yan. Ayan, Thank you Teka very muna. much. Mabuhay ang Team Teka muna at mabuhay ang The Tugang Team. Yan. Yay! Tugang na Tindungaw. Thank you. Private chat, Amsa. Basahin mo muna yung Please. private chat Sige, sir. bago Sige, ka sige, bumaba. Para Bago hindi ka ka bumaba, pakilagay na lang. Oh, send Ayan, mo thank muna you dyan. Tugang OFW Taiwan. Binigay. Thank you Tugang. Shout out. Thank you so much. Ayan. Ay, ako naman ay susunod na rin kay kay Ams. Hindi ako susunod sa kanya kung saan siya. Susunod akong bababa. May ginamalinaw. Oo, may malinaw tayo. Mga defensive kayo pa na ano tayo nahawa tayo. Mahirap Al. na. Oo, mahirap na. Mahirap na. Si Al may pasimuno nito eh. Ganon. Anyway, sige, ako ay magpapaalam na rin, sabay na rin kami niya. Again, sabay kaming bababa, ha? At susunod ko sa kanya. So, but of course, I'd like to thank you, of course, Lunchbox, si Kia Egg na napaka-supportive din, si Connie, si Al Sanchez, and of course, I'm really glad and delighted to finally meet you, Ams Kramer, on this live streaming, and it really lasted longer, diba, than sa mga nakikita kita sa ibang live streaming. And as usual, bago naman ako magpaalam, I always share a quote with everybody which you can ponder or perpend before you hit the sack tonight. And the quote says, "People don't care how much we know until they know how much we care." Ito po ay inyong lingkod, ang hugoterong hindi sumusuko kahit saktan nyo man ng todo-todo ang aking puso.
a basic English. Ayan. Thank Okay you, na. thank you. As much as I wanted to stay longer, I really have to put the name. Thank you. Bye, everybody. Thank you. Stay safe. I'll see you again. Okay, Ma'am thank Bob. you. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye. Bye-bye, Sig. Bye-bye. And ingat kayo. Ingat kayo. God bless. Bye-bye. And see you around. Yan. So, nakakalungkot isipin mga kapatid, no? Na, kuan, pero masaya tayo sa kanila dahil nagbaya man sila pero para magpahinga. Hindi mamamahinga. Kasi late na rin. Mm-mm. So ngayon wala na si Kuan, ikaw na lang mag-host. Kuan, Al. Ay. Si Alon. Ano lang, Nabigla si Al. Oo nga. Kasi tayo lang naman, kung gustong aakyat, mayroon pang ano. Pero pwede kayong magsabi na, pahinga na kami Bicolana para magtapos na tayo. Ayan. Pero kung Labida FM, may love shout out. kung pwede pang kumanta, okay lang. Walang problema. Ay, nandyan na si Tugang Rick. Coming! Kung ano na ako sa LS ko. Nandyan na. Yan, napiat na Tugang. Tugang. Ayan. Ayun, nakahapon. Nakahabol. So, habang nag-antay tayo sa kanila mga kapatid, ang sunod na Kuan ay si Al. O di ba Al, si Ams, sige. tapos si Lansbach Ams, tapos Al. Tapos Connie, yun ba yun? Hindi ko. Hindi sa kanila. nakalimutan ko yun. Direct mo na. Tama. So Al, ano ang pyesa mo na itudo mo na kasi bihira ka lang makapunta, first time mo nakapunta sa Team Tugang. Oo nga eh. Basta welcome ka kasi ang mga Team Tugang ay maliban sa Bicolano, mga chismoso. Ay, maganda yan. Parang marami tayong napupulot. Ayan sabi ni Alo, maganda daw. Oh, maganda yan. Marami tayong napupulot. Diba? Napupulot. Yeah, pero host, maglalas 2 songs na lang ako, no? Sige May po. pasok pa tayo bukas. Sige, Tugang. Sige, ano yan, straight? Straight na. Sige, go. Sige. This one of Agnes Togas's favorite. Gusto ko rin pong i-share sa mga nasa baba. At sa ating mga co-hosts, of course. Well, here's a song from Tito Mina. Honey, what else can I do if I can tell you how I feel? Let me sing to you about the special way I get whenever you're around. It may be strange, but it's true. Honey, there are other girls I know, but honey, can you tell me why it's you and only you who makes me feel this way? I just don't know how I would make it through without you. But if your heart can't feel the same way, the way I'm feeling about you, though it's hard, I'll go on my way. For I don't want you to be blue, honey. If you only knew how much better I feel now that I've let you know. I hope I didn't bring you down, but then again this song's just for you, only you. Oh honey, only you.
heart can feel the same way I'm feeling about you. Though it's hard, I'll go on my way. I don't want you to be blue. Oh, honey, if you only knew how much better I feel now, I'd have let you know. I hope I didn't bring you down. But then again, this song's just for you. Only you, oh honey. I'd like to give my last song. And here's from Michael Johnson. At salamat po sa pagsuporta ng charity concert ni host. Sana po lagi nating susuportahan ng magandang advocacy para po marami tayong matulungan. Standing by my window, listening for your call. Seems I really miss you after all. Time won't let me keep the sad thoughts to myself. I just like to let you know I wish I'd never let you go. And I'll always love you. Deep inside this heart of mine, I'll do love you. And I'll always need you. If you ever change your mind, I'll still I will love you. You should never left me. Love's a mystery. You can break a heart so easily. The days and nights we knew how much I feel for you. Promise come for me to see how much your love was meant to me. I love you too, Nords Ray. And I'll always love you. Deep inside this heart of mine, I'll do love you. And I'll always need you. And if you ever change your mind, I'll still I will love you.
Anak ko, pareho talaga mga... Wow, galing. Ang Ganyan galing, ang galing. tingnan mo na mga kapatid. Salamat Oo, pa rin. salamat. Maraming salamat talaga. Salamat. Salamat. Salamat Thank you, po Kang Al Sanchez 1766. Tika muna, thank you so much, tika muna. Teka muna. Grabe ang mga ano nyo, yung mga, ano ba yan, yung mga officers ninyo, si Nordstream at saka si Ma'am Agnes, hindi pa natulog, nag-antay sa Silang inyo. dalawa, grabe ang support talaga. Ay, Oh, kasi baka may magmamahal sa inyo. Alam ng ating mga senior. Grabe. Kaya hindi kami nagsasawang mangharana sa kanila. Sa mga viewers. Ang galing nyo naman talaga mangharana. Ang galing naman talaga. Salamat naman po. Sarap pakinggan eh. Yan, yung mga nag-ELS po dyan, andito lang po kami. Kung may mga charity events po kayong may mga Masusundan patutugang. Kaya, sige. Andito lang kami. Andito si Paring Vic. Message nyo lang kami pag ano. Ayan, nandiyan naman si Lance Back. Ayan. Parating namin kay Lance ba kung hindi namin kayo makita. Ayan. Through by Kuya Ay. Nandiyan naman si Kuya Egg. Oo. Wow. May kasunod pa to? May kasunod pa. Bakit ayaw mo, Kuya Egg? Ang ganda kaya Parang ayaw- pakinggan ng mga music nila. Parang ayaw na ni Kuya Egg. Oo nga. Bakit Hindi ayaw naman mo, ibig Kuya sabihin Egg? Love you, Nerd Ray. Thank you, Ayoko na, George Ray Vlog. Thank you, sis. Nerd Talaga, Ray. Medyo may Kasi pagka-selfish ano, ako mga kapatid. Ayokong si Agnes. maraming didikit sa kanila. Kasi pag marami na, bihira na lang natin sila makita. Siyempre, special tayo kasi kaibigan mo Ay, sila. Hindi naman siguro, Kuya Egg. Hindi naman. And salamat kay Ma'am Agnes. Yan. Andiyan pa rin. Ayan. Thank you, sis. Agnes. Kita ko naman mababait sila eh. Ikaw naman, Kuya. Oo nga grabe. At marami pa, may na nga, kumanta na, nagpalipad pa, saan ka pa. Thank you talaga. Grabe. Support. Oy, Ayan, dito na si Dadrick. Oo. Tugang. Si Dadrick. May Ayan. resort na tayo. May Welcome, karelyebo tayo, Maringal. Rick Studio, ha? Gwapa Bicolana, andito na yung lagi Ay, natin. mamaya na yan. Tago ka muna dyan, tago ka muna dyan. Rick, si Lance Bax muna. Hindi. Ano mo na, baka may gustong i-plug si Paringal. Sige, Al. Ayan. Maliban sa Kasi pag-unplug. pag ano ba? Unahan na kita, din. nabudol mo ako, hindi kita makalimutan. Sabi ni Nordstream. Luluhod pa rin ang mga tala. Yan, Hello, Magala, shoutout. Nag-ayos pa kasi ko ng OBS, hindi pa pala ako naka-on sa OBS. Umakyat na ako. Nakahapol tugang, nakahapol. Nakahapol, salamat. Ay, patapos na ba tutugang? Hindi, si Al ay bababa ako lang na. ako lang magtatapos. Kumusta, Dadrick? Kumusta? Kuya Al, Magala, shoutout. Bro, Lunchbox, Kuya IG. Hi, Bro Rick. So, plug mo, Al. Ano Sino pa i-plug kasama mo? natin? Connie. Hello, Yes. hello. Ayan, natugang Bicolana, natugang Connie. Magala, shoutout. Sa mga nasa baba, Magala, shoutout po sa inyo lahat. Sige, Al. Yan, okay. Una sa lahat, I had so much fun with you guys. Sayang Dadrick, di mo naabot yung kasiyahan dito kanina. Oo, saya. Oo. Yan. Pero dyan pa naman si Kuya IG, kaya masaya pa rin yan, sigurado. Masaya Wala pa rin na, dito. naubos na Masaya si energy Kuya ko. IG, oo. Naisahan ako ni Ali. Nordstream. Biglang bagsak yung ano ko. Ni-review ko talaga yung video. Nag-backplay talaga ako. Saan ko na mission. Ay, nako. Panoorin mo lahat. Umpisa sa una tugang. Ayan po, every Saturday po, 8:30 p.m. Pinas time. Kung may mga time po kayo, gaya po nito, parang ganito, tugtugan, kasiyahan. So, see you there guys if you have time on every Saturday, 8 p.m. Pinas time. Yun lang po. With some
surprise guests na dumarating, yan, mga bago. Yan. Oh, maraming Yun nagpupunta lang dun. po at lagi po natin ang susuportahan like itong mga charity concerts na may pinupuntahan yung ating pong pinapalipad. Hindi lang pong nagpapalipad tayo kundi for a cause na nakakatulong sa ibang tao. Ayan. Yun lang po at salamat po sa inyong lahat, sa mga viewers. Yan. Hindi ko nakikisa-isahin sila na alam na nilang lagi kaming thankful para sa inyo. At sa aking mga co-host of course, kay host Bicolana Española, kay Kuya Ig, kay Lunchbox, kay Connie B at kay paring Rick Studio, Dad Rick. So maraming salamat po at see you around next time. Thank you, Tugang Al. Thank you so much, Al Thank you din Sanchez. po. Thank you. Salamat. Thank you. Yes, Kuya Al. Sanchez po. Thank you. Bye-bye. Thank you, Tugang. Thank you. Ayan. Ang ano nila, grabe nila. Sumakit tong ko. Siguro magpa-fundraising din ako next time siguro. Lunchbox. Oh, sige, Oo. kailan? Oh, pero yung fan is FUN. Fundraising. Oo. Kasi magaling yun si Magaling yun si Al. Oo. Maganda yun. Oo. Oo. Fundraising, mga ganun. Pwede yun. Gawin mo. Ayan. So, Set ka ng date para naku, yung date na naman, wag na yung date. Lunch date lang, lunch date. Sana laging bit-bit ang lunchbox. Ayan, Tugang. Thank you, Tugang ha. Thank you, Tugang Ricky Studio sa At alam kong family time ngayon, Sunday, kaya diba? Salamat talaga sa Yes, walang mga Tugang. Kasi I decided last 2 weeks ago, Kuya IG, not to have on YouTube every Sundays and Mondays. Yeah. Yeah, English yun Kuya. Kagagoy. So, Lunchbox, kakanta ka, Lunchbox, o mamaya, or hindi ko alam kung... si Rick muna. Medyo. Sige. Oo. Alam mo, Rick, kanina pa sana si Tugang mag-end. Uy. Kanina pa sana siya mag-decide anong oras mag-end. Oo. Pero hindi mag-end agad. Pero Sis ang Agnes Tugashi, megala shoutout. ang bandila ng mga tugang na naman. Sus, kung alam mo lang, kung mag-backplay ka, puro mga tugang. Ilan lang yung kabsat doon. Tugang lahat, nandoon. Mga Uragon. Okay. So, thank you sa paghabol kasi hindi makompleto ang live streaming ni Bicolana kung hindi ka makaakyat. Kasi lang, Kuya IG. sa live stream niya din kasi nagsabi ako, hindi siya nakahindi kasi Sinabi talaga niya na pupunta si Rick. Oo. Kailangan gabi nandyan pa tayo kaya hinanap niya si Lunchbox kasi si Lunchbox may connection sa mga singers. Oo. Alauna pa lang nag-message na si Bicolana, nasaan na si Lunchbox? Aga-aga. Aga-aga lunch agad. Mabuti nandoon si Ma'am si Ma'am Nordsray, ang bugaw ng mga singers. Manager ng mga singers. Siya yung nagtatawa. Ayusin mo, Kuya Ek. Manager ng mga singers. manager. Naliligo So, na. Buti naliligo si Nordsray. Oo. Hindi makasagot-sagot So, hindi na sa'yo. tayo magpatumpik-tumpik na mga kaibigan dahil gabi na 24 million in the house. Thank you so much sa inyong pagstay simula kanina hanggang ngayon. Yes, maraming Hanggang ngayon, salamat po nandyan sa pa inyong kayo. lahat. All the way Lahat, from yes. United States of America / Nevada. Rick Studio. Alright, so syempre start ko yung song na yung paborito nitong dalawa dito. Ayy! Ayy! Megala shout out to everyone. Let me tell you now all that's on my mind. Oh, a love like yours is so very hard to find. I've looked inside myself. Now I'm very sure there can only be
you for me. I need you more and more. You turn me inside out and you show me what life is about. Only you, the only one that stole my heart away. And I wanna do all I can just to show you, make you understand. Only you, the only one that stole my heart away. When you're in my arms, when I'm close to you, there's a magic in your touch that just comes shining through. Want you every day, want you every night. That can only be you for me. You make it seem so right. Oh girl, 'cause you turn me inside out and you show me what life is about. Only you, the only one that stole my heart away. Ooh. In my mind, there's no other love. You're the only girl my heart and soul is thinking of. Only you, only me. There can never ever be a love that understands the way that I feel inside. 'Cause you turn me inside out and you show me what life is about. Only you, the only one that stole my heart away. Yeah, you turn me inside out and you show me what life is about. Only you, the only one that stole my heart away. You stole my heart away. You stole my heart away. Only you, the only one that stole my heart away. Yeah, you. Oh, you stole it. Only you, the only one that stole my heart away. You stole my heart away. Ayan, thank you so much, everyone. Thank you, Sis Agnes. Ayan, thank you Tugang. Thank you. More music, more song Tugang. Sige, request tayo. Okay. Thank you. Pwede kayo mag-request dyan guys sa baba. Kasi mag-request tayo kasi late siya. Ay, alam ko na, may song si Sis Agnes, yung favorite niya. Alam ba kaya doon? Teka. Another song from Lionel Richie. Yan, isa rin sa paborito ni Sis Agnes Togashi. Suddenly pala yung gusto niya. Akala ko yung hello. Sandali. Yeah, isa sa mga paborito. All right. Suddenly by Billy Ocean.
think that love was just a fairy tale until that first hello, until that first smile. But if I had to do it all again, I wouldn't change a thing, 'cause this love is everlasting. Suddenly, life has new meaning to me. There's beauty up above, and things will never take notice of. You wake up suddenly, you're in love. Ooh, yeah. Girl, you're everything a man could want and more. A thousand words are not enough to say what I feel inside. Holding hands as we walk along the shore. Never felt like this before. Now you're all I'm living for. Suddenly, life has new meaning to me. There's beauty up above, and things will never take notice of. You wake up suddenly, you're in love. Each day I pray this love affair would last forever. Ooh, suddenly life has new meaning to me. There's beauty up above, and things will never take notice of. You wake up suddenly, you're in love. Walang anuman, Sis Agnes. Amazing Mommy Tugan. Ooh, there's beauty up above, and this will never take notice of. You wake up and suddenly you're in love. Green light, red light. Green light, red light. Galing. Thank you. Galing Galing talaga. talaga. Sabi niya, amazing. Thank you, Tugang, amazing. Thank you. Maraming salamat. Sana pa. Gusto niyo ba ano, bukas na lang kita mamahalin? Oh, sige, Tugang. Sige, sige. Sige, sige. Eto. Sana makaya ko because it's hindi pa ata sana maano ko yung boses. Ang taas kaya nito. Okay, so let's go. Tapos na mag-dinner. Oh. Kami magla-lunch pa. Medyo late kaya laging nag-aasikaso. Kahit hirap pa lang umibig sa di tamang panahon, kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana
nakilala sana noon pa lang na ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita mamahalin. Kahit hirap pala umibig sa di tamang panahon, kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang sangkatulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang na ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita, bukas na lang kita, bukas na lang kita Yahoo! Galing! Thank you. Thank you, everyone. Ayan, Tugang Rick. Thank you, Tugang, sa purong tatas ang kanta niya, no? Wala naman. Sana Mga all. high pitch. Mga high pitch. Kaya si Papi RPTV ayaw talagang umakyat. Kaya ang sabi ko, akyat ka, malapit na akong matapos. Kanta ka rin. Ba si Kuya? Ang kagaling na ng mga bisita ko. Hello, Kuya. RPTV. Hello, hello. Kung kailan patapos na, no? Mga bigati Pang pinali yan si RPTV. Oo. Di ba sa kabila kahapon siya ang Oo, pinali? siya din pinali. Oo. Sana all pinali. Ayun, no? Grabe, no? Idol Rick, Idol Lance back. Kuya RPT, mega love shout out. Nahiya talaga ako kasi nagkakayat. Mahiya ako ang gagaling ng singer. Kami naman ay mga mga gaya-gaya laang eh. Pareho Ganda naman ata yung tayo dyan. nang nararamdaman, Kuya. Kanina pa. Pasensya na kayo na magaling talaga kami. Pasensya na kayo na magaling talaga kaming nasa taas. Magagaling at mga gwapo. Agoy. Default, by default. Itong jamming session ko, Kuya Big, kumain ka na po. Hi, Jamming. Thank you for asking. Yes, kumain na ako, Jamming. Jamming. Salamat. Thanks for asking. Kumain na siya ng lunch, hindi pa naghapunan. Lagi siya naka-lunch. Yes. So, one more song pa. May request pa ba kay Rick Studio, mga kapatid?
I-request nyo na yung pinaka 19 Ibigay ko na yung slot ko kay Lunchbox at saka kay Rick Studio ha. Pwede Rick makanta yung Wildflower. Ano po yan? Wildflower. Wildflower. Sige, Wildflower ang Oo nga pala, favorite paborito mo rin. Yes, jamming vision na to. Issue na nga. Lapit na kami tugang. Kasi kagabi nandun ako kay paring Al, konti lang tao kagabi, hindi rin ako nakababa. So, inabot kami ng alauna ata yun. Wow. Grabing power mo. Back to back lang kami, dalawa lang kami. Talaga? Sana all. Nung bandang huli lang, Kanina din na lang. Yan, sige. Jologs Antikerang Vlogger. Matitibay talaga Sige. Wildflower from Hindi ako nakapunta sa sa LS ni Bro Rick kagabi, kaya nandun ako kay paring Al. Ganyan ka naman eh. Okay lang yun. Okay, let's go. Wildflower. At magla-lunch na rin po kami. sabay. Ganon. Bumalat din si Barry. Alam, may utang ka lang. Pumawi ka. Pumawi ka. Okay. Yeah, make a little shout out to 20 million in the house. Tawa-tawa si Agnes. She's faced the hardest time she could imagine. And many times her eyes brought back the tears. And when the youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders bore the weight of all the fears. And the songs that no one hears still rings in the night silence in her ears. That I cry for she's a lady. Let it sweep for she's a child. Let the rain fall down upon her. She's a free and gentle flower growing wild. Until the chance that I should hold her, let me hold her for a time. Until the lad but one possession, I will become from the garden to be mine. Topper Baldeo, Johnny. Be careful how you touch her, she'll awaken. For sleep's the only freedom that she knows. And when you looked into her eyes, you won't believe the way she's always paying for a debt she never owes. And that silent wind still blows, that only she can hear, and so she goes. Let her cry, for she's a lady. Let it sweep, for she's a child. Let the rain fall down upon her. She's a free and gentle flower growing wild. She's a cry, she's a lady.
wine. She's a free and gentle flower, yeah. She is a flower growing wild. Thank you so much, Rick. You're welcome and thank you everyone. Grabe. Thank you so much. Wow, ang taas, Power, sabi ha? ni ano. Power. Sabi ni Power Jam. talagang boses. Grabe, power. Tinko! Yan, si Topper Baldeo, oh, nandyan. Power. Topper Balde. Nag-message ako kay Paring Al kanina tapos nag-reply siya. Ang ganda nung message niya. Nagpapasalamat din siya. Pati daw yung misis niya is nag-enjoy sa jamming dito sa bahay ni Bicolana. Wow. And the best jamming ever. Ayun kay Paring Al. Wow. May asawa na pala yun si Al. Oh man, Coco loves Amber. Marami yatang malulungkot sa baba. Thank you. Bakit malulungkot, Kuya? May asawa na daw si Al eh. Normal lang naman yun. Maghanga ka. Itong group Hanggang kasi hanga ng- na lang ka. Pangit kasi hanggang hanga na lang. Mas maganda yung mahawakan mo. Kuya E, ikaw ba? Lumihis talaga, ka Kuya na naman. Oo, lumihis na naman. Ayan o, nagtago ka. So, Rick, baka may gusto kang i-plug sa ano mo sa mga schedule mo diyan. Yes, I do the streaming po sa Sessions Live. Sinasimulcast Rick, ko po. Nakamute ka. Nakamute ka. Ikaw na. Ha? Nakamute ka. Nakamute ako? Udol. Oo. Nakamute. Binudol ka na naman ni Lunchbox eh. Okay naman. Kaya nga, di ba? Paano na-mute eh? Narinig mo na nang sinabi ko, ha? Nakamute ka. Nabulos. Tugang, sana na nakasabay kanila sa jamming kanina. Ang saya. Oo. Puro magagaling. Thank you, Agnes, ha. Magic word. So, tuloy-tuloy yung plug mo, kapatid. Yes. Every Wednesdays and Fridays, 12 noon Philippine time. Yan po yung Sessions Live ko. Sinasimulcast ko dito sa YouTube. And every Saturday po sa akin ng 1 p.m. which is 4 a.m. ng Philippine time ng Sunday po yon. Yung YouTube live streaming ko lang po yon. So, yun. Sana mapuntahan nyo rin po ako every Wednesdays and Fridays, 12 noon Philippine time. And every Sunday morning, 4 a.m. Philippine time. Actually, nandun ako kahit nung kagabi ba yun? Kasi andun hindi ako nagbakas kasi pabirit na siya eh. Pataas na. Tapos pag, Kuya IG, Kuya IG. Okay. Wag na. Oo, corny. Agoy. Pero nandun nga ako, nagtamsak. Thank you always for the support at mga tugang kaya ayan minsan pag in-invite ako so andito rin naman ako. Ay, thank you so much. Tugang. Thank you. Salamat talaga. Ayan, kahit na family time talaga, pinagbigyan talaga ako ni Tugang. Salamat talaga. God bless. Nagbigay ng oras, di ba ba? Yan, so magpapaalam na po ako kasi na lunchtime na po dito. It's 12:17 p.m. na po. Yan, sige Tugang, salamat. Maraming salamat. Thank you. Thank you so much. Ito ang huli. At may mga Yung leftovers, Bro Rick, baka may leftover ka dyan, lagay mo na lang sa lunchbox. Okay, Bro Lunchbox, sa Kuya IG, Tugang RPTV, Tugang Connie, Tugang Bicolans Manila, sa mga nasa baba. Thank you so much everyone. And hope to see you guys. God bless everyone. Ingat po tayong lahat. Thank you. Alright, ingat pa rin. Ingat. Ayan, para kay Coco Loves Amber, ang magic word is CASA. C-A-S-A. Nagtatanong siya kung anong magic word. Kasa para mababa ni Nightbot ang iyong bahay. Sino ba yun? Coco Loves Amber. Thank you for coming. Ayan, sorry guys na
tulog na kasi yung mga katimdungaw natin, mostly mga nasa Pilipinas sila, kaya nakatulog na pandalawang araw, pandalawang gabi kasi itong live stream na to na charity for for a cause. Kaya okay lang kahit na nandito tayo lang is nag-i-enjoy naman. Ayan, ang importante masaya tayo, di ba? Ayan, bakit daw hindi ka umakyat jamming? Tinatanong ni Topper. Umakyat na yan si Jamie. Ay, makyat na yan kanina. Si Tupper na lang hindi. Ikaw na lang, Lance, baka Tupper. okay ka nga. Kung nalang Topper hindi pa umakyat. Umakyat kanina si ano. Lunchbox, may nakahanda ka ba dyan na Kain. pangbirada mo dyan? Kain pala. Try ko to. Last ko na rin siguro. Sige, Togang. Sige. Kasi kanina pa yan. Salamat talaga ha. Laging napasara ng gutom to gutom sa linya. Naku. Ganun. Pag nanahimik na ako, nandun na ako makain. Ay, Okay. Ito yung kalipas ng gutom habang Hindi nag-aaral. talaga, oo. Hindi mahirap yung malipasan. Kaya IG, kain ka muna dyan. Kasi umakyat si Papi, kakanta pa to. Okay lang, no problem. Salamat talaga, Tugang ha. Salamat talaga. Si Tugang Kuya IG talaga. Thank you, Kuya IG. Simula kanina. Ikaw din, Kuya Ek. Kumain ka na. Mag-ano na ako, unwhiten ako bukas. Ha? Sure ka. Ilang araw na tong na-feel ko na kumapal ang... Di magpahinga ka muna ng Pahinga ka muna bukas. Huwag ka Kumapal Jamming ang ang kabusugan ni ang Kuya kalyo Vic, ng sabi puwit ni ko. Jamming. Sige, Lunchbox. Ladies and gentlemen, from Norway, Lunchbox. Nasaan ko na rin ta and Sunday, kaya pwede natin kantahin to. Yes. Thank you. Para po sa ating lahat. And salamat ulit sa Team Tugang tsaka sa Team Dungaw sa napakagandang advocacy at sa napakagandang stream. Yes, nag-enjoy po ako. Sabi nga ni Jamming, jamming ang kabusugan ni Kuya Vic. Sige, antay ko si Tupper kung aakyat siya. Well, I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew ya. And she tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Walk this floor. You know I used to live alone before I knew ya. I've seen your flag
like on a marble arch. Love is not a victory march. It's cold and it's a broken hallelujah. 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 There was a time when you let me know what's really going on below, but now you never show that to me, do ya? But remember when I moved in you, and the holy dove was moving too, and every breath we drew was hallelujah. Salamat po ulit sa inyong lahat dyan sa baba. Maybe there was God above, but all I ever learned from love was how to shoot somebody who was true, yeah. Thank you, Tommy. And it's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord's right, thank you. And sa inyo po lahat dyan sa baba, maraming salamat po sa inyo. Amazing Mami, Bicolana, si Connie B. Thank you po. KIG, of course. Yes. Galing. Hallelujah. And Tupper, hantay kita dito, Tupper. Ayan po. Thank you so much, Lunchbox. Thank you, Sugan Lunchbox. Thank you. So Lunchbox, bago ka bababa, schedule lang ano mo? Alam kong bihira lang pero Try ko alam ano, naman try namin ko na mag nandyan ka lang. try ko Antayin pa mag-regular nila, ng diba? LS. Ayan. Wala parang ako to na walang ano. Walang schedule, ano? Depende sa mood. Tsaka gusto ko rin palang i-acknowledge si Brother Jologs, Antiquinho Vlogger. Siya po isang charity vlogger din po. Lahat din po ng kinikita niya sa YouTube is binabalik po niya. Marami na po niya natulungan si Brother Jologs. Ganun ba? Kasi Julog sa Antiquin yung vlog. Kilala ko din to. Dating dikit ko na to Matagal na. Kanina pa to si Julugs dyan sa baba. Parang Europe din siya. Tugang Lunchbox. Sa Europe din siya. Hindi. Oh, nasa Ireland siya. Si Brother Jologs. Ayun. Nasa Europe. Thank you, Julugs ha. Julugs ka lang dyan. Thank you, Jologs. Ano naman, baka naman gusto mong dikitan si Tugang Kakusa.
Iyan talaga ang aming founder sa Team Dungaw Charity Foundation namin. Ayan. Ayan. Sabi ni Jaming, lalaki daw pala si RPTV, Mad. Sa si Mrs. Bicolana Espanyola. Ayan. Ako ang misis ni Bicolana Espanyola, Jaming. Ikaw talaga ang misis, no? From Naga City. Ayan, alam mo naman yan, maghapon yan na nag-white. Huwag ka mo nang bumaba dyan, Lunchbox. Dumating si I-introduce mo muna yung Hintayin ko muna si Tupper. Ayan, nandiyan na pala. Nandyan na si Tupper. And i-congratulate ko rin si Tupper sa kanyang bagong monetized na channel. Wow, congrats. Ay, bago pala. Naunahan mo pala siya, Lunchbox? No. Okay, Tupper. Kasama to sa tika muna. Late siya Hindi ako nagsimula. nakaset up. Wala yung green screen ko kaya. Pasensya na po, kararating ko lang kasi birthday nung anak ko. Kaya sabi ko, naabutan ko kayo. May anak na rin. Ako, okay. tika muna talaga may mga taken agad. Lungkot na naman. Magandang tanghali, gabi o umaga sa inyo dyan po. At gabi po dito sa... Nakamit ka daw, Nerds. Sabi Nerds Ray. Ate North Ray, pasensya na po at yan, natapos din yung birthday ng anak ko ngayon. At, Nakamute Happy birthday sa anak ko, bro. salamat po, yes. Sinong nakamute? Lumang tugtugin na po yan. Yan. Wala, galing yan sa tika muna. Sa kanila Tika yung muna galing. galing yan. Hindi natin mabudol dito. Ate North Ray, Madam Agnes Tugashi, hello po guys. Yes, at saka si Ma'am Agnes, kanina pa rin nandyan. At saka si Nurse Oo, Ray. thank you talaga sa tika muna. Kanina pa yan sila hanggang ngayon eh. Hindi yan sila matutulog pag hindi matapos ang tika muna. Pwede bang kanta muna? Kanta muna to, Per. Salamat po. Sige po at Thank you, Per, ha. Salamat, ha. Ayaw pasensya na Happy po. birthday. Happy birthday nga pala sa anak mo raw. Salamat po. At nagbubukas pa po ako ng kabilang windows para sa aking music. At salamat po. Kuya Vic, salamat sa paghintay mo sa akin. Ay, wala nang problema. Tupper. Basta, Straight mo na. Ilan ba yung pisa mo? Straight, dire-diretsuhin mo na. Sandali lang po tayo ay maghanap po ng aking kakatay na magandang Kuya Vic, kanina pa ako naka-video sa'yo simula nung kayo. Kahapon ka, nung Biyernes pa at hindi nga ako makanatay. nung kay Paral kahapon din. Di pa ako naka-ready. Sige. Ang balita ko guys, pati yung papa ni Tupper magaling daw kumanta. Ang galing nung yung tatay ni Tupper. Next time sa bahay ko. Nasa dugo. Tupper Nasa dugo na yung talaga tatay yan. mo. Cheers, Tupper. Sabi ni Jamie. Jamie na, ikaw ha, tinitira mo ako kahapon. Sige, Tupper. Ang gulo ko habang sa chat box ng saya. Oo, kasi nalasing ako kagabi. Anyway. Ayun, tawag dito. Sige po, at dugan ko na po kayo. Nakakayaman na paghihintay. Sige, straight mo lang. Oo. Ay, Natri, song sugang, Tupper. Ating dikit na pala ako sa'yo. 3 song na lang. Siguro. Ayan. Kasi naka-warm up na kasi si Mylene at si RPTV gusto na rin nilang gumaya sa iyo. Mute ako. At ito po, sige, bahala na po. May sound ba ko, Vic? Ayos, Tupper. Baby, let the door and turn the lights down low. Put some music on the soft and slow. Baby, you ain't got no place to go. I hope you understand. I've been waiting for the girls. Ba naman dito, magaling kumakanta. Feel it quite this strong. Can't believe how much you turns me on. Just to be your man. Bicolana is pala shoutout po sa atin. There's no hurry, don't you worry. We take it our time. Come a little closer,
let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on the soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been waiting for this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much you turns me on just to be your man. Alright. At salamat kayo paghintay sa akin. Dalawang sunod na natin ito para ain't nobody ever loved nobody the way that I love you. You're alone now, you don't know how love I wanted to. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on the soft and slow. Baby, ain't got no place to go. I hope you understand. I've been waiting for this all day long. Never felt this feeling quite this strong. I can't believe how much you turns me on just to be your man. Can't believe how much you turns me on just to be your man. Alright. Okay, thank you very much po. Sige po, tutuloy ko na po ito. Mabagal lang po tayo para sensya na po. Hindi ko alam sunod-sunod ng kanta ko, pero ito yung nakuha kong kanta. I see the questions in your eyes. I'll do what weighing on your mind, but you can be sure I know my part. 'Cause I stand beside you through the years. You'll only cry those happy tears. Although I make mistakes, I'll never break your heart. I swear by the moon and the stars in the sky, I'll be there. I swear, like a shadow that by your side, I'll be there. For better words, till that do us part. I'll love you with every beat of my heart. I swear. I give you everything I can. I build your dreams with those two hands. Well, that is how memories are walls. And when there's a silver in your hair, you want to ask if still you care. 'Cause I decide the page, my love won't age at all. I swear by the moon and the stars in the sky, I'll be there.
swear, like a shadow that by your side, I'll be there for better words till that do us part. I'll love you with every beat of my heart. I swear. Salamat, baby. Lang, malakas ba yung sound ko, yung mic ko? Hindi ko balance yung tenga ko. Hello, salamat po kay Bicolana. Ayan po, charity concert team. Salamat po ng marami sa inyo guys. I swear by the moon and the stars in the sky, I'll be there. I swear like a shadow that by your side, I'll be there for better worlds till that do us part. I'll love you with every beat of my heart. I swear. I swear. Building Production, mega love shoutout. Ayun, at maraming salamat po guys. Maraming salamat Kuya Vic. Ayan, sa Tuper. Pang-abot na din tayo, Tuper, dito. Kasi umakyat ako sa bodo lang ako doon. Ayan, one more siguro, Tuper. 2 song pa lang, no? Ayan, 1 song pa. Guwapo. Ang galing-galing talaga. Pasensya na. Teka muna, team. Teka muna. Salamat po. Ate Bicolana, pakatin mo si Nol's Ray. Pakatin mo. Si Nol's Ray, si Tugang BLDJ, baka naman mga tugang natin. Nol's Ray, akas ka. Ayan, Para meron naman dyan. si Lumay. Ayun, Ah. dyan. Nakaakit ka na. Sige po. At, Tuper, Nol's Ray, halika dito sa taas. may request ka kay Tuper lang. nakamute pala ako. Ay, may request kay Tuper? Ano po? May request ba, guys? Wala. Lunchbox. Wala. Request ako kay Tuper Lunchbox. Sabi ni, SF. Kasi si Tugang. Lunchbox nakakaalam sa mga ano ni Tuper. Nagluluto ng Lord's Ray. Actually, Tuper, lumapit yan si Lunchbox. Isang araw, siguro alas 9 yun ng umaga, pumunta siya sa aking mesa. Kuya IG. Gumanon siya. Pakinggan mo si Tuper. Ang galing. Malupit. Kaya naintriga ako. Sino ba si Tuper? Akala ko siguro matanda na siya. Naku, ang bata-bata pa pala. Gwapo, sabi ko, ay nako, pag mga ganyan. Saan ka ulit, Tuper? Kasi hindi mo nasagot ka. Sa London po. London. Opo. Alas 8:41 po dito sa amin. Shout out kay Samantha Page na taga Sige, Samantha, Netherlands. magpapakabay mo. Sige, Thank Samantha, you. baka ka lang. Baba lang kayo guys ng may mga jacket kayo. Baba or type casa para mababa ni Night Patayin yung mga bahay. Ayan. Yes. Thank you Tuper. Ayan. Salamat din po at nabigyan po ako ng pagkakataon na pumanik po dito dahil kanina pa lang po talaga nung nag-umpisa kayo na naka-BG na ako. Kaya nung natapos yung birthday nung anak ko, sabi ko, inaabutan ko po kayo. Sayang, na-miss mo yung mga barkada mo. Oo, nakikita ko si Kuya Al, nandyan sila, si Kuya Ams. Kaya nga, nainis si nagtatrabaho ngayon, nagdadabog si Emil. Pabihira, bakit sinabay mo? Pagkakataon na ito. Salamat po. Emil, mag-solo ka na lang, Emil, ha? So ano yung ano yung pangatlong sige po. Oy! Nako. Ay! Mukhang magtatagal ako dito. Ewan ko. Kumain ka na ba, Lunchbox? Kumain na ako. Salamat. Okay. Sige po, antahan ko po kayo ng Tagalog song po. Sige, Tugang Tuper. Thank you. Thank you. Ay, maraming salamat din po sa inyo at ako po ay nakaabot dito. Kuya Vic, maraming salamat sa iyo.
Ayun lang ang problema yan, Tumor. Salamat din sa pagpaunlak sa amin. Yan ni, ni Hintay Lance. mo ako yan. At sige po, kanta po tayo ng Tagalog. Sok po. Version po ni Noel Cabaco, Nakakapagtaka po. Walang tigil ang gulong sa aking pag-iisip mula nang tayo'y nagpasyang maghiwalay. Nagpaalam pagkat hindi tayo bagay. Nakapagtatakang kung bakit ganito ang aking kapalaran. Di ba't ilang ulit ka nang nagpaalam? Bawat paalam ay puno ng iyakan. Nakapagtataka Ate North Ray, hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhang walang hanggang katapusan? Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang maibumuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan, ba't di tayo magkasunduan? Walang pigil ang ulan at nasaan ka araw, na paano ng pag-ibig sa isa't isa? Wala na ba nananatiling pag-asa? Nakapagtataka, saan na napunta? Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan walang hanggang katapusan? Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang maibumuga, wala na akong maramdaman. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhang walang hanggang katapusan? Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y
bigang wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan, ba't di tayo magkasunduan? Oh, ayun po, maraming salamat po. Thank you very much po. Nice one, super. Salamat po. Thank you. Ang gagaling. Nasa, ayan na, dyan na si Barline pala. May nagbababa sa bahay ni Tuper, lunchbox. Ako nagbaba. Binaba ko yung Binaba. bahay. Binaba ko yung bahay. Okay lang. Ayan. Ako pinuntahan ko na. Hindi ako nagantay ng link. Okay. Ayan, dyan na po si Barline. And si Gleason, oh my goodness, thank you so much guys. Grabe. Mega love shoutout po sa lahat. Thank At you saka si Kuya Bray, Gleason. Manoy, Barline TV, thank you. Yes, mega love shoutout Manay. Ayan. Yan, dyan na si Barline. Pwede na akong bumaba, no? Hoy, dadalawang kanta lang din ako. Ikaw talaga. Sakit na lang bagsak na rin ang aking. Hoy, Karen. Introduce Karen, kita ako sa tapos kabila. baba na ako, ha? Thank you so much. Ano Yeah, po, salamat, Nick, ah. Mega love shoutout sis, mega love shoutout. Thank you so Ay, much. jump. Welcome din natin si Glenzon. Tsaka si Glenn Zone nandito. Ayan, si Glenzon TV. Ayan, thank you so much. Galing din tong kumanta. Ayan. Galing yan si Glenn Zone. Marlene, alas 9 pa ng gabi sa Pinas, inantay ka nila kasi ikaw ang mag-introduce Grabe kay naman. Al Sanchez. Totoo. Oh, napilitan si Lance Back na mag-ano, sabi niya, wala kasi si Marlene, sabi ko mamaya pa yan. Siguro Alas natulog 11 pa na- yun. Sila natapos yung singing contest namin. Alas 4 Yun ang ano ko, baka napagod yun, baka binuhos lahat pagbirit. Nagalit ka? Nalo ka, Barline? Second place ako. Wow, congratulations. Wow, congrats. Baka ininom yung sampal agad naman ng panalo, dyan. kaya hindi ka nagpakita kanina. Ininom. Rico. Ayan, Sabi sabi ni ko. Karen Guminam, Kuya Vic, huwag kang matulog dyan. Uy, ito ka lang ba? Kaya nga. Thank you talaga. Kaya Thank nga you eh. sa team Ayan. ninyo. Sis Nord's Ray, vlog. Thank you sa pagdala talaga. Yan, mega love shoutout po sa ating lahat dyan. Kay Ate Bicolana, Espanyola. Hello, si Glenn Zone. Glenzon. Thank you, thank you. Zone. Karen, wag kang mag-alala kay Lance Back kasi dating habal-habal driver yan. Yung pag-upo niya sa, nakagano, no? Nakaganyan. Ganyan. Kasi kaya niya. Ilang oras. Makadya kayo. Lance Back, ikaw na mag-introduce. Introduce ko si ano si Barline or si Tuper. introduce ko si Barline. Tapos tapos ko introduce baba na ako. Ayos ka dyan. Ay, nandyan si Ana. Hello, Ana. Ay, shoutout pala kay Ana Bunay. Yes. Ni Ana, kami napatingin. Naglilinis ako. Ay, hello, sis. Ano yung nilinis mo? Naglilinis ng bahay. Akala ko, yung mga tanim. Hindi mo na ako marunong yan. I hate drugs. Hello, Tupper. Hello, Hi, Ana. Bicolana. Hello Hi, Kuya IG. Hoy, Lancewax. Ay, Ana Bunay. Yes. Hello, RPTV. Hello. Hello, Barline TV. Congrats. Okay, mute na ako. So introduce kay tuloy-tuloy Barline ha. Tuloy-tuloy bago yung Dalawang kanta lang ako. Ay, Sige, sabi na kaming Barline, walang tulog. sabi na kaming baba ni Barline. Intay ko lang si Barline tsaka si Tupper tapos baba. na Sige. ako. Ayan. Para Deal naman. ba yan talaga? Baka naman. Oo, ako pa. Ako pa ba? Dil pa, baka may sumabi dyan. Antayin mo ako dyan, Kuya Vic. Baka mayroon pang susunod. Antayin mo ko, Kuya Vic. Sabi ni Karen, Diyos me, nandiyan ka pala, Ana. Sabi niya, akit dapat siya. Kasi akin ako mamaya sa kanila. Matagal pa naman yun doon eh. Ayan. Kasi parehisan namin sa US.
Ni Hi, ano. Barlen TV from Ana Bonay. I love you. Video guys. Ayan. Naglalag Alright, na nga introduce ako. na natin Uy, si Barline. grabe talaga to. Ito talaga. Karen, nalangya ka. Pupunta ko dyan. Matagal pa naman yan eh. Nasaan ba si Malapit Karen? na tapos. Si Karen, matagal magsarang tindahan yan. Ando pa sa tindahan niya? Hindi. Andun siya sa kabilang tindahan sa GGB. My Perfection. Ay, aray ko po. Grabe, Karen. Okay. Ito na, introduce ko na si Barline. Okay. Please welcome. Ay, si Ana na pala Boy. mag-introduce. Oh, sige, sis Ana. Papamute Ikaw ko na. siya. I-mute niya ako. Ayoko. Magalit yan si Batman. Saglit lang, Ana. Pag introduce Bakit, mo, Kuya Kuya IG? IG. saglit lang. Kasi Kuya ano IG. natin para, nandito ako, saglit lang ha, nandito ako. Okay po. Saan? Pag marinig Nasa mo taas. yung, kailangan timing ha. Mag-ano ka, ladies and gentlemen. Basta si Kuya IG. Okay. Okay, anong Tingin dito sasabihin sa ko? baba. Lagyan natin ng tugtog ang pag-introduce mo. Saglit lang ha, pakinggan ko. Yan, Oy, Kuya Kuya IG. IG, baka ayos ka. bababayan. Pag bababayan ako. Tapos ng tugtog, yun na ha, Bababa pangalan ako. niya. Barline, ganyan. Ah, sige. Baliw ka talaga, Kuya IG. Ano sasabihin ko, Barline Ladies lang? and gentlemen, agad. Ano ba yan? Sandali, ang sasabihin ko, Barline lang. Do I Ba- have to introduce? Wag Baka yung kayo Barline lang. Lagyan mo ng Naglalag. mga Bulak-bulak ako. Ganyan. Ose. Okay. Huwag kang ganyan, 1, 2, 3, Barline go. na. Sige. Naglalag daw siya. Barline TV! Mala. Laki naman ang mukha ko dito. Pamute ka lang po. Ay, narinig na to ni Kuya IG. Yan, para ko sa inyo yan. Sa bawat paikot ng ating buhay, may oras kailangan naman hiwalay. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahagan. Kian Shane, magkukulang man sa atin itong sandali. Jolos, alam ko na tayo'y magkikitang muli hanggat may umaga pa na haharapin. Ikaw lang ang
lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka Mulang man sa atin itong sandali, alam ko na tayo'y magkikitang muli hanggat may umaga pa na harapin. Ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang mamahalin. Ang Yan, ikaw lang ang mamahalin by Katrina Velarde. It's a yes for me. Martin Rivera po. Ayos ka. Ayoko lang. Ay, wala ka. Naglalag po, no? Oh, naglalag ka ba? Naglalag ako eh. My God, Naglalag ako, naglalag. my God, I hate drugs. Ano yung... Kakilok! Oy, Hello, Kuya IG. hindi ako yun. Kuya IG. Hoy, hindi ako yun. Bakit ako? Hands off. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Oh, sabi si PIG. Glenzon. Ayan. Hindi ako. Oo. Glenzone. Ano yan? Sayawan na, kuya? Hindi, kay IG yun. Si Marlene bago ako sasayaw. PIG. Hindi ba si Kuya IG? Ayan, diretso na tugang Barline TV para makapagpahinga ka na rin. Galing na sa contest. Ayan. Sa akin po Ano lang, mag-restart ako, babalik ako. Sige tugang. Sige tugang, sige. Naglalag ako eh. Oh, naglalag ako. Ay, kay Glinson wala. My God, I hate. Oh my God! Word na! That's Christina Halali. Ayan, sige. Tugang Barline. Ayan, siguro sunod natin Ayan, sige, mag-restart muna ako si Lash. Sino muna? Si Balik lang Glenzon ako siguro sandali, tugang. i-restart. Sige po, ako na po Ayan. muna. Sige. Diretso na tugang Glenzon TV. Punto, or continue. Let's go, Glinson. Let's go, Glinson. Ayan, mega love shout out sa ating lahat dyan. Mga naka-BG kay Ate Bicolana Espanyola. We had the right love at the wrong time. I guess I always knew inside I would be happy for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shore. They're calling you away. I'd do right to make you stay.
But somewhere down the road, a road are gonna cross again, and doesn't really matter when. But somewhere down the road, I know the heart of yours will come to see that you belong with me. Sometimes goodbye are not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand that you think I can. You have to go on your own, so you find your way back home. But somewhere down the road, a road are gonna cross again, and doesn't really matter when. But somewhere down the road, I know the heart of yours will come to see you belong with me. Letting go is just another way. Always love you so. We had the right love at the wrong time. Maybe only just begun. Maybe the best of yet to come. But somewhere down the road, a road are gonna cross again, and doesn't really matter when. But somewhere down the road, I know the heart of yours will come to see that you belong with me. Yeah, thank you everyone. Yan, maraming salamat po. More music, more songs. Genzon? Thank you. Galing. Ayan. One more. Sige po. Nice one, Glenn. Thank you, Glenn. From Morocco. Hello, Glenn. Ay, hello po. Sabi ni Karen, ang pogi niya. Wow! Yun lang. Yan na po. Minsan ay naranasan ko ang mag-isa. Pilit ko nilimot ang tulad niya na dati ay mahal na mahal. Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga ang hinahanap at dinarasal na magkapiling ko. Ngayon'y naririto, isang katulad mo.
sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, nangakong akin lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo, sa puso ko, at wawa ay hindi magbabago. Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga ang hinahanap at kinarasal na makapiling ko. Ngayon'y naririto, isang katulad mo na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, nangakong akin lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo, sa puso ko, at wawa ay hindi magbabago. Ngayon'y naririto, isang katulad mo na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, nangakong akin lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo, sa puso ko, at wawa ay hindi magbabago. Yan, thank you everyone. Thank you, Glenzon. Galing. Aba? Yes. Tatapos ko lang, bago ang lahat, siya po, si Glenzon, ang nag-udyok sa akin para mag-YouTube. Wow! Siya. Ayan. Siya pala yung mentor ni Connie. Oo. Kasi Yan, ayaw ko talagang saan si Direk? Si Motocrib. Gusto po ba niyo marinig si Motocrib? Andiyan ba? Hindi, gusto mo lang marinig. May bago. Naka-record. Baka naman. Pwede naman. Sige po. Ito lang po yung bago niya ngayong na-record. Yan po. Ano yan? Kalawakan? Galing din si Motocrib. Yan po, si Idol Motocrib. Yan. Ito po yung bagong labas niyang awitin. Wow. Cover niya. Cover. O kay sarap sa ilalim ng kalawakan, kapag kapiling kang umitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa.
ay sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Halika na sa ilalim ng kalawakan. Samahan mo ako tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Yan, ang ganda. Yun. Wala siya kasi ngayon, nasa work. Nasa loob ng Thank you so much. PBB. Thank you so much kahit wala si Motocrip. Ang galing din yun. Nakita ko siya doon sa grupo nitong Tika Muna. By the way, guys. Sa Acers. Sa Sa Acer siguro. Sa Acer family. Sa Acers siya. Oo, sa kanya pala. Oo. By the way, Glenson, thank you so much sa maganda mong kanta, ha. So balik tayo kay kay Barline kasi patulog na ito. Natulog na. Pero by the way, Barline, akala namin hindi ka na talaga dadating kasi Grabe parang ka naman. nakita namin yung Nag-restart oras alas ako. 3 na, wala na. Wala na to. Kasi nga, Pero ano ganun yun? pala, no? Parang pag-ibig pala yun. Parang pag-ibig yun. Nakakala natin ay hindi dadating. Narinig kita. Kuya Saan si Barline? Yun pala yun. Florida. Pinas. Taga Florida, Florida, siya. tapos sa Pilipinas, Tugang yan. Tugang. So, hindi natin Kuya IG, kapag kapilyedo na si Papi, kaapilyedo niya. Sino? Tejada po kayo. Tejada. Yes, Tejada. Magkapilido pala. Baka kayo magkamag-anak. Malaki ang nyo, no? Sa po, sa Manila, ang San Juan ang kadalasan namin na mga kamag-anak. Mga Tejada, mga malaki ang naipong ko. Ha? Klaruhin mo, Mas Kuya. Kuya G. Naipong pira. From Catanduanes yung ko. Yung ibang. Sakit kadalasan nga taga Catanduanes. Ayan, sige. Proceed na tayo para makapagpahinga si Tugang Barline kasi. Sige, introduce mo ulit. Ana Bunay, para maganda yung niya. Ladies, go! Welcome to Barlao. Hold on, Kuya G. Ako kasi ako eh. Wala akong follow. Ako na lang kaya mag-introduce sa sarili ko. Sige. Si Ana. Okay. Go, Ana. Go ahead. Super tahimik. Barline TV. Ay, preaching. Kaya para po sa aking last show. Bagsak na yung mata ko. Ayan, pakimute po. Kapwa lumuluha, kapwa nasasaktan. Bakit tinitikis pa rin ang isa? Lagi na lamang bang ganito ang buhay na hati? Di na matitis
paghihirap ng dibdib, sana'y nadarama mo rin ang paghihirap ko, at sana'y pakinggan ng pakiusap ko sa iyo. Hindi ko na hinahangad ang yaman sa mundo, pagmamahal mo lang ang tanging hinahanap ko. Maari bang sana'y patawarin mo ako, pagkat tayong dalawa ay sa isa. Hindi na matitis paghihirap ng dibdib, at sana'y nadarama mo rin ang paghihirap ko, at sana'y pakinggan ng pakiusap ko sa iyo. Hindi ko na hinahangad ang yaman sa mundo, pagmamahal mo lang ang tanging hinahanap ko. Maari bang sana'y patawarin mo ako, pagkat tayong dalawa ay sa isa't isa. Pagmamahal mo lang ang tanging hinahanap ko. Maari bang sana'y patawarin mo ako, pagkat tayong dalawa ay sa isa't isa. Tayong dalawa may Gary. Galing. Galing naman. Thank you po. Parang ano, sana'y patuwarin mo ako. Kuya, Grabe pang pinalit talaga yung sa'yo. Patuwarin nyo na kami. Mapatuwad ako sa busis mo, Barline. Busis mo pala, ulam na. Aray ko sa mga ulo ko sa iyo. Ayan, paano yan? Tapos na si Barline. Tapos na ako. Ayan, thank you. Sige, salamat Tapos na ba talaga. Mukhang pagod na rin sila sa baktong. Oo, thank you, Lance, pag talaga. Kanina pa yan eh. At saka, pagod na rin. Pero pag Okay. marinig Okay, namin okay, yung mga okay. boses ninyo, mga kapatid, hindi talaga kami napagod. In fact, nagising kami. Sila. Nagising ka, Kuya Alex. Tama. Kaya hindi ko Kuya pinagtataka IG. na sila si Nordstray, si Ana. Pag nandito yung mga tika muna, itong mga singers na ito, nandyan sila, sumusuporta. Kasi ganyan nila kamahal ang mga boses, mga awitin nila. Pati si Karen, oo. Pati si Karen na ano na din. Totoo yan, Kuya. Nagising. Kaya nga, kahit saan na lang kami nakapunta. Minsan natutulog sila sa ibang ano. Mga kapatid, Hoy, nakapunta pa rin kayo dito. Minsan natutulog sila sa LS. Tulog sila sa LS. Grabe.
My God! Kahapon na ay ako natulog. Si Nords Gray, ganun din. Si Karen, ganun. Ray, ayan. Kaming dalawa ni Lord. Matindi pala kayo sa puyatan, ano? Oo. Hindi Ako, kasi mas okay lang gusto sa ko akin matulog kasi. na kasama, katabi ko yung kuan. Pero, Ano? busis Anong nila, katabi mo, Kuya Ek? Parang katabi ko yung busis Bitin. nila o narinig ko sa radyo. O parang ganyan ba na? O, matulog ako, nakatabi ko yung ano, yung nakikinig. Parang ko sa radyo mo nila. lang sila. Kung nasa LS ka lang, no? Oo. Para naman, Iba yun. sabi ni Karen, magsitulog na kayo para naman siyang hindi natutulog, nasa kabila mo yan. Andun lang din Ako, alauna pa yan si Andun lang kay Karen. Gigi. Kay Agatha. Kay Ate Agatha. Nandun kayo sa GG. So, Barline, Doon bago na ka ako bababa, pupunta after. bago ka ka natutulog? bababa, Barline, pwede ka mag-plug sa ano mo ha, sa... Ay, may birthday Yan, pala si oo. Barline. Oo, may birthday. Yan, inibitan ko po nga po pala kayo sa aking birthday celebration. Yan, gagawin this October na po. Yan, 1 week to go na lang. Yan, at sa aking birthday celebration, October 2, magkakaroon po ng birthday concert. Yan, nandyan po sila. Yan, nandito yung mga teka muna. Ayan, at October 3 naman, pag-games naman. Yan, at magsisimula naman to ng 3 p.m. Onwards. Ayan, at sa aking birthday talaga, birthday live stream. Ayan, October 6, yan po ang aking birthday live stream. Open mic po to, all open po talaga sa lahat, everybody. Ayan. Sana po ay So, makapunta po kayo. Baba yung link, pre. ibababa ko na lang. Ako niya yung upcoming live stream ni Tugang Barline. Ayan. Guys, patamsak naman ng kanyang upcoming live stream. Yung mga Itong mga tika muna na aakyat doon, Barline, may attire ba ito sila o magti-t-shirt lang? Wala, gusto ko nga Maghubad? kaya yung ano ni Lunchbox, gusto ko susunod, nakaganon lang din. Nako, ang hirap kaya Kasi ito, dapat nasusunod na natin, nakaganon. Gusto ko nga walang effort. Kasi pag ang hirap kaya mataas yan. lang, Kuya, ay, may niyakap magpipink ka. ako niyan. Magpipink ako. Magpipink ka. Yes, magpipicture tayo na ganun lang. Grabe. Ano kayong susuotin ko, no? Magtiba kaya ako? Nagkasali ka dun sa tika mo na. Team. Oo, Sa yung host. IG. Si Kuya IG doon. Oy, Kuya IG, mag-host ka. Isama mo kaya si Papa Tubo. Ewan ko lang, magrambu lang kayong dalawa. Ang galing siya. Ay, nakatingin lang kaya ako. Sabi ko, ang galing doon. Nakatagilid lang, ha? Tagilid pa yan, makapatid. Tapos yung sayo, patuwarin mo ako. Si Conyo na Bikaka lang papakamot na ako, sa ulo. bikaka. Sorry, bikaka Si Kuya lang Ek, kung saan-saan na kasi napunta eh. Hindi, pag makita Kaya mo si kakatapos ko lang Papatubo, naglinis at naglaba. nagkaganon lang kaya si Papatubo, di ba? Ang galing. Ang galing. Oo, Okay lang ako na hindi ko magaling. On the Galing spot din yun. Papatubo. Oo, on the spot. Pag nasimulan nun, Papatubo ng ako, buhok wala kasi, na. Wala na kasi buhok si Papatubo. Eh. Di ba wala na buhok si Papatubo? Sorry, Papatubo, ha? Ang joke lang Papatubo, yun. may Mag-review ka dito, mag-review ka. Kilala ko kira ka, Papatubo. Kuya Ek, basahin mo yung sabi ni Nords Ray. Luspad ka na, Kuya Ek. What is luspad, Kuya IG? Ano yung lust? Namutla na sa kaupo. Putla na daw. Alright. Putla ka na. Again, maraming salamat kay Ayan, Bicolana, oo. tsaka sa Team Tugan, tsaka sa Team Dungaw sa maraming salamat. Ano ba to? Sasabihin ko. Sa pag-imbita Puro sa salamat amin. And sa congratulations sa napaka-successful na event para sa charity. Mabuhay po kayo. Thank you, Tugang. Thank you, Tugang Kapsat, Lunchbox. Salamat talaga sa grupo ninyo. Thank you sa Maraming pinali salamat ninyo po, mga Nay. kapatid, ha? Kaya talagang nagdala sa pinali yung grupo Yes. ninyo. Grabe ang dami. Hindi naman ako kasali pero pumunta lang talaga ako. Ikaw naman yung manager nila. Nandun ka. Kailangan nandun yung manager. Sana all. And I'm gonna in the Yung sekretary nyo kanina, nauna na. Nasaan na? Si Agnes, nakatulog na siguro. Oh, si Agnes. Ay, tulog na yun si Ma'am Agnes. Eh, sa akin naman dito hapon na 4 o'clock. Yung coordinator nyo, nandyan pa rin si Nords Ray. Hindi yan alis pag hindi Hindi to yan alis tong mga matutulog. ano. Si Karen, anong tawag kay Baka Karen? makuha. Ano tawag Magpapahinga na rin yan si Nords Ray pagbaba nila. Si Karen? Sergeant, manager namin. Sergeant at Arms? Kahapon, doon ako natulog kay Lods Rick.
Taga Las Vegas siya. Sir Gino Towns karon Out karin. na lang ako. Itreasurer niya na Sana lang si hindi mo Karen lang ngayon. hindi mo lang naabot si Tugang Rika, bababa niya lang. Kumanta siya. Doon ako natulog kahapon sa LS niya. Ilan Hindi ko nalaglag alam. na si Glenn? Glenson. Mayroon ka dyan, dyan na. Baka yung net na naman niya. Ayan, doon. Ayan. Ayan, paano po, magpapaalam na po Sige, ako. Tugang. Yes, papaalam na. Yaman ay Bicolano Kasi, Española. Barline. Tugang, Barline. And Thank you so much, Thank you sa lahat. Ano yung kita po tayo sa birthday. Tugang, Saka abangan po natin yung Tugang is kapatid. Yes. Grand LS ni Tupper. Abangan din po natin yun. Yeah, Sa so, Grand kailan yun sa'yo? Kailan yun sa'yo? Hindi, after na kuya nung event mo. Hopefully, Sige. after a week na kasi ay akong isabay dun sa event mo kasi syempre, maano yun. Respect din sa'yo dahil after a week na, syempre, all my respect. Nakakatanda sa sa Biritan. Sa Biritan lang. Makatanda ka naman. Sa Biritan. Kasi 3 years old ka pa sumali sa Wiwi Jamburi, Bulilit. Alright, Kuya IG, Connie, RPTV, kay Glenn Zone. Iyan. Ana ba Sige, thank you lang po. Teka muna, maraming salamat po. Ingat. Sabay-sabay na natin. Salamat po. Salamat sa inyo lahat. At sa mga nasa baba pala, kay Nordstray, kay Karen, kay Ma'am Agnes. Sa lahat po na nasa baba. Maraming salamat po sa inyo. Ay, si Jologs. Si Jamming. Jamming yan. Thank you. And kay Kits. Maraming salamat kay Kits. Nandito lang ako. Uy, kay Kids, salamat. God bless. Kay Kids. Thank you, Tugang, God Barline. bless sa inyo Thank you, mga lahat. kapatid, ha? Bye. Hi, Barline. Salamat po. Ay, bye-bye. Thank you. Sasabay na din po ako. Salamat po. Thank you to Pair. Thank you, Thank you. Bye, guys. Salamat po. Ayan, thank you. Ayan. Alright. So, ano na? Right. Oh. Yeah. Continue pa yan. Pa tayo eh. Kailang oras na Diyan pa si Ana Bonay. Hindi na po ako magbubuhay ng camera hat kasi nahina na nun yung aking internet. Mahina. Sige, Glenzon. Okay, Ayan. pasensya na po sa lahat na naka-BG dyan. Hindi na po muna magbubuhay ng camera. Ayan, okay lang yan, Tugang. Thank you so much sa mga Nordstray sa inyong grupo ninyo. Thank you, Papa. Salamat talaga. So ibigay muna natin. Ana, alam naman natin si Ana ay Matutulog. Ano ba yan? Sa LS. Appearance lang sa kanya, suporta, ganyan. Hindi So, ba Tige palipad, Ana no? Bonay? Kuya IG, tige palipad ako. Mamaya na pag may kakanta. Siguro pag magaling kumanta. Siguro sa Thank you, RPTV. Karapat dapat to paliparan to sa RPTV. Okay, ladies and gentlemen, all the way from Madrid, Spain, RPTV, Madrid. Yeah. Sabi na, amazing mami, good night po sa mga bumaba. Thank you. Amazing ma'am. Bawiin mo yung intro mo kanina. Anong intro niya? Bakit anong intro ba niya? Hindi, pag may intro, may exit siya din ng exit. Sige, mute muna tayo. Magdasal ka na, host. Ako ba? Oh, yeah. Ito na. I'm gonna live my life like every day's the last, without a simple goodbye. It all goes by so fast. Now that you're gone, I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Gotta open my eyes and see for the first time I've
let go of you lie. Try letting go of his sky. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds. For no reason why can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Gonna look back in vain, see you standing there with all that remains. It's just an empty chair. Now that you're gone, I can't cry hard now. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds. For no reason why I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Mataas ka agad. Yan. Ayan, nag-warm up. Naman, RPTV. Walang warm up. Yan. Thank you, RPTV. Next na siguro. Ang galing, no? Ang galing yung kumanta. Sino next? Basta mga tihada, ganun siguro no? Nasa dugo ayan. Apelyido. Mga Apelido ni Arman yan. Oo, mga tigasin ang Ay, mga tihada siya apelyido. din. Kaya po ako. Glenzon, Tinan mo may yung mga- jacket ka na gwapo ha. May jacket Tinan, na. tinan mo ang shape ng ulo nila, di ba pareho? Kulit ni Kuya Ay. Pati ulo nakikita. Ano ba Alam mo yan? kuya, yan ang ulam ko. Ano? Ano, hotdog? Paano saan si Mike? Wala, tuyo lang. Tuyo lang. Oh? Lagyan mo ng kaunting mantika. Talaga Grabe, lang. oh. Parang sa Pinas lang siya. Oo. Kasi Oo. ano niya, ipalipad Ano niya. yan? Very supportive kasi ito. Ano lang siya? Kanin at kasi saka... Imbis na ibinig kanin ulam. sa tuyo. Baka Ay, pinalipad. Okay Masarap lang yung yan, tuyo. masarap. Okay lang talaga yung tuyo ang ulam mo. May ulam ano? man, pero ayoko yung Oo. ano na siya. Aanhin mo yung masarap na ulam pero hindi ka inspired. Oo. Di ba? Oo. Okay na yung tuyo basta inspired. Sana May ulam man all. doon. Ayoko nang mag-init sa microwave. Kasi ang importante sa pagmamahal mainit. No, naman. Yes. Wala namang magkagusto diyan sa malamig na sa pag-ibig. Hindi naman maganda din yung malamig ng pag-ibig. Kailangan mainit. Mainit talaga. Kasi kaya nga... O, di ba, Nabune? Yes. Para ma-inspired. Para ma-inspired. na naman. Start hugot na naman. Napakit ako ni Kuya IG. Aray ko. Saan si Mai? Ano ba yun? Kantahan mo na nga. Kantahan mo na. Kumakanta yan eh. Ano Mai. Si Ana? Si Ana, kakanta ba to si Ana? Oo. Kumakanta yan. Kumakanta din yan. Pero alam ni Kuya IG yan. Kuya IG, sabihin mo. Sumasayaw lang yan siya. Sumasayaw lang yan. Sasayaw siya. Wapa, nasaan ba si Mylene? Ba't naririnig ko ang busis niya? Pero wala naman. Nasa backdoor, nasa backdoor. Nasa backdoor siya. Pag mag-ano siya, pag maka-hide yung camera niya, nasa likod. Yan. Aray ko. Kanyang Ano ba na mo na? Kahit mag-lost cam ka.
Makanta yan. Narinig ko yan. Mag-close cam ka, Connie, di ba Bakit mawala ka? naka-kuya yan? Bakit naka-kuya? Akala ko Ako, kasi sa iyo yan, kuya eh. Ay, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Ako yan, kuya. Naantok na talaga ako, I swear. Kasi kuya eh, sabi, akala ko sa iyo. Ayan, Tapos narinig ko yung boses ni Mylene. Sabi ko, Nasa likod daw. Nasa likod nga lang. hindi naman natin maririnig kung nasa Pupunta ka sa kay Mylene, kung mag-hide ka, di ba nasa likod ka? Backstage. Tumigil ka nasa nga, likod. kuya. Tumigil ka dyan. Akat kay Mylene, tapos makikita niyo sa likod. Hahaba na naman tayo dalawa nito. Maniwala kayo. Tayong dalawa. Ang Magpatuloy ako ng chinso. hahaba. Ay, magpatuloy ako ng chinso kung hindi yan totoo. Subukan mo, Mga subukan. guest natin. Ano ka ba? Pakantahin na Samantha natin. Page, may love shout out, Jolo. Saan ka na tayo mapunta nito? Tumigil ka, Kuya Ek. O sige, magpatuloy ako. O sige, magpatuloy ako uli. Connie, akyat ka kay Mylene pag mag-LA siya. Saglit lang. Akyat ka kay Mylene pag mag-LA siya tapos mag-hide ka ng camera. Di ba mawala ka doon sa screen? Magpatuloy ako ulit ng chinso kung hindi yan Ambot sa totoo. imo, oy, paghilom din ako. Basta yun ang Di ba Mylene? Si Mylene, explain na natin. May hinahalad mo na naman lang si Tugang Connie, Kuya IG. Iwan ko dyan. Pero si Kuya Ek, kahit saan talaga kami magkaano talaga kami nito. Parang Okay lang ako na magpatuloy ng chinso basta ikaw ang maghawak ng chinso. Yan po, at ako po ay magtutusong sa langat. Ang internet, sige, Dong. Sige. Proceed. Sorry, Son. Sige, Dong. Pasensya na po, pasensya na po. Maraming salamat po, Ate Bicolana. Pasensya na po, nag-igot talaga. Hindi ko kami buhay ng... Thank you din, Glenn. Thank you din at umakit ka dito. Thank you, Glenn. Salamat sa support. Thank you. Maraming po salamat sa lahat. Yan. Alright. Yan. Good night, everyone, and good morning. Spend half my life looking for the reason things must change, and half my life trying to make them stay the same. Love will fade like summer and to fall. All that I could see was a mystery and made no sense at all. The will of the wind, you feel it and then it will pass you, knowing steady it coming and goes, and gathering in lows. You must keep yourself already, so when it begins, get all that you can. You must befriend the will of the wind. I spent so many hours thinking about the way things might have been, and so many hours trying to bring the good times back again. And so it goes for lonely hearted all. They let their stay and slip away until they dig into the wheel of the wind. You feel it and then it will pass.
keep yourself on ready. So when it begins, get all that you can. You must befriend the will of the wind. Thank you, Elaine. Yan. So when it begins, get all that you can. You must befriend the will of the wind. Ito na po ang aking last song. Yan. Thank you. Pasensya na po sa lahat at hindi na kaya talaga. Thank you Ate Bicolana. Yan. And sa lahat ng mga nandito, mga co-hosts. Yan. Nagulat ako at ngayon'y nag-iisa pagkatapos ng ulan. Bagamat nakalipas na ang mga sandali, ay nagmumuni kung ako'y nagwagi. Pinipilit mang sabihin na ito'y wala sa akin, ngunit bakit hanggang ngayon nagdurugo pa rin? Sa kanya pa rin pamalik sigaw ng damdamin. Sa kanya pa rin sasaya gulong ng puso ko. Kung buhay pa ang alaala ng ating nakaraan, ang pagmamahal at panahon alay pa rin sa kanya. Sa ating gabi ay nag-iisa na lang ang minamasdan ang larawan mo, at ngayon'y bumalik na siya'y kapiling pa. Alaala ng buong magdamag. Kung sakali mang isipin na ito'y wala sa akin, sana'y dinggin ang tinig ko, nag-iisa pa rin. Sa kanya pa rin babalik sigaw ng damdamin. Sa kanya pa rin sasaya gulong ng puso ko. Buhay pa
Yan, maraming salamat po, Ate Bicolana. Alright. Thank you, Dong. Thank Thank you, Dong Glenn. Till next time, ha? Thank you, Sige po, sige po. Thank you, Apo, bye-bye Glenn. po. Yan po, bye-bye po sa atin lahat and good night. and Galak-galak good ka rin morning. dito. Thank you, Glenn. Nagkataon, nagluloko na naman po yung akin na gusto ko pong manatili pero nag-iikot talaga. Alam ko Babagsak na naman. Ayan. Oh, Sige, thank you. Alam po na yan. Ate po na yan. Salamat po. Thank you po. Thank you, Glenzone TV. Thank you po sa lahat yan. Salamat. Thank you. God bless. Kaya po. Ayan, mayroon umakyat na si Onyok, Onyot. Pero hindi ko siya... Onyok Bisaya. Huwag mo lang skip, Ate Biko. Hindi ko siya kasi walang Kung hindi pangalan. mo siya kilala, wag mo nang Hindi ko siya. Nasa Nakatakot yan. Kasi na-experience niya sa iba. Ganda pa naman ng natin. Excited pa naman ako makita, Ana. Ikaw ba? Tumigil ka dyan. Minsan lang ako makakita. Ipagdamot mo. Grabe ka. Grabe kayo siya. Kahit saan na May lang tao po, lang din wala akong nang- gusto wala nang makita. pinipilit ba? Kailangan Kuya IG. Ganahan Hindi ka na. dito ka pa talaga sa malaking event. Dito ka Bakit kayo lang ba ang gustong makakita? It's unfair. Sino bang may Sa gusto? RPTV, Sino bang napangiti may ka lang sa gusto? RPTV. Sino bang nagsabi sa iyo na may gusto makakita nun? Hello, may galab shout out. Moto Crib. Ayan, may galab shout out. May galab shoutout mo, Trip. Motocrip, pinatugtog kaya yung kanta mo kanina. Nasa work ka, Dong? Available ka? Yan, Makat? Manay. Nag-PM, sabi niya, si Onyot, di pala ako makilala. Sino to? Ha? Sa private chat. Yung umakyat. Hindi pala ako makilala eh. Pag mag-open cam siya, ate. Oo, mag-open ka muna. Mag-open cam. Open cam, oo. Sa backdoor. Hindi talaga. Amazing ma'am, kumusta yung ano mo kanina, amazing ma'am? Na-tense ka ba or na so much excited ka kanina? Ano nangyari? alam mo, Kuya Sabihin IG. mo na, punta mo na ako ng kitchen, ha? Motocrip? Sige. Available Kasi ka? Kuya IG. Dong? Pwede ka umakyat, nasa Dong? isip ko, ang kakantahin ko yung sayo lamang. Tapos ang napindot ko yung tanging yaman. Sabi ko, bakit parang iba yata yung tono nung kakantahin ko? Kaya lang, tinuloy-tuloy ko na. Kasi nandun na eh. Hindi ko na Kasi siya pinalitan. Pahiwa na ako ng karne tapos bakit hindi sila makapasok? So babalik ka sana ako para anuhin. Kaya tinuloy-tuloy ko na lang. Sabi ko, pero ngiwi ako ng ngiwi ha. Nandito ako sana, ngiwi ako ng ngiwi. Ano daw? Sabi ko sablay. Okay lang. Ano daw? Okay lang. Sabi niya, okay lang dito na lang ako magbantay sa inyo. Malayo pa ang umaga. Malayo. Andyan din siya sa baba. Si ano siguro to? Si Tugang Boss. Mag-open. Si Bossing? Oo, kasi malayo pa ang umaga eh. Paborito niyan to eh. Si Bossing siguro yan. Pero hindi kita i-accept talaga. Bahala ka dyan. Pag hindi ka dyan na gano'n. Mag-open ka muna, Bossing. Ano ba ang Bossing mo eh? Bahala ka. Takot ako kasi ano to eh. Sige, 14 hours na kaya. Yung natakot makakita ng kuan, pwedeng bumaba ako lang sa taas. Masulo kita. Hoy, Kuya tiatra lagi ka. Tiatrang agin mo ba? Di mat niya takot siya eh. Sa why tinatakot kapag nawala. Hindi na gusto kong sabihin. Onyot. Nakakainis to si Onyot. Onyot, itikik na kita. Bahala ka dyan. Hindi ka ba magpapakilala dyan kung sino ka? Lagay mo na yung ano mo. Bossing, mag-open ka na kasi kung ikaw yan. Ayan, Gio, habitat. I-accept nyo na yan. Foreigner lang naman yung maghuhubad, yung mga mahaba. Sabi niya, yan, maiksi yan, kutubad. Bossing. Sino ba yan? Anong oras? Masusukat ba yan, Kuya IG? Masusukat. Wala kayo dyan. Onyot ako. Antikenong vloggers. Ayan, salamat ha. Salamat sa support. Onyot? Sino si Onyot ba? You habitat. Tonyo. May kilala kang Tonyo. Idol IG. Ma-high blood sa'yo. Hello, Gio. Habitat. Madak talaga. Bababa na lang muna ako kasi ma-high blood ito sila sa akin. Kuya, Gutom lang yan. Nalipasan ka ata ng gutom. Nasubrahan na nga sa busog.
Ayan, sabi niya, kanta ka lang daw kayo. Bahala ka dyan, lamuking ka. Napakaakyat mo, te? Ala, sige. Ang hinahamon mo rin, Imaldita. Sige ka, unyot. Bisaya yan, Ana. Hinahamon mo. Ay, Bisaya. Kinsa, si Ate Bicolana? Hindi, si Unyot. Nasa likod. Nasa backstage. Nasa likod si Unyot. Ana Bunay, Bisaya ka? Oh, Bisaya. Sa Cagayan de Oro City. Sabi niya, Saan sa Cagayan? Taga-Butuan. Ana Bunay, saan sa Cagayan? Ano kami? Ano sa May Villa Ernesto? Si Kuni, Ang Butuan. ganda pa naman ng Cagayan. Butuan. Sa Butuan. Grabe ka, Butuan man talagang. Butuan? Ipabasa mo sa balita. Nandoon sa live sa Butuan City. Butuan. Ayan, Silingan di Aita. Sabi niya, Silingan. Alam na this kung sino. Butuan. Taga-Kitkay ko, sabi niya, taga-Kitkay. Taga-Lapasan siya. Lapasan, Kitkay. Lapasan, sa Cagayan. Lapasan, oo. Eh di si Boss Do nga. Motocrib Studio. Igalab shoutout kay Motocrib. Motocrib, Dong. Dili daw, Pwede ka dili umakyat bitaw. o nasa work ka? Nasa PBB ka ngayon? Thank you, Bahala ka dyan. Hindi talaga kita accept dyan. Bahala ka. Lalamukin niyan dyan si Unyot. Patigasan kayo dyan. Ang hinahamon ko matita. Ayaw din, O, diba? ayaw din matutumpam. Ayan. Yan na nga. Taga-pinto lang ko. Nasa work ka. Okay. Nasa loob Matanda ka pala na pala, Kuni, kasi inati ka eh. Ha? Siyempre. Ano pa? Hindi ko naman ipagkaila yan. Ano ka ba? Ano problema mo? Ano problema mo, Kuya Ed? Na po, Ma'am Pagsama kami dalawa na yan. God Tubuwer ka. bless po. Sanay ka dito. From Elaine. Ay, nako. Alam ni Kuya IG. Kuya. Alam niya na ako Pintuyan. Pintuyan daw siya. Taga-Pintuyan. Pintuyan? Sabi ni Geo Habitat, dahan-dahan sa mga words na natatapon ng kape ko. Ay, naku, masanay. Naku, pag kami magkaharap ni Kuya Eg, naku, laganyan kami. Parang asot pusa. Parang asot pusa kami nito eh. Hindi. Tinitrigger yung ano ko. Kilala ko si Kuya IG din. Kasi, kaya nga ako umakit kasi yung parang yung ikaw lang may isa, tapos kagaling mo lang naglaba, tapos naglinis, tapos gusto ko yung enjoy yung self ko kasi ako lang may isa. Wow! Alam mo sa akin, Ana, sabon. Ano ako, Ana, sabon? Kung sabon ako, Ana, hindi naman siguro Mr. Clean kasi may buhok ako. Kung sabon ako, anong klaseng sabon? Perla. Ajak. Perla. Perla. Sana all, Perla. Pampaputi. Hallelujah. Alam mo kung kulay. Alam ko Ano naman kung Ajax ka? Ano naman yun? Champion siguro. Habang Connie sabi, 45 years old na si Connie, matanda na yan. Perla. Sino masabi? Si Onyot. Ikaw talaga, Unyot ba? Chismoso to. Ang number one chismoso to ang nandyan sa backstage. Nagtitiis lamukin. Ayaw magpakita sa cam. Ayan, diyan ka talaga. Bakit ayaw niya dito? Dito? Hindi, nangungulit lang talaga yan. Dalawa na sila dan, Kasi siya, wala siyang pangalan. Wala siyang pangalan? Wala. Okay lang na nasa likod siya kasi Tapos hindi siya nagbukas ng cam? Hindi. Napag-uusapan Hindi rin. Si Gio Habitat, natawa to. Saan ba tayo si Gio, Kuan, host, Tugang? Ana Bunay. Ana Bunay. Kanta ka na, dali, day. Kanta na. Lagi ko kabalong kanta. Ayaw gid ko patuho ang Bisaya di ka balong Tagalog kayo kasi nandito yung mga Tugang. Balikan natin si Amazing. Amazing, ano bang nangyayari sa iyo? Hindi talaga, Bakit iba ang hindi kanta mo? talaga ako maniniwala na na hindi ka marunong. Grabe talaga Hindi po ka yan. pwede. Mag-usap na tayo dito sa baba. Sobrang Kakanta ko ng isa. Mag-off cam lang ako, ha? Ay, binawi Okay naman lang, ni okay lang, Gio okay lang. Habitat. Thank you. Hindi naman daw halata, Kuya Ek. Hindi daw halata. Naniwala ka rin. Hindi daw halata.
Oo, naniwala ako. Hindi ako madaling naniwala sa'yo. Yun yung mga madaling masaktan, maloko lang. Anak. Sino bang pinaringgan mo? Uy, kakanta na si Ana. Uy, mamaya na. Ayan mo, kuya! Okay lang. Naku, Diyos ko. Hindi kasi, naniwala siya sa 32, akala ko nga 27. Ay, mag-goodbye na ako eh. Bukas may trabaho pa ako. Grabe ko si Kuya eh. Hindi talaga yan Ladies and gentlemen, all the way from Florida, USA. Ay, hindi pa ako ready, kuya. Hindi pa ready. Kuni, ikaw mag-introduce sa kanya, Kuni, or si Kwan? Sino mag-introduce? Ganun pa rin tugtog. Anong i-introduce? Kay Ana Bonay? Oh, Ana Bonay. Basahin mo muna yung ano mong magtanong ka kung anong gusto mong sabihin. Anong gusto? Avatar niya. Ha? Nursery. Pintuhan kami dito, Nursery. Ayaw mong sumali. Ikaw na, Kuya Egg. Hindi ako marunong. Sabi mo lang, ladies and gentlemen. Okay, sige. Amazing ma'am. Siguro. Mag-practice Kasi siguro. para hindi Okay. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, let's welcome Ana Bonay from USA, Florida. If my people will humble themselves, and pray, kilala ko yan. seek my face, and humble themselves, and turn from their wicked ways. Si Barlag yan. Hear from heaven and forgive their sins. Budo na no, si Barlag. I will hear from heaven. Marunong din pala itong budol. Diba? Alam namin si Mingle Trade, si Barlag. Wow, kita ang pusod ni Ana, oh. Forgive our sins and heal our broken land. Hey. Lord, we bow our knee. We humble ourselves and pray. Lord, we seek your face. We humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, and forgive our sins. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Kaya June, nagalap ko ta, daging dagamon. Turn our nation back to you. Lord, heal our land. You are so Lord and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. You are so Lord and heal our land.
you. Budol. Nabudol lang. Grabe ka, Ana Bonet. Isa pala si Barline na eh. Isa pa lang ba si Barline eh. Yes, Nerds Dre. Ganon din si Nerds Dre. Ayan. Mahirap to pag kadami to mga ganito. Kuya, at least nagpapakita. Nandito ako, kuya, no? Hindi yung nag-off cam. Oh, sorry, nakalapida ako ulit. Bakit ka maglapida dyan na yun? Nagluluto ako, maglapida lang muna ako. Hello mga host, good evening. Hello, North Ray. Salamat, nagkalap shout out. Hey, North Ray. North Ray. Katay mga yung baby ko. Yes. Baby ko. Moto Chris Studio, thank you salamat. Thank you, Dong. Chris. Next time, Dong. Ang ganda ng boses ko, no? Si Statoy Vlog, hello! Nagluluto kasi ako. May tanong ako, Ana. Kahit mukha mo lang para makilala kita. Lagi May kita tanong ako, nakikita Ana. kung saan LSD. Anong tanong ko yan? Sige, Tugang. Statoy Vlog. Ingat Kasi kayo. alam ko, Ana, na maganda ang mga taga Cagayan. Taga Cagayan de Oro. Uy! Ni minsan ba ang mahal mo? Ni minsan ba ang mahal mo ay hindi nagsisilos sa kagandahan mo? Kasi yung iba pag maganda yung nagsisilos sila. Hindi ko naman alam kung hindi naman hindi ko alam. Kasi hindi Sabi ni Sir June Digamon, so, Kuya Ek, maupay pag-abot na ako sa balay, kaya nagpanic buy petrol, kay halos tanang station walay petrol. Hala, oy, naman sila, nag-hoarding na naman sila para magmahal ang Siguro maghanap naman siguro ng gera para magkaano. Ay nako. Ingat kayo diyan mga kapatid sa UK, oo. Sa UK. Panikbaing walay petrol. Ayan. Ingat. And si Tugang Tatoy's Vlog nasa US din ito, Tugang asawa ni Tugang Kako sa TV. Ayan, sa Team Dungaw, Charity Foundation namin. Ayan, thank you, sis Tugang. Salamat. Ayan, si Unyot, kakanta pala. Si Oo, pakantahin na natin. Ha? Kantahin na natin ang ating bossing na sabi ni Tugang Connie, number 1. Ewan ko lang kung Kakanta ba yan o makiusosiro lang yan? kakanta. Makichismis lang. Ay, bossing, wala akong sinabi ha. Bossing. Okay, all the way from Bukidnon. Bukidnon, Silingan. Unyot, pakinggan natin. Hala, dilim daw. Madamdamin. May liwanag sa aking buhay. Umaga ko'y aking iniintay. Ayan nga, sabi ko na nga ba si Busing nga. Kaya Naku, inayos kaya niya. ang mundo ay kay pait, walang kasing tinig. Kailan kaya ako'y di naluluha? Ang aking pangarap ay unti-unting matutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. O sige ha, malay pang umaga, walang bababa ha. Ganggalang matitiis ang paghirap ko. Sa dilim, hinahanap pag-asa na walang andas. Kailan ba darating ang bukas para sa akin? The Bulong King. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan matitiis ang paghihirap ko? Sa dilim, hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan ba darating ang bukas para sa akin?
malayo pa ang umaga. 11-12 pa dito, kaya malayo pa. Bakit nakakanta ka? Bakit nakakanta ka, Unyot? Matutulog na kasi ako. Baka nakatulog na yung master to. Para sa kaalaman sa lahat, ito si Unyot ay hindi makakanta pag gabi na, lalo na pag nandyan yung misis niya kasi maaga ang trabaho. Siguro mag-absent ito bukas si Unyot. Siya pala ay yung may ano na ngayon, bagong ginawa na. Ayan na, si Nursery airport. nagpakita, ayan. Hala, si Nursery. Uy, nagpaganda talaga si Nursery. Sabi mo Hoy, nagluto kanina. ko kuya Igbo. Nagaluto ko. Weh. Kurang ako na ubod dito na Hi, Nursery. Lahat ng mga official ng Tika Muna, no? Number one budol. Lahat ng mga official ng mga Tika Muna, mga maganda. Ano ba, maniwala ka ba hindi na niya nagluto yan? Hindi. Oh, so pili kayo sa Tika Muna na maganda o sa Tugang na madaldal. Pumili kayo mga kapatid sa baba. Hindi mo na lang Hindi lang madaldal, sismosa pa. Mag-mute na nga Tinan mo na, Baba, napakalot mag-mute si na nga RPTV. lang. Hindi madala sa hindi madala sa kanyang Mag-mute na ako, mag-mute. Hindi madala sa pre-over ni RPTV. Mga matigas itong mga members niya. Si Amazing Ma'am, na ano na rin yan. Na-recruit yan sa pagtintugang. Dati, madam yan, madam. Alam mo, Kuya Kami po Igby, mawawala kuya yung kuya Igby kay ganiya pa kasi yaw diha kami po. mawawala Ganiya yung pa si pagod yaw ko diha. sa'yo. Kalilinis sa bahay, kwarto, naglaba. Nawala ang pagod mo sa akin. Oo, kasi yung mga kabuang mo, kasi yung mga jokes. Kabuangan. Kuya Jolog, nari naman ko dito sa Alam niyo ba ang nakagusto sa mga ano ko mga buang? Kuya Jolog, nakadiri sa taas, dali. No, kasi guys, ang sabi ni Kuya IG ha, saan gusto nyo sa Tika Muna team o sa Team Tugang? Ang sabi niya madaldal. Pero ito lang masasabi ko. Yan kumanta, di ko lang alam kung sino sa kanilang dalawa ang number 1 and number 2. Kasi yan ang dalawang leader namin. Kaya siya, ay naku talaga. At sasabihin, madaldal chismosa. Ayan, dalawang Si Papi nasa gitna lang yan. Talagang hindi yan maimik. Kahit dito sa bahay. Actually, kagaya ko kay Papi dati. Tahimik. Nakahawa pala ito sila. Naniwala to kay IG. Ako rin. Ganon din ako. Tahimik. Hindi niyo natanong si Lansbox kung ano ako pag una nila ako makita. Tahimik talaga ako. Ayokong ano. Ayokong magsalita. Alam mo, Kuya IG, hindi ikaw pag hindi ka tahimik. Oo. Saka hindi nagpapatotoo ito si number. Ewan ko lang kung sino tong number 1 and number 2 dyan sa dalawa. Kuya John Digamon, hello, Pakusi. Ang taong nagsasabi ng totoo ay makasipol. Nagsasabi talaga, tahimik talaga ako na tao. Napilitan lang ako kasi kung hindi ako magdadaldal, kung hindi ako magsasalita. Explain mo, hindi talaga ako maniwala kasi nung nakita ko sa isang... Tahimik na siya pag tulog. Tahimik na nga pag tulog. Oo, tahimik siya. Tulog lang yan. Tulog kasi hindi nahilik yan. Tulog lang yan. Hindi nahilik pag hindi makatulog. Kuni, mahilig ka lang dyan. Sila ng dalawang magbagbagan dyan. Pagbukingan Grabe. IG, mabuhang lagi ko ni magkatawa sa kita kung kalma. Magpapagili ko ni Kalma. Maghatid lang ako, mga idol. Sige po. Uy, Tugang, amazing. Bababa ka na? Amazing. Hindi, si Gio Habitat. Lessons learned natin. Anong lessons learned natin sa ngayon sa Huwag masyadong concert natin na excited. ganito? Hindi. Ano kasi siya, Kuya IG, parang, yun nga, kung si Manay kinakabahan, ako pa kaya na unang pakakantahin, wala man lang hindi man lang ako nag-practice, wala man lang ako. Kinabahan din ako sa inyo. Do, re, mi, walang ganon-ganon. Hindi talaga ako kumakanta. Alam ni Nordstrom yan. Mayor. Kaya nga, sabi ko kanina sa kay Quinto Mosiro na mag-warm up Muyot, kayo. sana kantahin mo yung kinanta mo kagabi. Oo, walang Ay, warm up. Dadri. Kaya nga sabi ko, Kuya IG, the show must go Ganda ko on. yun. Oo, pero nakita ko na kahit
Yung sa una Gusto talaga, nating talagang hindi ko, umangat, pero bumagsak. Pero tuloy-tuloy pa rin. Ganun sa buhay. Pag kayo Kasi ay kuya, nasaktan sa parang pag-ibig, pagmamahalan, na-mental hindi block ibig ba sabihin, ako kung ano yung tono niya, na mental block talaga ako. Hindi ko na parang hindi ko masabayan yung tugtog. Parang pero hindi feeling ka ko first nakatitig time sa ko akin. Ha? Sa ano ba, dito sa kamera ba? Sa kamera, hindi ka nakatitig. Dapat doon ka sa YouTube. Sige, doon nga. Kuya, naka-block talaga siya. As in yung yun lang yung tinitingnan ko. Wala, hindi ako nakatingin sa camera kasi lalo akong Nagulat siya. Nagulat. Kaya lang kinabahan talaga ako. Pag naunahan ako ng kaba, Okay lang yun. Amazing. At least, naka-experience ka ng ganun. Ano? Sa bawat buhay natin magkapatid, may matutunan tayo. Kaya nga, mag-ano ako na, ano ba ang kailangan nating improve? Ano ba ang pagkukulang natin? Or kung maganda na yung ano natin, paggandahan pa natin sa sunod. Ganyan. Thank you so much, amazing ma'am ha, sa iyong suporta, sa iyong prayer, at pagbitbit ng dalawang singer. So, bugaw ka na rin, kagaya ka ni Nords Ray at ni Ana Bunay. Bugaw na mga talent, dadalhin. makapal lang ang mukha. Kaya, hindi kasi, Ako na naman ang hot seat. Bakit Kuya IG, Team Tugang. Team Tugang. General. Teka lang, may tahimik na isang bata. Hindi kami sanay ni Ate Bicolana. Nakamute na siya eh. Hindi naman nakamute, hindi. Kasi Nakamute. Si Tugang, Connie, nakamute. Hindi kami sanay. Sis Connie pala, hello. Nakikita lagi sa mga chat box. Magsalita ka na, Connie. Na-miss ko na kaya yung ano mo. Ano pangalan niya? Baka nagchat-chat sila ni Kuya doon sila nag-aaway. Okay, basahin yung sabi ni Kuya Jun. Tapos mata ko lang ang pinatype ko. Malibak ka talaga. Bossing, hindi pwedeng PM. Hindi pwedeng PM. Agoy, nako, problema yan sa Kuya X. Si Maylin itong ano din Problemang Jun, malaki yan pag may PM yan. picture mo na London Bridge. Pakita ka nga na, May. Nasaan na si Timaylin? Nagtago Ala, man. sabi ni Sir John, Rigamo, sabi niya, parang kung si Maylin. Hoy, Lodi mo to, Crib. Huwag mo kong pakantahin. Hindi ako marunong. Amazing. Thank you, amazing ha. Sa support ha. Kasi yung baby ko. Kinanta mo yan eh. All out support naman, Kuya IG. Sino Appreciate nag-request ng namin yung support? effort mo at saka yung pag-support mo Ako. simula kanina hanggang Ikaw, Kuya. ngayon. Bibi ko talaga. Thank you talaga. Bibi ko talaga. Manay. Oy, siya nga pala, may nag-request sa baba, si Motocrave. Kasi Kanta hindi ako daw, makapalipad, North wala State. akong mautusan. Kanina naghahanap ako ng mautusan, wala eh. Sige, Kunin ko na lang amazing yung ma'am. Nang ano ba? Yung Gcash nung ay ito pala Anan sa screen? Ayan. Kasi kanina talaga wala akong mahagilap, nahiya akong magpa doon sa ibang mga kaibigan ko eh. Utusan mo ako. Your wish is my command. Sa GC na. Huwag kayo mang-utos sa tao na mahirap utusan. Oo nga, Kuya eh. Kaya nga hindi nalalamig ko kasi baka mamaya, di ba, syempre kahit kaibigan mo na yung sa YT lang, hindi rin naman natin masasabi na baka mamaya may masabi sa iyo. Kaya mas minabuti ko na lang na huwag na lang. Ayan, salamat po nga sa support, sa full support mo ha. Sige, kayo mga babae dyan, sa baba, from Maylin, pababa, papunta kay Amazing Ma'am Ana, kay Nords Ray, Connie. Pwede na kayong magtanong sa akin. O sige, tanong. Hot seat nyo ako. Talaga ready ka na, Kuya ID, ready Sige, ka na. kasi mag-aano tayo, siguro mga 39 minutes. Siguro 39. Oo nga kasi ilang oras ka manay? Grabe 11 magto-12. 11 na. 12 hours talaga Pusin natin hanggang sa yan. Para 12. Ako. Oo nga, 11 hours and 21 minutes. Sige, magtanong muna kayo. Kakanta ka na, Nords Ray, naghanda na siya ng ano eh. Thank you, Tugang. Salamat, Tugang. Thank you so much, Jun. Nagpakulay si Sir John. Thank you po. So, pagbigyan ko kayo kasi
Baka sabihin nyo na madaldal si kuya. Sige, tanong kay Kuya. Birahan niyo si kuya. Madaldal ka tirahin naman mo. talaga. Ano nga gusto mong tanong, Kuya IG, yung tipong Wala si yung level Ana. 1, level 2, level 5? Kahit ano, hindi ko naman sasagutin pag hindi ko kayang sagutin. Sige, Tugang, nandyan. Pwede pa bang akit? Sige, Tugang. Mayroon dyan, hagdanan. Ayan. Ayan, nakantayin ko rin yung request ko. Pero Kuya X, First si and North last Ray, song. kakanta daw siya. Oo. Pakantayin mo. Off na ako nahiya. Sige. Loading mo to, Chris. Pwede pa. Sorry, Papa, Sige, next aakyat time si na Sir lang kami June. sing, ma'am. Kuya John, halika na. Ala, akat si Sige, Kuya Nurse John. Ray. The mic is Nakapin yours, pa lang Nurse Ray. hagdan, Sir John. Sige, Ray. Mag-mute na tayo. Magandang kanta. May hagdan. Kantahin ko ba yung baby ko? Request ni Kuya. Sige, Malamig go. dito. Ano ba yan? Go. Ladies and gentlemen, all the way from Russia. Requested by Baby Ko. Kuya Egg, ni ganyan. Sabihin mo, ladies and gentlemen, mula sa bansang palagi nagmamadali, Russia. Ganon. Pwede. Mula sa bansang palagi nagmamadali, North Ray Vlog. Ladies and gentlemen, mula sa bansang nagmamadali kahit 5 minutes, 5 minutes kayang-kaya na. Nagmamadali. Pero nasarapang magmadali. North Ray Vlog. Ikan budol! Hindi yan budol. Yes, ano Oh, po na sige, time yung baby ko ah. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo na ako. Yehey! Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo na ako. Baby ko, kung nagkasalanan ako sa'yo, sana
mapatawad mo ako. Alam mo naman na mahal na mahal kita, baby. At sana, magkikita tayo very soon. I miss you so much, baby ko. I love you. Ako ba? Iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakaling ayaw mo na sa akin, bibi ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patuwarin mo na ako. Baby ko, patuwarin mo na ako. Baby ko, patuwarin mo ako. Thank you so much. Sana all my baby. At pinapatuwad. Patuwarin talaga. Grabe si Nursery. Patuwarin. Ano na naman? Oo. Ipatuwad talaga? Paano yun? So kayo, mga babae naman kayo, tanungin ko kayo, tungkol sa tuwad, kasi tuwad naman talaga yung ano. Ano ang gusto nyo kung nakatuwad or nakaupo kung may nahulog na may nahulog na isang bagay, tapos pupulutin mo? Ayaw mo na kuya sa'yo! Di ba, may nahulog. Paano mo kukunin? Paano mo dadamputin? Nakaupo ka or nakatuwad? Siyempre, nakatuwad. Ikaw talaga. Alangan man og magbika ka. Tanungin ko kayo. Sige, si Bicolana nakatuwad. Si Connie, ano sa'yo, Connie? Alangan man di ay og magbika ka. Di magtuwad. Tuwad din. Mahilig pala kayo. Ikaw, Nursery, kung ikaw ang nagpauna-unag tuwad yung kanta. Kung may nahulog na isang bagay, tapos pupulutin mo, paano ka pupulot? Upo ako, tapos ganon. Ay, pasensya. Ikaw, Pina-feeling Ana. virgin ba, Kuya Egg? Pina-feeling virgin ka noon. Yan yun. Parang axe colon. Ay, bongga. Bongga yung action ni ano. Bongga yung Si action Ana ni siguro Ana pati Bonet. buhok, ganon-ganon pa niya, no? Ganun ko, kuya, Ay, Diyos mio. Ikaw, amazing ma'am. Pag ganyan siya, tuwad din yan. Ikaw, amazing ma'am. Opo. Dalawang paupo, tatlong patuwad. Actually, mga kapatid, lalo na sa pag dating kayo sa 40 pataas, huwag kayong tutuwad kasi yun yung nakapastroke. Yun yung nakapastroke. Kasi yung ulo natin, yung utak natin ay nasa ibabaw. Pag tuwad mo ganyan, nasa ilalim na yung ulo, nasa itaas yung heart. Punta sa ano? Kaya yun. Ang sama-sama ng ibang sabi na tuwad-tuwad. Mga bata pa. Pero pag bata pa, Kuya Egg. Pero kung pag magbilangkat. Bata pa, magbilangkat. ayaw ka maniwala sa'yo. Puro kasi. Dugo kasi yun. Kuya IG, yung ano pala, yung Ay, Kuya John! Ay, Kuya John! Oy, Yung kantang welcome na. Ano lang parang tawag dito. Isang kaalaman lang, yung kantang baby ko, ano yun 8 or 9 years in the making. Kasi dun sa isang radio station, na online radio station, dun yun, kung saan nagdi-DJ ako dati, kinanta yun ni Sandro Orbistondo, taga Surigao siya. Tapos hindi pa siya ganun kasikat, yung kanta na yan. Tapos ngayon, nung kagabi, may pinuntahan akong LS, sabi ko, bakit kinakanta na ngayon dito? Sabi niya, sikat na yan. Sa tiningnan ko, 1 million na yung views niya. Sabi ko, wala. Ang bilis na gano'n. Kaya malay nyo, yung isa sa mga pangalan dito, no? Biglang mag-viral yung yung trending na yung baby ko. Hoyots, Ana Bonet, pamangkin ni Mayura si Sandro, yung nag-compose ng baby ko, taga Surigao. Oo, taga Surigao nga. Kasi Pamangkin ni Mayura. yung online radio station na yun is from Surigao. Yung mga taga Surigao.
Bisaya. Ay, nakakatuwa na, sabi ko, kinakanta, lagi lang yung inaano sa station nung kung saan ako nagdi-DJ dati, parang yung baby ko, tapos yung isa pa, ano yan parang dalawa yan, tapos lagi nilang inaano, tapos ngayon, parang halos lahat na lang yata ng napupuntahan ko, kinakanta na nila, kaya nagulat din ako, kinanta ko dito. Ni-revise ni Nord's Ray Vlog. Yun yung version. Meron na. Kuya John, ang sabi niya, tuwad daw. Sabi niya. Oo. Pero bago na bago ang title niyan, Patuwarin Mo Ako. Ayun. Hindi na baby ko. Hindi na. So kung 19 years, amazing ma'am. Hindi po, Volgang 8 or 9 years lang yung 8 or 9 years. So ibig sabihin 8 or 9 years pa ako sisikat sa ilang taon na kayo niyan? Meeting naman yun, processing naman yung Kuya IJ, di ba? Maawa ako sa hindi ko na ma-imagine yung mga mukha ninyo. 8 to 9 years from now. Pero kuya, Hindi mo na kami kilala, ha? pero ito lang yung ko sa'yo, ipapayo ko sa'yo. Kung gusto mong sumikat yung kanta mo, ipakanta mo kay Nord's Ray Vlog. Yes. Kasi yung niya, yung... Meron pa siyang isang kinanta Si Annabel Rama. Meron pa siyang isang kinanta, Nord's Ray, di ba? Kusi Queen, oo. Kaya ang tawag sa kanya, Kusi Queen. Magsambunutan yan sila ni ABC kanina. Magsambunutan na buhok. Kusiun ko na yung kuhan karon. Si Balbi o si Kusi Queen. Si Balbi kanina kuya. Pinaganon pa pag kusi ganyan. Kurot pala, kurot. Wala naman sasabihin ni ABC sa akin, kurot. uy, nakukusian, tagid ka. Kusi sa Bisaya kasi yan kusi. Oo, kusi. Kurot na Tagalog. Naintindihan mo ba, Bicolana, yung kusi? Ayan. Si Connie parang hindi to Bisaya eh. Naintindihan mo ba, Connie? Tagabutuan yan eh. Tagabutuan. Ay, oo. Tagabutuan. Pero ang tawag sa mga babae, gitan. Kaya sa mga lalaki, butan. Hindi ang lalaki. Butan. Butan. Kung babae, gitan. It's unfair yun na unfair. Nursery, asa ka sa ato, Nursery? Nalimot ko. Hindi talaga tayo mananalo dito. Kasi North Cotabato, Kinapawan, North Cotabato ko yun. Si Amazing Momay ba? Momay is Bisaya ba? No, Bicol. Bicolana po. Ay, Uragon. Bicolana. Uragon. Nandito pa ako sa inalingan ko. Magkalapit lang tayo. Uragon. Lahi man tayo mo, ana yung Uragon. Kanto man itong isgutan na to si Barline. Ano talaga, magkisi-kisi, inikuan. Mag-ihi-ihi ko na siya basta si Barline na itong isgutan. So, please. Umakyat siya dito kanina. Ay, kaya wala, nang budol ka. Oo. Nakita ko man na nakalive si Ate Bicolana, nandito ako. Excited pa naman ako makinig sa'yo. Binudol mo kami. Sabi ko, kumakanta pala to si Ana Bonet. Pakinggan mo. Kuya John, pag kumakanta talaga ako. Alam mo kaya John Digamon. Teka muna, team. Mga budol din pala. Mga budol ito sila. Hindi na ako makapaniwala nitong mga tao ito. Kagaling nilang kumanta pero nang bubudol. Kaya nga. Nako, akala mo lang yun na magaling. Ano yun, lip sync? Nabudol ka talaga. Hello, Kuya Arbs! Kuya Arbs, bonus. Ay, wala na talaga akong boses. Hello. Kuya Maylin, natulog ka na dyan. Hindi nakikinig lang. So, Tahimik lang si kakanta ka ba Miley. dyan para wala kasi si mag-introduce si... Wala yung ana. Uy, naunsa ba? Hindi kasi, mangusi, rabat to basta kuan. Wala man kayo maayo diri mo. Wala yung maayo diri mo kuan ba mo. Introduce. Si Connie na lang mag-introduce kasi Dili po ko kabalo. discovered yun ni Abisik. Ay, wala. Uy, sus, ginoon. Matinga, mantang. Sige, so ladies and gentlemen, ang pinaka super friend natin all the way from United Kingdom, The John Digamon Show. Duha na gid akong tulion ani ba sa basic ang si Kuya Ig. Mute na ko ha. Ayan. Unsa ba ning ako ang dali lang ha. Ay magandang gabi po sa inyong lahat.
sa mga co-host dito sa taas, at syempre pa sa lahat ng supporters ni Bicolana Española, sa Team Tugang, Team Dungaw. Wala nang kita'y makilala, walang ibang naaalala, kundi ang tamis ng iyong ngiti parang nagsasabing mahal mo ako. Malidale, ibang-iba ka aking giliw sa lahat ng nakilala. Walang ibang naghahatid ng sigla tulad mo, sinta. Wala kang katulad, wala nang hihigit pa sa iyo. Wala kang kaparis, wala nang gaganda pa sa iyo. Di ka may hahambing kahit kanino pa, labis ang iyong ganda. Wala kang katulad at mahal kita. Connie, RPTV, Wengs TV. Thank you very much, Bicolana Española, Japeth Niño TV. Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailan may hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Bakit ikaw ang nais na matanaw nitong mga mata? Tunay kayang nabighani ako sa taglay mong ganda. Nais kong marinig malamyos mong tinig na sa aking aliw at tila ba ito'y hulog pa ng langit. Sana kahit minsan ay mapansin ako, malaman mong ika'y mahal at yan ay totoo. Huwag mong iisipin nagbibiro ako. Tunay ang pag-ibig na alay, ikaw ang nais sa habang buhay. Ang pag-ibig na alay ko sa'yo'y tunay. Ayoko na sanang magmahal, ayoko na sanang umibig pa, ayoko na sanang masaktan ang puso kong laging nagdurusa. Ayoko na sanang mabigo kapag laruan ng aking puso. Ayoko na sana, ayoko na sana, ngunit na ika'y lumayo, mundo ko'y biglang huminto. Sana'y magbalik ka sa akin, sinta. Ikaw ang tunay na ligaya, tanging ikaw, sinta. Umaga, hapon, kahit magdamag, laging ikaw, sinta. Hindi magsasawa sa piling ko. Kasusyo TV, Charon Hunt. Sino pa yun?
Malidale Dukusin. Thank you. Kuya Ig, North Ray, Ana. Mahal, pangako sa iyo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako. Asahan na di maglalaho. Ang pag-ibig ko'y tanging sa'yo lamang. Kung kaya giliw dapat mong malaman, minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman. Connie and Amazing Mamay. Minsan lang kitang iibigin. North Ray, thank you. Minsan lang kitang mamahalin. Jologs, thank you. Ang pagmamahal sa'yo walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman, dahil ang minsan ay magpakailanman. Ayan, para po sa mga co-host at Grabe, syempre pa sa mga galing. Thank you. Ayan. Kanindot sa imong medley. O, iserve ng biskwit. Tawata kining isa ka popcorn gikan sa Popcorn Company. Yan. Kape Bago North ka Ray. muna og Kuya John, mukanta sa kag og 5 ka buok kanta. Ha? Yan. Dili 5. Napulo. Uy. Bago ka muna og Kanta ba ko? mukanta Pwede sa pa kag 5 mukanta? ka buok. Wala pa ba tayo na overtime? Okay lang ba? Sige, siguro mga 1 or 2 songs. Okay. Siguro kailangan May Okay lang. 15 minutes. na ako eh. O sige, mubawi lang ko no. Dalawang awitin pa. Guaps? Okay, sige. Yung sa'yo lahat. Sa'yo na. Manayaw ta. Gusto mo manayaw ta? Ha? Manayaw ta ba? O sige. Para exercise. Yan before gusto ni tamatulog. ni Yots Ana po ni sumayaw. Yan yung ano niya, mambodol yan sa kanta. Sayaw yan. O, dancerous yun na si Ana. Uy, yun sa. Pero, Kuya John, yung lahat na makita, sino? Bakit ikaw kulang? Bakit ikaw nasa gitna? Ako lang ba? Ito yung paborito ni Kuya Ik. Ay! Ana Bonet, sumayaw ka. Ana Bonet, sumayaw ka. Kaya tayo. Ako lang ang tayo ko. Come on, North Ray. Anna Bonet. Connie. Miley. Christy. Amazing Monet. Ang sahig ay nagliliyab pag ikaw ay sumasayaw. Sa tuwing iikot ka, ang ulo ko ay iikot din. Wag mo naman akong takawin, wag mo naman akong uhawin. Pinasasabik mo ko, pinanggigigil. Pinasasabik mo ko, pinanggigigil. Pinasasabik mo ko, pinasasabik mo ko. Legs mo ay nakakasilaw. Legs mo ay nakakatunaw. Legs mo ay nakakasilaw. Legs mo ay nakakasilaw. Legs mo ay nakakatunaw. Legs mo ay nakakasilaw.
leg. Sayawan na, Sharon Hunt. Thank you, Mylene Angelo 18. Malidale Dukusin. Thank you very much. Sa tuwing itaas mo ang iyong mga paa, Gio, ako ay huling-huli mo, na ako ay nakatanga. Wag mo naman akong takawin, wag mo naman akong uhawin. Pinasasabik mo ko, pinanggigigil. Pinasasabik mo ko, pinanggigigil. Pinasasabik mo ko, pinasasabik mo ko. Come on! Legs, legs, legs mo ay nakakasilaw. Legs, legs, legs mo ay nakakatunaw. Legs, legs, legs mo ay nakakasilaw. Legs, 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 legs mo ay nakakasilaw. Legs, legs, legs mo ay nakakatunaw. Legs, legs, legs mo ay nakakasilaw. Legs, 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 legs mo ay nakakasilaw. Legs, legs, legs mo ay nakakatunaw. Legs, legs, legs mo ay nakakasilaw. Legs. Maraming salamat po sa inyong pagsayaw dyan. At kitang-kita ko, nako, ang DI po natin, ang star dancer, walang iba kundi si Ana Bonay. Legs, legs. Ayan. And here's our last song. Parang finale song na natin to. Dahil gusto nating magpasalamat sa lahat na pumarito at sumuporta po sa cause na ito. And syempre pa, pasasalamatan natin ng malaking-malaki ang main host. Diba? Si Bicolana Española. At syempre pa, sa mga supporters, sa mga co-hosts, Kuya Ig. Ate Grace, hello. Salamat sa pakulay. I love her dance. Thank you. Thank you, Tugang Love for Dance. Thank you sa pakulay. Boss Glowets Channel, nandyan pala. Sorry, hindi ko nabasa. RPTV. Ayan. Ana, Amazing Momay, Lord's Ray Vlog, Kuya Ig, Mylene Angelo 18, Connie B, at Bicolana Española. Here's my last song. Kasi Ate Grace. Kasala mo sa kuya. Video okay lovers. Order sayaw. Salamat at tayo'y magkasamang muli. Salamat at may gabing nakalaan sa kunting kasiyahan. The Sex Bomb Dancer, Ana Bonay. Salamat at tayo'y magkasamang muli. Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Vanit Channel TV, Fernan Agawin Trip Hop, Geo Habitat. Thank you. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan,
tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, kaibigang walang kapantay. Danica Rose, salamat. Salamat sa'yo, kaibigan ko. Salamat sa'yo, kaibigan ko. Yeah. Maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. Salamat. And a blessed Sunday. Oh my God, that was a nice one, Kuya. Lalabs na Danica Rose. May kalab Thank shout you. out. Salamat. Ayan. Sarap thank you. sumayaw. Sarap nga sumayaw kaya lang guys. Tamang-tama siya, ano. 11:52, Lapit ano na na. tayo. Magpo-12 Oo, kasi- na kaya Hanggang magla-last 11:55. message na lang ako. Oo. Ayan. 3 minutes. Oo, Message mo na lang, sis. To be continued na lang. By part 2. May part ko to Ah, that's good. Parang ano na lang yun. alam ko mayroon kung ano, kasunod sa ang charity concert na for a cause namin. Marami tong kasunod. Sisikapin namin na mayroon kasunod dito para lahat tayo mag-enjoy. Hindi lang makalikom tayo ng itutulong natin sa Pilipinas, kundi mag-enjoy tayo. Correct. Di ba? Maraming kaibigan. Yes, yes. Ako, sobrang taba ng puso ko ngayon. Sobra-sobra talaga. Ilang kilo kayo? Thank you. Lahat ng team, grabe, as in, hindi ko inaasahan tong sobrang gagaling ng ating mga guest singer talaga. Yes. And thank you sa aking team, sa pangunguna ni Tugang Kakusa TV, sa aming founder ng Team Charity Foundation namin. Ayan, salamat. And sa Team Tugang, especially kay Tugang Kuya Egg, na hindi talaga ako iniiwan kahit kailan. At number 1 talaga. At sa lahat ng mga Team Tugang members na kahit hindi kayo until end na nagano, alam ko, nandyan yung support nyo sa akin. At sa aking mga members, sa aking mga super chatters, and super friends, baka may makalimutan ako sorry talaga. And sa lahat ng nagpalipad, sa lahat ng mag-guest, sa akin, hindi ko kayo maisa-isa sa dami ng inyong sa dami talaga, as in, grabe. Almost 12 hours tayo. Magsi 6 minutes na lang bago tayo mag 12 hours. Grabe talaga yung suporta ninyo. Maraming salamat talaga. Yung lahat ng mga palipad ninyo guys, itutulong namin ito sa Pilipinas na maraming nangangailangan talaga. At hindi kayo nagkamaling